Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round?
Wrap up all the shattered dreams of your life. And at the feet of Jesus, lay them down. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Praise the Lord, hallelujah. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Praise the Lord, hallelujah. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. I live for there's Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I
live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ay patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. kahit may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakhan. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati
binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasog. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasog. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasog. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat
sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a fear until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I come
counted all my blessings, and He named them one by one. So many things, He just can't count them all. How He saved my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up and I'm down, but only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey's complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger
answer. I love and nourish Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka na makikita at tayo ay masasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko,
Ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka na makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, you are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name, my dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, my dearest Jesus, you are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good to place in everything. I give thanks unto thy name. My dearest Jesus, you are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name, my dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good to place in everything. I give thanks unto thy name. My dearest Jesus, you are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok, at sa tuwing ay pasalamatan ang kabutihan mo. Praise the Lord! Hallelujah! Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus,
Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, amen. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm Amen. blessed. Hallelujah. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus.
my Lord and my God. Do you know Jesus is a man from Galilee? He made lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look all the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look all the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and you know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and you know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down
the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord To show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat Siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. O maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat Siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real,
for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks may doubt me now, some folks may scorn, all can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus
pag iyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Gayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me, come go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house.
There's a sweet, sweet joy. Praise the Lord. Ang muting ilaw ko'y amen, hallelujah, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang muting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, The truth, the life, the door. Let's talk about Jesus. more and more. Praise the Lord. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Hallelujah. Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Hallelujah. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Hallelujah. Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Ale, Hallelujah, Hallelujah. There was a crowd gathered around from all over the town, and it came to see what it's all about. Amen. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. So when the Lord is going to the well today, as the prophet Joel said he would do, Amen. Hallelujah. it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, at bago maging huli, kaya siya ay yung
Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. But I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart has to express. But I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. At di nagtatapos po ng bahagi ng ating pagpupuri. Sa pag-awitan natin sa mga joyful songs, tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naganda, ating beloved song leader, ating beloved brother General Braganza, tayo mo ng lahat ay muling manalangin upang tayo ay gabayan at samahan ng ating pinakamamalpin. So tayong lahat ay tumayo, ulumuhod, at ating itaas ang ating dalawang kamay, at tayo itaos puso makipag-usap
sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal na Panginoon. Lubos-labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Hallelujah. Sa gabing ito, kami yung pinagkatipon-tipon upang aming kang sama-sama purihin, liwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglay ng bawat isa sa amin at bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sa unang dalayan pagluhod ng beloved Pastor Wildis Radalmeda, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagpapakumbaba, magsisisi sa mga kami nasumpungan sa aming pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sagwa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyang bago sa krus ng Kalbaryo at aming dinadalangin sa aming pag-awitan sa mga psalm songs. Hallelujah, kahabagan mo kami, Malpensus, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuhos mo sa amin ang Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami, hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa gawang ito. Pagpalay mo kami sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Wildis Radalmeda, namin ang naan kinakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas na tulian, mga demonyo gawa ng kaaway, mga hadlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas ka sa pangalan ni Jesus Kristus. Demons of hindrances, we bind the power of darkness, Kristus, in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa ating pag-awitin sa mga solemn songs at ating tatawagan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, John Noel Barcaza. Amen. God bless you po sa ating beloved brother Joshua Belrus. At ipauna sa ating mga joyful na awitin. Tayo ba magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin na yung praise the Lord, praise the Lord. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Asubay sa agos ng mundo ito, ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung ano sa buhay ko. Pawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw nang naman ang siyang pansamantala, sagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi lang kung saan nagtungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos
Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang babago. Kapag mura ng lagi nadarama ko, biguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ayaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na alam saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Naglayo sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ayaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam
saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Pawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nung hiwaga na yung pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ko pinababayaan. Hindi mo lang iyong iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayon ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, isip mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Araw-araw akong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay,
sa akin ang siyang namarama. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan kung ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay at sa aking paglalaban. Luwalhatian mo ay aking matanaw. Sa araw-araw pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang namarama. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan kung anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalaban. Luwalhatian mo ay aking matanaw. Anong iwaga ng pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, iyon ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay
na sa aking paglalakbay. Kaluwalhatian mo ay aking matanaw. Gusto mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kaluwalhatian mo ay aking matanaw. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kaluwalhatian mo ay aking matanaw. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Ay gulo ng isipan ko, sa suliranin ay litong-lito. Ang pag-asa'y naglalaho. Ngiti ka dumating sa buhay ko. Inawin mo lahat ng lungkot ko. Hirap takot sa aking puso. O kay gulo ng isipan ko, sa suliranin ay litong-lito. Ang pag-asa naglalaho. Ngunit ikaw dumating sa buhay ko. Inawi mo lahat ng lungkot ko. Hirap takot sa aking puso. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang masala ko. Sino ko upang ibigin mo isang hamak na totoo? Kayamanan, ito at pilakman, pero nung ay wala ako,
kapayapaan, naghahari na. Ang buhay ko kay ligaya. Kung mo ang paghihirap ko, pinako ka doon sa Kalbaryo. Dahil sa sala ko, o kay dakila na pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang sala ko, sinuko upang ibigin mo. Isang hamak na totoo, kayamanan ito't pilagman. Karunungan wala ako, tanging may aalay itong aking puso. Isip, lakas at buhay ko. Kay gulo ng isipan ko, suliranin ay litong-lito. Ang pag-asa'y nalalago, ngunit ikaw dumating sa buhay ko. Pinawi mo lahat ng takot ko, hirap takot sa aking puso. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang sala ko, sinuko upang ibigin mo. Isang hamak na totoo, kayamanan ito't pilagman. Karunungay wala ako, tanging may aalay itong aking puso. Isip, lakas at buhay ko. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang sala ko, sinuko upang ibigin mo. Isang hamak na totoo, kayamanan ito't pilagman. Karunungan wala ako, tanging may aalay itong aking puso. Isip, lakas at buhay ko. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus.
totoo. Tanging mayaan itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. O kahit dakila ng pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko. Sino ko pang ibigin mo? Isang habang na totoo. Kayamanan, ginto at pilagman, karunungan wala ako. Tanging mayaalay itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay umaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang mapansin sa mga suliranin, Jesus. Ikaw ang bigay ng linig, bagong pag-asa sa kinaghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin nananahan. Dalangin ko, Panginoon, pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Tanging lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Buong pag-asa sa kinaghihintay. Di masayad na pag-ibig mo sa akin ang babagay. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ngang damhin pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa kinaghihintay.
Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Tanging lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. May tagal na tiis, puno ng hinagpis ang buhay. Di lang mapansin sa mga suliraning Jesus. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Tanging lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Tagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod ng pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. May sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay.
masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Alam ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababagkas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawala sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawala sa piling mo, Panginoon. O si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. O si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil kayo ay mahal niya. Man ang nais mo ay ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo ay
iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Dahil tayo ay mahal niya. Dahil tayo ay mahal niya. I'll just keep trusting in my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. To the storm clouds darken in the sky, over the heavenly train, I'll just keep trusting in my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting in my Lord as I walk alone. I just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. For the storm clouds darken in the sky, over the heavenly train, I'll just keep trusting in my Lord. He will never fail. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living His story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, in His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's
set in Him. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Oh, just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dear Lord, let it be. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri kay Jesus. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and
And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praise me. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. I surely do know that I've been born again. I surely do know that there are some things that I do not know. I know some things that are plain. But this one thing I surely do know, that I've been born again. Alam na alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam na alam at natitiyak ko, si Jesus ay nasa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam na alam at natitiyak ko, ako ay born again. He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang napakabait at pinakamamanapan ni Jesucristo. At yan po natatapos mga minamahal ang ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating pong mga minamahal mga kapatiran. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig natin sa mahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos, ang ating pumasigabong palakpak, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nag-give double honor and respect sa ating pong iginagalang at minamahal na Evangelista Weldis Stradalmeda, ang huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, the end-time prophet of our living and loving God in our time, mga minamahal ko.
the profitable nations, na purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y pinagpala, mga minamahal ko, sapagkat ang ating pambanal na ministeryo, mga minamahal ko, is prophet-led. Amen, church? Purihin natin dakilang Diyos. At ako rin po, mga minamahal ko, ay nagbibigay galang. At mga minamahal ko, hallelujah, ating pong inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga iniwanang mga spiritual legacies, mga minamahal ko, ay hindi po natin pwedeng makalimutan. Pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak bilang katuwang ng ating pong pinagpalang ministeryo. Ito mga minamahal ko, purihin natin dakilang Diyos. At sa kanila pong mga extensions, mga minamahal ko, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal at mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang beloved daughter, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening, aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, mga minamahal kong mga kapatid sa mahal na Panginoon, at of course, narin ating pong mga Facebook Live viewers, ating webcast, mga minamahal ko, na walang sawang umantabay. At hindi lamang dito sa ating pong bansang Pilipinas, mga minamahal ko, meron tayong, kumbaga, subscribers, mga minamahal ko. Amen? Kundi maging sa iba yung dagat, mga minamahal ko, tayo po'y napapanood ng live, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At pinagpala kami, mga minamahal ko, nung kagabi, mga minamahal ko, sapagkat kami po, mga minamahal, ayon lamang sa kabagan ng mga Panginoon, ay naka-online, mga minamahal ko, via Zoom, mga minamahal ko, at amin pong napanood, mga minamahal ko, ang Preachers Annual Meeting. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Amen? At talagang nariyan, mga minamahal ko, ang mga iniwan ng mga tagubilin, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga ginagamit ng mga Panginoon. Amen? Ang mga butihing mga anak ng ating pong beloved evangelist World Straddle Meda, ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal ko, na ang sabi ng ating beloved Sister Tet Almeida Smith, mga minamahal ko, kagabi, mga minamahal ko, hallelujah, I just remember, mga minamahal ko, at talagang I took down notes, mga minamahal ko, at binanggit nga, mga minamahal ko, yung katagang watch and pray. Tayo daw po, mga minamahal ko, ay magpuyat at magsipanalangin. Amen? Binanggit niya po itong Matthew chapter 26 verse 41, mga minamahal ko. Ang sabi, watch and pray that ye enter not into temptation. At binanggit din niya po, mga minamahal ko, yung Luke chapter 21 verse 36, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi doon, mga minamahal ko, watch ye therefore and pray always that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Mga minamahal ko, hallelujah. At talagang pinuntahan po niya, mga minamahal ko, hallelujah, with tears, mga minamahal ko. Talagang grabe, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pangungusap, mga minamahal ko, ng ating pong beloved Tet, mga minamahal ko, na may pagluha, mga minamahal, nang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, magpuyat at magsipanalangin ang mga anak ng Diyos. Amen? Sa panahong ito, mga minamahal ko, na alam po natin, mga minamahal ko, napakalapit na. Ay hindi lang Jesus is coming soon. Ang sabi, mga minamahal ko, Jesus is coming very, very soon. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At habang ating inaantay, mga minamahal ko, hallelujah, ang listahan, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At narito na po, mga minamahal ko,
At maghanda mga minamahal ko ang mga beloved brethren, mga minamahal ko to testify, mga minamahal ko ngayon pong ating pong overnight worship, mga minamahal ko. First 5, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters. Maganda po ang beloved Sister Loretta Bacani, ating beloved Sister Evelina Rosario, ating beloved Sister Jemima Benitez, ating beloved Sister Annabel Lee Aquino, ating beloved Sister Ching Garcia. At sa ating mga beloved brothers naman mga minamahal ko, narito po ang mga naka-lined up, mga minamahal ko. First 5, ating beloved brother June Amaro, beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Mario Fernandez, at ating beloved brother Norman Entrata, mga minamahal ko. Hallelujah. At sa mga kasunod pa, mga minamahal ko, hallelujah, akin din pinaghanda, mga minamahal ko, ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong, ating beloved Sister Christine Juan, ating beloved Sister Jonalyn Milan, should say. Jonalyn Milan ang nakalagay dito, mga minamahal ko. Pero ang ating beloved Sister Jonalyn Milan, mga minamahal ko, ang tinutukoy. At ating beloved Sister Aiko Aquino. At sa mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, from numbers 6 up to 10, mga minamahal ko, ating beloved brother Pedro Rosario, ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother John Carlo Pereras, at ating beloved brother Abraham Mendoza. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal kong ready na mga anak ng Diyos na makinig. Amen? At talagang maaga pa, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin na pong umpisahan ng formal. At narito na po ating beloved Sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Kung siya po, mga minamahal ko, ready na, mga minamahal ko. At dati natin pong pinagbibilin, mga minamahal ko, na wag nang pakahabaan. Amen? At talagang wag magdetalye, mga minamahal, straight to the point, mga minamahal ko, para maging blessing ating pong mga testimonies, mga minamahal ko. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po sila na ating beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, ang tagapagturo ng ating assistant pastor na si Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, sa kanyang anak na si Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang gabi na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung di ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes, mataas po ang cholesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti niya po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hesus. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko sa sobrang sakit, minamahal. Ang ginawa ko po, sumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yon, nakatulog po ako. Nagising po ako, umaga na po. Tinignan ko yung mata ko, minamahal, sa salamin.
Sa una dalangin ng minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon ni Jesus sa pinagaling niya po ako. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon ni Jesus sa pagpo-provide po sa pangangailangan po namin. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon ni Jesus sa patuloy pa rin ang iniingatan niya po kami ng mahal na Panginoon ni Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon ni Jesus sa kalakasan na ibinibigay po sa amin. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon ni Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak po natin? Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved Sister Loretta Bacani, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamalang Panginoon na siyang mga minamahal ko provider, mga minamahal ko ng lahat ng ating pong mga pangangailangan. At mga minamahal ko, hallelujah, siyang nagbibigay ng ating pong mga minamahal ko, inaasam mga minamahal ko na kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord, hallelujah. At kaya lamang mga minamahal ko sa mga babati, mga minamahal ko sa beloved children, mga minamahal ko, hallelujah, mga beloved children ng ating parents in the Lord, mga minamahal ko, sapagkat kapag binanggit po natin beloved children, amen, medyo mga minamahal ko, hallelujah, in general yan, mga minamahal ko, napaka-vague kumbaga, mga minamahal, amen. Let's be specific, mga minamahal ko, beloved children ng ating beloved parents in the Lord, para mga minamahal ko, kumpleto. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. At dahil mga minamahal ko, naka-live tayo, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal, kinakailangan po nating maging masinop, mga minamahal ko, nasa ayos po lahat, mga minamahal ko, hallelujah, para maging pagpapala po tayo, mga minamahal. At yun nga, nabanggit din kagabi, mga minamahal ko, na talagang magkakaroon ng mga guidelines, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga nagla-live webcast, mga minamahal ko, na mga outreaches, mga minamahal. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, para talagang manatili yung ating pong live webcast, mga minamahal ko, hanggat maaari, mga minamahal ko, talagang screen po natin, mga minamahal. Amen? Sabi ko nga sa inyo, mga mainam na mag-draft tayo, mga minamahal ko, gumawa tayo ng ating pong testimony, mga minamahal ko, sa bahay, at atin pong i-memorize yan, mga minamahal ko, para nasa ayos po, mga minamahal, para yung mga nakasanayan po natin na hindi tama, mga minamahal, amen, ay mai-correct po yan, mga minamahal ko, para sa mga minamahal ko, ikagaganda, amen. Hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, nag-aasam dito, mga na-correct, mga ma-offend, mga minamahal ko, ang sino man, mga minamahal ko, pero ang ating pong binibigyan pansin, binibigyan ng punto, mga minamahal ko, yung ikagaganda, amen, ng ating pong banal na gawain. Amen. Sapagkat, mga minamahal ko, marami po tayong mga sumusubaybay, taga-subaybay, mga minamahal ko, na hindi pa natin kapatiran, at maaring, mga minamahal ko, talagang mapulaan tayo, mga minamahal ko, at nakakahiya po, mga minamahal ko, sapagkat ating dinadala, mga minamahal ko, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Kaya, mga minamahal ko, alam kong naintindihan po natin kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakahirap po, mga minamahal ko, na we're duty bound to correct, mga minamahal ko, ituwid, mga minamahal ko, ang kamalian, mga minamahal ko, sabagat yun ang hinihingi, mga minamahal. Amen? Para hindi na po maulit-ulit. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong ituloy, mga minamahal ko, ang ating pong testimony portion. Atin naman pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother June Amaro. At sundan po siya ng ating beloved Sister Avelina Rosario. Praise the Lord.
Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganyan po sa kanilang mga beloved Almeida children at sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubinier at sa kanila pong beloved daughter at sa atin po mga beloved elder na kapahilang natin ngayon at sa inyo po mga beloved yung po mga patiran, baguhan manudatihan, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan na po ako ng pagkakataon na makapagpasalamat sa lahat ng mga pagpapala, mga himala at paalaala na nangyari po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung bago po ako masave sa gawaing ito, nandiyan yung pag-alinlangan at dahil nung nasa Davao pa ako mga minamahal, nung nag-aaral ako doon, member na po ako sa born again Christian mga minamahal, ngunit sa isang Trinitarian na sekta mga minamahal. Alam niyo po, hindi naman sa paninira ko mga minamahal, ngunit nung na-experience ko po doon mga minamahal at sa na-experience ko po nung masave ako sa gawaing ito, kakaiba po mga minamahal ang aking naramdaman nung ako'y unang araw na dumalo ako sa gawaing ito mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po mapigil ang aking luha nung ako'y papasok sa ating banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kahit na anong pigil ko po sa aking luha, talagang pumapatak po mga minamahal. At sa aking pagdalo, hindi ko po ginagawa yung pag-concentrate mga minamahal. Nung dumalo ako dito mga minamahal, mahirap palang dumalo na yung physically present ka, ngunit mentally absent mga minamahal. That's right. Hallelujah. Alam niyo po, inip ako mga minamahal ng mga time na nung bago pa akong dumadalo sa gawaing ito dahil napakatagal matapos. Ganon pala ang pakiramdam mga minamahal kung lumilipad ang isip mo habang nandito ka sa gawain. Ngunit sa patuloy kong pagdalo, naunawaan ko yung mga nagpatotoo, ang buong akala ko ay scripted at binabayaran. Ngunit sa bawat gawain, talagang tinitingnan ko kung yung mga kinukuhang nagpatotoo, kung mayroong binibigay na listahan na para ma-memorize, para maihayag nila dito sa harapan. Ngunit talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa patuloy ko pong pagdalo, naunawaan ko mga minamahal na mahalaga pala ang 100% isipan mo pag nandito ka sa banal na gawain at habang nagpupuri, hallelujah, dati napakamahiyain ko pong magtaas ng aking kamay, pumapalakpak, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga kahiyaan kong yun ay Kanya pong pinalitan at sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus habang nagpupuri, natuto na po akong magtaas ng aking kamay, natuto na po akong pumapalakpak, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at hindi ko na po naramdaman yung gutom sa maghapon na magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napait po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gawaing ito at nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na nasave ako sa gawaing ito mga minamahal. Dahil kung hindi po ako nasave sa gawaing ito, siguro ewan ko kung buhay pa ako sa mga panahong ito. Kaya yan ang labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung fifth year na po ang aking beloved son dyan po sa
University of the East sa Caloocan. Sa sobrang busy po nila mga minamahal, hindi na po sila lumalabas at nag-order na lang po mga minamahal ng mga pagkain. Sa madalit sabi, dineliver po sa kanilang room at doon sila nagkainan mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung kanya pong pagkatapos nilang kumain, yung kanya pong mga kasamahan, mga classmate ay nandyan yung pagsasakit ng kanilang mga tiyan, pabalik-balik doon sa CR mga minamahal. At hanggang sa yung iba, dinala na sa clinic mga minamahal. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kinabukasan, sabi ng kasama ng aking beloved son na wala ba siyang nararamdaman. Ang sabi ng aking beloved son, wala naman akong nararamdaman. Sabi niya, alam mo bro, yung ating mga kasamahan ay dinala sila sa hospital, gawa ng ating kinakain. Kaya food poisoning pala yun mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat sa aking beloved son na Amen. siya lang Hallelujah. mag-isang hindi na food poisoning sa time na yun mga minamahal. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-provide sa lahat ng mga gastusin na aking beloved son sa kanyang pag-aaral at sa tulong at kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nakagraduate na po siya sa kursong yan at pinoprovide niya ang lahat ng pangailangan hanggang sa kanyang pag-review at sa tulong at kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, nung take po siya mga minamahal ng board examination mga minamahal sa mechanical engineering. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa unang take pa lang ay talagang pinagpala at pinapasa po siya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya yan ang labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at sa trabaho ang pinakaloob sa Kanya at sa pag-iingat sa Kanyang pagbiyahe sa po ng Kanyang mga kasamahang mga engineer, mga minamahal, para po sa kanilang site inspection, Luzon, Visayas, Mindanao, mga minamahal. Nandiyan yung pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat nung nagtatrabaho pa ako doon sa ibang bansa. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus for how many years po ako nandoon mga minamahal. Kaya yan ang labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga aksidente. Last April 7, 2019, mga minamahal, na galing po ako mga minamahal ng Yanbu, mga minamahal, doon po sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Habang loaded po ng 30 tons yung trailer tank na aking dinadala, na kargado po ito ng chemical para po sa i-deliver ko sa Shell Auto Lubricant Arabia. Alam niyo po mga minamahal, nag-start akong magbiyahe mga alas 3 ng madaling araw at sa alas 3 ng hapon pa-stop over na ako noon mga minamahal. At ang aking ginagawa doon, nandyan yung USB, puro papuri awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung aking pinapakinggan. At pag inaantok na ako, pinapatay ko po yung USB at ako na mismo ang nagpupuri habang tumatakbo yung truck mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mga almost 1.5 kilometer na akong mag-stop over dahil may truck ba na po mga minamahal. Nakita ko po yung kutsi na napakatulin po mga minamahal doon sa aking malayo pa sa likuran. Ngunit ang akala ko nagbibiro lang yung driver mga minamahal. Ngunit nung palapit na siya mga minamahal sa aking minamanihong trailer truck mga minamahal, magmula sa first lane hanggang nag-second lane siya, hanggang padikit dito sa trailer ko, hanggang nag-rebuke ako ng hallelujah dahil bigla na lang siyang
sumadsad doon sa unang gulong ng aking minamanihong trailer, mga minamahal. Kaya nung binusinahan ko, nag-pull ako ng busina, mga minamahal, nalimpungatan pala yung driver, kinabig niyang todo yung manubila niya kanyang kotse, mga minamahal, at talagang nakaladkad ko po yung kotse na yun, mga minamahal. Siguro mga dalawa o 3 metro, mga minamahal, yung pagkaladkad ko sa kotse na yan. At alam niyo po, akala ko nasunog yung kotse o kaya nasunog yung aking minamanihong truck, mga minamahal. Dahil grabe po ang puting usok, wala po akong makita, mga minamahal. Basta sumigaw na lang ako na in Jesus' name, hallelujah. Habang nag-pull ako pag preno, hindi po basta-basta makahinto yung ganon kabigat ang karga, mga minamahal, pag biglaan kang preno dahil mabigat yung karga, mga minamahal. Alam niyo po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung nakalusot yung kotse doon sa shouldering, mga minamahal. Ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang buong akala ko nasunog yung kotse at kaya nasunog yung may parting nasunog sa aking truck, mga minamahal, dahil sobra pong kapal ng usok ng time na yon, April, umabot ng 53 centigrade yung init noon, mga minamahal. Ngunit nung huminto ako, mga minamahal, tiningnan ko po yung truck, tiningnan ko po yung kotse, ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil maliit lang yung galos ng kotse, samantalang inararo ko na po yung kotse, mga minamahal, at dumating yung pulis. Sabi ng pulis, ilang taon ka na bang nagmamaniho? Sinagot ko siya na ganito. Sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng ganito, na naararo na yung kotse. Karamihan nakita ko talagang namatay yung driver at nawasak yung kotse. Pero ngayon, dapat, sabi niya, sumigaw ka ng alhamdulillah. Ang alhamdulillah kasi sa Muslim, mga minamahal, sa English, glory to God. Kaya habang pinapasigaw niya ako ng alhamdulillah, sumigaw din ako ng glory to God. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil nung lumabas sa kotse yung driver na Arabo at kasama niya pala yung kanyang asawa at 2 anak na maliliit. Kaya grabe po ang himala na ginawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bigat nung truck, sa bigat ng karga kong hila-hila akong sa trailer tank noon, mga minamahal. Grabe po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ganon ang gawaing ito. Talagang totoo ang Diyos sa gawaing ito. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya grabe po, mga minamahal. Wala pong tigil ang pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil habang hinihintay yung Chief of Police doon para gawan kami ng report. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na yung Chief of Police mismo nagsabi na okay na saan ba ang sira dito, na ang report sa akin na kaladkad mo ang kotse. Kaya sabi ko, sir, kung ano yung nakita mo, iyan na yung damage. Kaya sabi niya, galos lang ang damage. Ang sabi mo, nakaladkad. Sabi ko, tingnan mo nga yung preno at saka yung gulong ng kotse. Almost 3 meters yan. Kaya sabi niya, himala, miracle, sabi nung Chief of Police. Kaya grabe po, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanya pag-iingat na kahit na nandun kami sa ibang bansa, talagang, hallelujah, abot po kami sa panalangin ng ating mahal na pastor sa kanyang pagluhod araw at gabi at sa ating mga pastoral workers. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat na mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Amaro, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na kapag kasama natin ang mahal ng Panginoon, tayo po'y nasa mabuting kamay.
Amen? Sino pong naniniwala, pumalakpak ng napakalakas sa ating dakilang Diyos? Hallelujah. Sabi ng Psalms 121 verse 5, The Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo, ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, nakita po natin mga minamahal ko ang grabing himala na mahal ang Panginoon, na hindi lamang iningatan mga minamahal ko ang ating pumahal na kapatid, kundi yung kanyang madidisgrasya sana na coaching mga minamahal kong overspeeding at talagang nakaladkad po niya ng ilang metro. Alam niyo po mga minamahal ko ang sitwasyon doon sa ibang bansa, mga minamahal ko, talagang mas kiling mga minamahal ko, kumikiling ang kanilang batas doon sa kanilang mga nationals. Amen? Ang katwiran nga nila doon, mga minamahal ko, kapag walang OFW na lumuwas, mga minamahal ko, doon sa kanilang lugar, ay hindi sila madidisgrasya. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ganun na lamang ang pag-rebuke ng ating mga kapatid. It's a very powerful, mga minamahal ko, hallelujah, words, amen, na mga minamahal ko, na kapag tayo po nasa bingit ng alanganin, tayo po mga minamahal ko, madidisgrasya, mga minamahal ko, all we have to shout, mga minamahal ko, yung hallelujah, praise the Lord. Yan ang turo, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal Evangelista Will Estrada Almeda. At marami pong himala ang nangyayari, mga minamahal ko. Ang mga minamahal ko, sabi ng ating mga kapatid, akala niya, mga minamahal, sumabog na yung coaching nasa likuran niya, mga minamahal ko, sabagat puro puti. Mga minamahal ko ang kanya nakita. Talagang hindi niya, mga minamahal ko, maaninag, mga minamahal ko, zero visibility. Ika nga, mga minamahal ko, at akala niya, nasunog na rin yung kanyang truck, mga minamahal ko. Pero nung tinignan, yung damage, mga minamahal ko, galos lamang. At buhay na buhay yung driver, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya talagang namangha, mga minamahal ko, yung mga nag-responde, mga minamahal ko, na mga enforcers, mga minamahal ko doon sa dako ng Saudi, mga minamahal ko, at talagang tinanong ang ating mga kapatid kung ilang taon nang nagmamaneho. Sabagat doon lamang siya, mga minamahal ko, nakakita, mga minamahal ko, na talagang grabe, malaking disgrasya, pero napakaliit ng damage, mga minamahal. Amen? Amen? Patunay lamang, mga minamahal ko, that the Lord is our keeper. Siya ang tagapag-ingat, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, yan ang pangako na ating pinakamamahal na Panginoon, that loving protection, mga minamahal ko, na manggagaling sa Kanya, mga minamahal ko, basta mga minamahal ko, tayo lamang po, mga minamahal ko, manatili sa Kanya at gumawa talaga ng Kanyang kalooban, ng Kanyang will, mga minamahal ko, hallelujah, ay di talaga tayo, mga minamahal ko, talagang iiwanan naman ang Panginoon sa mga ganitong sitwasyon, mga minamahal ko. Kapag na-disgrasya ng ating mga kapatid, yung driver na yon, at lalo na mga minamahal ko, Arabian National, malaking kaso po yun civilly. Amen? And criminally, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at talagang grabe, mga minamahal ko, yan ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, yung grabing pag-iingat. Patuloy tayo, mga minamahal kung tayo po, mga minamahal ko, gising pa, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi ng ating mga kapatid, mainip ang isang Kristiyano kapag mga minamahal ko. Ang sabi niya, physically present but mentally absent, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ayaw naman ang Panginoon na ganyan tayo. God wants our full and undivided attention. Kaya mga minamahal ko, kapag nasa banal na gawain tayo, mga minamahal ko, all eyes and ears sa mahal na Panginoon. Yung ating pong isip, mga minamahal ko, nakatuon lamang, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Wala sa mga bagay, mga minamahal ko, na talaga ating pong iniisip, mga problema, mga minamahal ko, sapagat may handang solusyon ng mahal na Panginoon. So kapag mga minamahal ko, tayo po'y nananambahan, we see to it, mga minamahal ko, na talagang sa mahal na Panginoon tayo, mga minamahal ko, nakasentro. Amen? Amen? Ay isang tabi muna, mga minamahal kong ating po mga problema, at mga minamahal ko, hallelujah, may nakahandangang
kasagutan, katugunan ng mga Panginoon sa mga bagay na yan. At narito po ating beloved Esther Abilina Rosario. Praise the Lord. At maganda rin ating beloved brother Romel Moranti. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, dobleng paggalang sa ating ginagalang na Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang ating inaalala, turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak. Apo Manuga, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher. Sa kanilang nag-iisang anak. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil paulit-ulit lamang po, subalit kalooban ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ko po alam kung saan ko po hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television ng tamang-tama ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tamang po, linggo po yun. Pagkatapos ng gawain ay talagang nandyan ang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, istang pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang kung hallelujah, praise the Lord, nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang sunod-sunod din po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa, talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa gawaing ito. Hallelujah. Praise the Lord. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakapalad natin dahil talagang meron po tayong matatawagan. Nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang siya po ang nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Yung isang kong anak talagang nag-single po sila. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang single. Hallelujah. 2 po silang nakaangkas. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung aking mahal na anak, talagang tumilapon lamang po sa gilid. Ni Gasgas bukol man ay talagang wala po siyang gasgas. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Glory to God. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tagang nandyan ang nung nagtatrabaho po siya sa kalsada, yung kalsada talaga pag-angat ng yung batong napakalaki. Hallelujah, praise the Lord.
nandyan ang kubra, napakalaki daw, sabi. Mabuti hindi ka tinuklaw, sabi kong gano'n. Ay pinag-ingatan ka ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa kanya. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil iniingatan po kami sa aming buong sambayan sa pandemyang ito. Hallelujah. Maraming salamat. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At napakapalad po natin mga minamahal ko sapagkat ang pag-iingat naman ng Panginoon sa atin ay extended hanggang sa ating pong mga anak, mga minamahal ko. Praise the Lord. Talagang the Lord is so gracious mga minamahal. Talagang nararanasan po natin, natatanggap po natin mga minamahal ko ang mga pagpapalang ito, mga pag-iingat na ito mga minamahal ko, hallelujah, sa ating buong sambahayan. Praise the Lord. At talagang wala na nga po tayong hahanapin pa sapagkat we found Jesus mga minamahal ko, we found everything. Amen? Amen? Mga minamahal ko, bago natin ibigay sa ating pong malang kapatid ni beloved Brother Romel Morante, let us all rise muna mga minamahal ko. Tayo po lahat ay tumayo mga minamahal ko at ating pong ipagpag ang ating pong may inaantok na diwa mga minamahal ko para magtuloy-tuloy mga minamahal ko. Hallelujah ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at mga buhay na mga patotoo. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're blessed, and I know that we are, 'cause Jesus takes control of our lives. We're blessed, and I know that we are, 'cause He promised us to give a new life. We're blessed, 'cause He walks with us, and He leads us wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. We're blessed, we're blessed, we're blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, in praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, in praising the Lord. In praising the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko. At atin naman pong binibigay mong pagkakataon sa ating beloved Brother Mel Morante.
At sundan po siya mga minamahal ko na ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Ipalakpak po na natin mga minamahal ko ang ating mga kamay. Purihin natin dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbuburit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating di po malulumutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak nila, sa mga mahal po nila sa buhay. At ganoon na rin po sa ating mga minamahal po nating elders na kasama po natin ngayon. At ganoon na rin po sa ating pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher. At ganoon na rin po sa kanila pong anak. At ganoon na rin po sa ating mga minamahal ko pong nanonood po ng webcast viewers ng Facebook, YouTube. At ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapabot po ng magandang hating gabi na po. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At muli, salamatan ko na naman po ang ating mahal na Panginoon sa mga kabutihan po na ibinigay niya po sa akin. At dyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon pong isang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At noong una po ay hindi ko pa po ito maunawaan. Ngunit hindi rin po ito nagtagal. Ako na rin po ay dumalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking bisyo na pag-iinom ko ng alak, paninigarilyo, mga pangmura, ay inalis po ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon. At dyan din po sa aking pinagtatrabawan ko po ay naging maigpit din po. Minamahal. Nahihirapan na rin po akong makadalo. Dahil nga po ay gustong-gusto ko pong makadalo po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Ako po ay nagdesisyon po na umalis po sa aking pinagtatrabahoan ko po upang makadalo po ng 3 araw po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. At alam ko po na hindi po ako pabayaan ng ating mahal na Panginoon. Ako po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po na ako po ay pinagkalooban po ng pagkakakitaan ko po na hindi na po ito hadlang sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya labis-labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ngayon na rin po aking pasalamatan po ang ating mahal na Panginoon nung malapit na pong manganak po ang aking mahal na asawa ko ay dahil nga po sa kahirapan po ng buhay ay hindi ko po alam kung saan po ako makakahanap po ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay lumapit po sa ating mahal na Panginoon na humingi po ng tulong
at hindi rin po nagtagal at ito rin po ay ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon sa mga kabutihan na ipinagkaloob niya po sa akin. At ganoon na rin po, ako rin po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Habang ako po ay naglalakad po, papunta po dito ay sa gawain ng ating mahal na Panginoon, punta po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Diyan po ang mga aso na talagang malalaki na sumusunod po sa akin. Ako po ay nagpapasalamat po dahil nung una po ay takot po ako sa mga aso na mga malalaki. Ngunit salamat sa ating mahal na Panginoon dahil po ay ang mga takot ko pong iyon ay simula po nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon, ayun nawala na po ang aking mga takot ko sa aking buhay at binibigkas ko lamang po ang turo po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida na hallelujah, praise the Lord po. Kaya maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon. At ganoon na rin po sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay. At ganoon na rin po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng pasasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating mahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyong pong parutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang mahal na Panginoon, He takes care of our needs. Amen. Amen. Sabi nga, mga minamahal ko siya ang ating pong provider and sustainer. Kaya kapag mga minamahal ko tayo po may pangangailangan, mga minamahal ko, we have to trust, mga minamahal ko. Tayo lamang po'y magtiwala, mga minamahal ko, sa provision ng mga Panginoon. At ang talagang ating pong gawin talaga, unahin ang kalooban ng mga Panginoon. Amen. Tayo po mga minamahal ko, maging masunurin sa kanyang mga palatuntunan, mga minamahal ko, at talagang maging porsigido mga minamahal ko. At nariyan mga minamahal ko, hallelujah, ang mapagpalang kamay ng mga Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay ipoprovide mga minamahal ko, hallelujah, ang ating po mga pangangailangan. At huwag natin kalimutan yung Philippians chapter 4 verse 19. Amen. Amen. And my God shall supply all my needs. Amen. According to the riches in Christ, to His riches in Christ glory, mga minamahal ko, para sa kalawalatian ng mahal ang Panginoon. Alam niyo po mga minamahal ko, napaka-tough mga minamahal ko. Malaking desisyon ang ginawa ng ating mga kapatid sapagkat yung kanyang dating trabaho ay talagang nahalangan daw po siya, mga minamahal ko, sa kanyang pagdalo ng 3 times a week. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya po ay nagdesisyon, mga minamahal ko, to leave his job, mga minamahal ko, at talagang iniasa na niya sa mahal na Panginoon kanyang ikabubuhay. At hindi naman siya binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nagkaloob ang mahal na Panginoon ng ibang mapagkakakitaan ng pinaka-importante sa lahat. Ang sabi niya, hindi na ako mahadlangan sa aking pagdalo. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, beloved Sister Jemima Benitez. At sundan po siya na ating beloved Brother Daniel Pareras. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor Nina Almeida. Bumabati din po ako sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved elders at workers, at sa inyo rin po kami na mahal ng patiran, baguhan man po or datihan, maging po sa ating pong live webcast viewers. Ako po ay nagpapabot po na isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat.
Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating po pinakamamahal pa ni Jesus sa pagkakataon pong muli na muli ko po siyang mapasalamatan, maalala muli ang lahat ng mga kabutihan niya pong ginawa sa aking buhay. Diyan din po, mami na mahal na katulad niyo rin po, isa po ko sa kinahabagan ng mahal na ni Jesus na makilala siya sa ating pong banal na gawain na ngunit bago ko po makilala ating mahal na ni Jesus, andyan po meron po akong karamdamang asthma na labis po ang pagpapahirap sa akin, mami na mahal, dahil mula po nung sanggol pa lamang po ako hanggang mag-high school po ako, andyan na po ang sa karamdaman ko pong yan na talaga hindi po kami makahanap ng kagalingan, mami na mahal. Andiyan po na lumalapit po kami sa mga espesyalista, mga doktor, ngunit talaga ni isa hindi po kami nakasumpong ng kagalingan. Andiyan po sa akin po beloved Papa, nandun po siya sa ibang bansa, yung pinapadala po niya talagang nagagamit po sa pagpapagamot po namin hanggang po sa isang pong araw, andyan po na dumating po yung dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Andiyan po na nakilala po namin ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andiyan po na sa unang dalangin ating Honorable Pastor Wildes Rada Almeda, kabalikat po ating pong mga manggagawa. Yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos sa pinagaling na ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mami na mahal, maalala ko po talagang noon, meron po akong sariling nebulizer na gamit-gamit, mami na mahal, dahil maya po talaga na-atake po ako. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon mula po nung nakilala ko siya hanggang sa oras po na ito, talaga hindi ko na po yan nagamit. Kahit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon. Nandiyan po na sa ginawa niya po muli pagpapagaling po sa akin nung last year po, mami na mahal, andyan na lagpas isang taon na rin po nakalipas, kundi hindi ko po makalimutan nangyari sa aking buhay. Andyan po na that time po, mami na mahal, is nababalita na rin po yung COVID sa news, ngunit hindi pa po siya ganun kalaganap. That time po, mami na mahal, nagkaroon pa po kami ng educational tour sa dago po ng Manila, mami na mahal. Ngunit after po niyan, pag-uwi po namin, talagang andyan na, nagkaroon na po ako ng lagnat, mami na mahal. Nagkaroon po ako ng rashes, andyan po na nasundan po yun ng gabi-gabi, hindi na po ako makatulog. Andyan po nangangati po yung lalamunan ko. Hindi ko po alam kung ano pong gagawin ko sa mga oras po na yun. Andyan po na yung struggle ko po that time, talagang andyan po may namahal na pagkising ko po sa umaga, hindi po ako makakain. Andyan na wala po akong gana, mami na mahal. Ngunit pinipili ko pa rin po pumasok. Andyan po na nangayayat po ako. Ngunit andyan na patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po kung sa limbutan, sa lagay ko na po yun, mami na mali. Isipin na po nila na tumakbo po sa hospital. Andyan na magpa-check up. Ngunit andyan sa kahabagan na mahal na Panginoon. Andyan po na sa mga napapakinig ko po na patotoo, sa mga banal na salita ng mahal na Panginoon sa pinapangaral sa pulpito. Andyan na tinubuan po ako ng pananampalataya. Andyan bagamat po sa nararamdaman ko, andyan po na nagpatuloy po ako sa pagdalo, hindi po naglikat hanggang po sa hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko po yun, yung panghihina po na aking pangangatawan. Ito po lubos ang pinagaling muli ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. yung kaginhawaan na muli po ipinagkalap sa akin ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoon. Talagang hindi po ako tumagbo sa ospital, talaga ni isang gamot, wala po ako uminom, hindi po ako uminom, ngunit andyan nagtiwala lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi niya po tayo binibigo, mami na mahal. Kahit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan din po na nais ko din po pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon po na ipinagkakalob na mahal na Panginoon po sa akin na makapagpatuloy po sa akin pong pag-aaral. Diyan po nung nagdaang araw, nagpunta po ako sa school po namin. Diyan po na nagpa-enroll po ako, mami na mahal. Hindi ko po inaasahan na marami din po palang pupunta po doon para po magpa-enroll. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin.
Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw na bagamat patuloy po nararanasan po nating pandemya. Andiyan po na patuloy din po ibinubuhos ng mahal na Panginoong Jesus yung mga pagpapala na po sa bawat isa po sa atin at hindi niya po tayo pinapabayaan. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po sa pagpapalang spiritual na bagaman po hindi po karapat-dapat, nandiyan po na patuloy na pong kinakahabagan na makadalo po kami ng aking pong beloved parents at magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ng ating beloved kapatid na talagang nariyan ang sakit at karamdaman ng ating beloved kapatid na talagang mula sa pagkabata. Yung sakit na yan na asma ay talagang nagpahirap at tunay na yung sakit na yan talagang kung taglay-taglay ang sakit na yan talagang napakahirap, mga minamahal. Ngunit na talagang napakabuti po ang ating dakilang Diyos at talagang gumawa ng kapamaraanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nakadalo po dito sa ating banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at nang nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, talagang yung kanyang karamdaman na asma, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Estrada Albeda, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, isang mamapagpalang madaling araw na po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang umaga po sa inyo. At kung tayo po ay may mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimot-limot at aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa mga siwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir, ganon din sa kanilang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito na ipinagkaloob sa akin upang siya'y aking muling mapasalamatan.
haliluya sa mga himala, mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal pa Hesus sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Hesus. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nadistino noon sa Cotabato, mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po mga minamahal ay naka-convoy mga minamahal. Hindi ko po malimutan ang mga himalang ito mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po mga minamahal ay nakakumboy mga minamahal habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada mga minamahal. Ang aming sinusundan pong tangke mga minamahal, yung tangke namin ay nakaapak po siya mga minamahal ng isa pong landmines mga minamahal. Hallelujah. At yung po mga minamahal ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis ng pangyayari mga minamahal. Nung pagsabog niya mga minamahal, talagang kitang-kita ko mga minamahal dahil nasa sinusundang namin yung tangke. Umangat mga minamahal yung napakabigat na tangke namin mamaya, purong bakal po. Inangat po siya mga minamahal ng landmines na yung kasabay po noon mga minamahal. Hallelujah. Nung pag-angat na yun mga minamahal ay isa pong sharpnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya sa akin dibdib mga minamahal, talagang para akong sinuntok mga minamahal. Hallelujah. Dalawa kami doon sa harap ng aking kasama. Sabi niya sa akin, may tama ka Dan, sabi sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ako makaimik mga minamahal dahil talagang tinamaan ako sa dibdib mga minamahal. Hallelujah. Iniintay ko na lamang mga minamahal na ayaw ko rin tignan mga minamahal dahil akala ko nawasak ang aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, iniintay ko lamang mga minamahal na mahilo ako mga minamahal. Subalit, hallelujah, sabi ko, matagal man sabi ko, kaya ang ginawa ko mga minamahal ay dahan-dahan ko siyang hinawakan ng aking dibdib. Hallelujah. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos mga minamahal ang landmines na yon mga minamahal. Yung sharpner na yon mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil bago po ako mag-training noon, mga minamahal, 1 month before mga minamahal ay nakilala ko ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa ministeryong ito. Hallelujah. Ako po yung nagpabautismo. Hallelujah. Kaya nung nadistino na ako sa Mindanao, mga minamahal, hallelujah, andyan po mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala mga minamahal. Hallelujah. Nung nilipat po ako sa Hulo dahil nagkagulo na naman doon. Hallelujah. Nagkaroon kami ng encounters doon mga minamahal nung pasukin namin yung kampo ng Abu Sayyaf. Hallelujah. Habang nagkaroon kami mga minamahal ng mga 30 minutes na labanan. Hallelujah. Dahil isa po akong sniper doon mga minamahal. Nandun po ako sa may harapan mga minamahal. Habang nagipaglaban kami mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, hallelujah, ay isa pong M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal. Hallelujah. Dalawang di pa po ang light niya mga minamahal. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Prandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Ni isang sharpnel mga minamahal. Hallelujah. Ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Noong year 2010 mga minamahal, hallelujah, ay nilabasan po ako ng order. Ako po ay nadistino mga minamahal sa may Malacanang mga minamahal. Kinuha po ako doon bilang sniper din mga minamahal. Hallelujah, naka 10 years po ako doon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa loob ng 10 taon na yan. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, nung nagkaroon mga minamahal ng SONA, ang Presidente Rodrigo Duterte mga minamahal, ay nakasama po ako sa event na yon mga minamahal. At siyempre napakahigpit doon sa
Malacanang, yung seguridad ng Pangulo, kaya halos lahat, maya-maya may swab test, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, kasama kami sa event, naka-4 po kami na swab test mga minamahal. Sa unang swab test namin mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon na kaagad ng napakaraming positive mga minamahal, mga empleyado, tapos mga PSG doon, mga minamahal sa aming mga Marines. May napakarami pong nag-positive na mga minamahal, hallelujah, at ang aking result mga minamahal ay hindi rin sinasadya na natapon daw mga minamahal, kaya wala akong result noon mga minamahal. Kaya sa dami ng nag-positive na yon mga minamahal, ay tumawag yung Task Force COVID na magkaroon ulit ng yung pangalawang mga minamahal na swab test, mga minamahal. Kaya ngayon nga mga minamahal, sabi ko napakaraming nag-positive na sa amin doon sa aming mga Marines. Kaya yung barracks namin mga minamahal, medyo maliit lang yon, may git kaming 40 doon mga minamahal, hallelujah, yung nag-positive, hallelujah. May 20 mga minamahal, kaya umiikot-ikot lang mga minamahal, napakalakas po yung virus na pumasok doon mga minamahal. Kaya sabi ko, ako po ay nag-text mga minamahal dito sa ating pastoral, dito sa ating kay Beloved Ordained Preachers, Kuya Boboy. Sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama nyo naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin, dahil magkakaroon po kami ulit ng reswab at napakarami na pong nag-positive dito sa amin, sabi ko sa ating Beloved Ordained Preachers. Kaya sabi niya, basta magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal na Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganoon nga mga minamahal ang aking ginawa. Hallelujah. Ngayon, nung time mga minamahal na yon, sabi ko, napakalakas ko naman, sabi ko, wala man siguro, sabi ko, hallelujah. Kaya, ang trabaho ko noon doon, mga minamahal, sa Malacanang noon, doon ako sa isang gate ng Malacanang, lahat ng pumapasok na empleyado, ako po ang nag-i-scan mga minamahal, kung mayroon silang lagnat, hallelujah. Kung minsan may mataas yung lagnat nila, tapos siyempre nire-refer ko doon para bigyan sila kaagad ng kung ano ang nararapat. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah, at nagkahawa-hawa na napakalakas mga minamahal, yung mga pumapasok sa akin doon, napakaraming mga positive mga minamahal, kaya naging contact tracing na rin po ako noon. Kaya ganun nga mga minamahal, nung time mga minamahal na nung iswab na nila kami yung pangalawang swab, nung sinob na kami mga minamahal pangalawa, hallelujah, ay nung lobas ang result, napakarami ang nag-positive ka mga minamahal, mga lalong nadagdagan mga minamahal, hallelujah. May mga opisina doon sa loob ng Malacanang na talagang nag-lockdown na sila mga minamahal dahil halos maubos sila doon. Kaya doon sa amin mga sundalo, lalong nadagdagan mga minamahal, hallelujah. Yung result ng aking swab test na pangalawa mga minamahal ay wala na naman akong result mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, inintay ko na lang, kaya hindi na ako nangulit mga minamahal, basta hinintay ko na lang kung kailang lalabas. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ulit mga minamahal ng mga nag-positive, ay nagtumawag na naman yung Task Force COVID na magkaroon mga minamahal ng pangatlong swab, mga minamahal, hallelujah. Kaya noong iswab na nila kami mga minamahal, pangatlong swab mga minamahal, sabi ko, napakalakas ko, sabi ko, panijagin ko noon mga minamahal. Kaya nung sabi ko, sige, swab tayo. Nung sinob kami mga pangatlong swab, hallelujah, pagdating ng hapon na mga minamahal, ay unti-unti nang nilalamig ako mga minamahal, nag-umpisa sa aking batok, gumagapang sa aking likod hanggang paa. Sabi ko, ano kaya itong nararamdaman ko? Sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, kaya sabi ko, ano lang siguro to. Kaya nung gabi na mga minamahal, ay nag-umpisa na tumaas ang aking lagnat mga minamahal. Nagkaroon na ako ng ubo na talaga, yung ubo na tuyong-tuyo mga minamahal, wala namang plema, pero inuubo ako mga minamahal. At yung aking lalamunan, medyo gumaspang-gaspang na, sumakit ang aking likod mga minamahal. At napakataas ng aking lagnat mga minamahal, na hirap ako sa aking lagnat noon mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, COVID na yata ito. Sabi ko, ito na yung sintomas ng COVID, hallelujah. Kasi doon sa Malacanang, nag-seminar din kami mga minamahal, yung mga sintomas ng COVID. Kaya lahat ng mga naramdaman ko, mga minamahal, ay puro sintomas lahat ng COVID, mga minamahal. Kaya nung umaga na, mga minamahal, sabi ko, nung gabi na yon,
hindi ako nakatulog mga minamahal din. Natakot din ako, sabi ko, nagkaroon ako ng takot mga minamahal. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, ngayon ko lang naranasan ito. Sabi ko, hindi ako nakatulog ng gabi na yun mga minamahal dahil sa aking naramdaman, sa kaiisip mga minamahal. Ngayon, nung umaga na, pasilip-silip ako sa aking kwarto mga minamahal. Sabi ko, yung nararamdaman ko ito, hindi ko ito sasabihin sa aking mga kasama. Sabi ko, bahala ng mahal na Panginoon sa akin. Sabi ko, alam kong pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, pasilip-silip ako. Sabi ko, hindi ko ito sasabihin. Kaya nung dumiretso ako mga minamahal doon sa may kainan namin, habang kumakain kami mga minamahal, ang ulam namin noon ay paksiw na bangus mga minamahal. Ngayon, habang kumakain kami mga minamahal, sabi ko, isip-isip ko lang mga minamahal kasi siyempre, bawal din magreklamo doon dahil libre na, magreklamo ka pa. Ngayon sabi ko, bakit itong bangus na ito, wala mang kaasim-asim ito, paksiw ito, tapos napakatabang. Sabi ko, bakit kaya gano'n ang luto nito, sabi ko. Ngayon, naisip ko mga minamahal, kasama din pala yun yung walang panlasa mga minamahal. Sabi ko, sabi ko, kasama pala ito sa, baka may COVID na talaga ako, sabi ko. Kaya binisan kong kumain mga minamahal at nung pagkatapos kong kumain, punta ako sa aking kwarto, kinuha ko yung alcohol ko, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay, inamoy ko, sabi ko, lamig lang ang aking naramdaman, sabi ko, baka lang siguro yung pabango. Kaya kinuha kong pabango ko, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay at aking inamoy. Hallelujah. At hallelujah, talagang wala na akong pang-amoy mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, may COVID ako. Lahat na ito, sintomas lahat. Hallelujah. Ano kayo pagkukulang ko mahal na Panginoon? Sabi ko, hallelujah. Nagpupuri ako mga minamahal. 2 beses mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, lagi kong gagawin ko mga minamahal na Panginoon. 3 beses, umaga, hapon, gabi. Paggalingin mo lamang ako sa aking nararamdaman ito, sa aking COVID na ito, alam kong COVID na ito, sabi ko sa aking pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ganun ang aking ginawa, mga minamahal. Ako lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, umaga, hapon, sa kagabi, ako umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus dahil sa totoo lang mga minamahal, natakot din ako mga minamahal kasi oras na nalaman nila yung aking nararamdaman, ikwa-quarantine nila ako mga minamahal, dadan nila ako sa kung saan ang quarantinan, mga minamahal, hallelujah, at natatakot po ako mga minamahal dahil first time kong gano'n na naramdaman. Kaya gano'n nga mga minamahal, sabi ko hindi ko sasabihin ito. Sabi ko hallelujah. Ngayon nung mga ilang araw mga minamahal na lumipas, habang wala pa yung pangatlong swab test namin mga minamahal, naghihintay kami. Yung result ng pangalawa, wala pa rin mga minamahal. Mga ilang araw ang lumipas mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko sinabi ang aking naramdaman. Talagang may time mga minamahal na ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Grabing hina ng aking katawan, mga minamahal, dahil bumagsak kaagad ang aking katawan dahil hindi ako makakain, mga minamahal, hindi talagang ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Habang ako po, mga minamahal, ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, parang hindi ko na kayang magpuri, sabi ko, parang hinang-hina ako, parang hindi ko maintindihan mga minamahal ang aking naramdaman, hallelujah, talagang nanghina talaga ako mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pinilit ko mga minamahal na ako ay nagpuri, hallelujah, hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong mahiga, nahiga ako mga minamahal at ako ay nakatulog mga minamahal. Pagdating nung nagising ako, hapon na o gabi na mga minamahal, sabi ko, kaya natulog na ako mga minamahal, hallelujah. May time mga minamahal na ganoon mga minamahal, grabing hirap ko sa aking lagnat na yon, hallelujah. Nung may time mga minamahal na habang ako ay natutulog, bigla akong magising mga minamahal dahil hindi ako makahinga mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, naalala ko mga minamahal, ang aming seminar na ang COVID-19 mga minamahal, yung ang sabi ng doktor sa amin, ang COVID-19 daw mga minamahal ay 3 araw pa na mamimirmihan sa ating buwanga at pagkatapos ng 3 araw, didiretso sa ating lungs, mga minamahal, doon siya magbubuo ng plema hanggang hindi tayo makahinga. Yun ang sabi ng doktor, mga minamahal. Kaya sabi ko, natakot ako mga minamahal dahil sabi ko baka magbuo sa aking baga, hindi ako tuloy na makahinga, sabi ko, baka mamatay ako, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, nilundag-lundag ko, sabi ko baka matagtag, sabi ko baka matanggal. Ganun nga ginawa mga minamahal, gising ako mga minamahal, 2:00 madaling araw mga minamahal, hallelujah. Ang ginawa ko, naglakad-lakad ako dahil nahihirapan ako huminga, naglakad-lakad ako papuntang opisina at hinanap ko mga minamahal yung scanner ng lagnat,
Hallelujah. At nung aking nakita mga minamahal, hallelujah, ang aking lagnat, dahil sa taas ng aking lagnat, mga minamahal, sumisingaw sa aking mata. Hallelujah. Nung iskanin ko mga minamahal, 35 degrees lang. Sabi ko, 35 degrees lang. Sabi ko, napakababa man. Sabi ko, kaya ang ginawa ko, balik ako ulit mga minamahal sa aking higaan. At ako'y nahiga ulit, natulog. Hallelujah. Hanggang nakatulog ako mga minamahal. Hallelujah. Nung mga ilang minuto, gising na naman ako mga minamahal dahil hindi na naman ako makahinga. Sabi ko, grabing nervous ko mga minamahal. Sabi ko, ano kaya ito? Sabi ko, baka iniisip-isip ko, baka matuluyan nga ba mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, pero hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, bahala ng mahal Panginoon sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun na aking ginawa mga minamahal. Hindi ko sinabi sa aking mga kasama, hallelujah, na ganun ang aking naramdaman. Ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus na ako ay kanyang pagagalingin. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Nung pangalawang mga minamahal, nakatulog ako, bigla na naman akong nagising ulit at hindi ako makahinga mga minamahal. At ganun nga ang ginawa, naggalakad-lakad naman ako, punta sa opisina, inanap ko ulit yung scanner ng lagnat, tinignan ko aking lagnat, hallelujah, at 34 degrees na naman, sabi ko, sira na yata ito, sabi ko, bakit napakababa, sabi ko, hallelujah, kaya ganun nga ang mga minamahal, hallelujah, at ako'y talagang hirap na aking naramdaman mga minamahal at alam ko na nag-positive ako sa COVID-19, bagamat wala pa yung result. Hallelujah. Nung time mga minamahal na sabi sa amin, magkakaroon na ulit ng pangatlong swab. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pangatlong swab kami sana. Bago kami magkaroon ng swab, pagalingin mo na ako. Sabi ko, hallelujah, sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Kaya ganun mga minamahal, lagi akong nagpupuri, ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Na talagang pagalingin ako mga minamahal dahil ako ay natatakot din mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami magkaroon ng swab test mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus ang lagnat mga minamahal na talagang nagpahirap sa akin ng husto. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at wala na akong lagnat. Sabi ko, hallelujah, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, pero mahal na Panginoon, mayroon pang natira. Sabi ko, magkaroon kami ng swab test. Kaya nung time mga minamahal na i-swab test na nila kami, ay wala pa akong panlasa mga minamahal. Inuubo pa ako, masakit ang aking yung leeg ko mga minamahal sa likod. Yung lagnat lang nawala. Nung sinob kami mga minamahal, wala kaming imikan doon mga minamahal. Sabi ko, magpapositive ako nito. Sabi ko, bahala ng mahal pa niyo sa akin. Kaya sinob kami mga minamahal. Nasolve kami lahat hanggang sa hinintay namin yung result, mga minamahal. Hallelujah. Pero wala na akong lagnat, mga minamahal. Unti-unti na ang bumabalik ang aking lakas, mga minamahal, dahil yung lagnat talaga nagpahirap sa akin. Pero wala pa akong panglasa. Hallelujah. Tumawag ulit, mga minamahal, ang Task Force COVID, sabi sa amin, ay magkaroon kami ulit ng pang-apat na swab. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab. Sabi ko, hallelujah, sana po, pagalingin mo na ako. Hallelujah, sa panandalangin ng minamahal, ginagalang ba ni Pastor Willie Estrada Almeida, pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon, alisin mo na lahat ang aking mga sintomas nito sa aking katawan. Hallelujah. Ganon na aking ginawa mga minamahal. Panay, ako'y lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, nung time mga minamahal na isob na nila kami mga 2 days before mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal Jesus ang aking sakit sa likod, hallelujah, ang aking ubo, hallelujah, naramdaman, sabi ko, naramdaman ko sa aking sarili mga minamahal, sabi ko, magaling na talaga ako, sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat at inalis mo ang aking ubo, hallelujah, at ang aking naramdaman sa likod, sabi ko sa ating pinakamamahal Jesus, hallelujah, at yung panlasa mga minamahal, nakalimutan ko mga minamahal, hallelujah, dahil tuwang-tuwa ako mga minamahal. Ako ay nag-standby doon sa labas ng aming barracks. Hallelujah. May pangiti-ngiti ako mga minamahal, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya nung dumaan mga minamahal, yung empleyado yung gobyerno ng Malacanang doon, naamoy ko yung pabango niya, sabi ko, naalala ko na naman mga minamahal, sabi ko, bumalik ng aking pang-amoy, sabi ko, maraming salamat sa iyo, mahal Panginoon, hallelujah. Kaya, sabi ko, ng Panginoon, bumalik ng aking pang-amoy, pumasok ako sa barracks, mga minamahal, kumain ako, mga minamahal, nalasahan ko pagkain, sabi ko, kumpleto na, sabi ko, hallelujah, kumpleto na, binalik. Maraming salamat sa iyo, mahal Panginoon, at binalik mo lahat, hallelujah, binalik mo ang aking panglasa,
at saka yung aking pang-amoy, inalis mo lahat ang aking mga sintomas ng COVID sa akin. Hallelujah. Kaya nung iswab test na nila kami mga minamahal, sabi ko, pangiti-ngiti na ako mga minamahal. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hindi ko wala na ako nararamdaman. Hallelujah. Hindi ako takot dyan. Sabi ko, kaya nung sinwab test kami mga minamahal, tuwang-tuwa ako mga minamahal, hindi ko lang sinasabi sa aking mga kasama. Kaya nung time na pagkatapos ng iswab kami mga minamahal, ako yung nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, ako yung nagpasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung sumunod na araw mga minamahal, sabi sa akin, Sarge, may lumabas na result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi sa akin, sabi ko, sige, tingnan nga natin, sabi ko. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, may mga sintomas pa ako noon mga minamahal, napakarami nag-positive sa amin mga minamahal, at kasama ako mga minamahal na nag-positive sa COVID-19, pangalong swab mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, nag-positive ako dito, pero yung pangapat, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive, separate kayo at i-quarantine kayo. Sabi sa amin, minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ayaw kong ma-quarantine, sabi ko, nagtago na nga ako, sabi ko, huwag mo akong pabayaan, sabi ko, hallelujah. Kaya sumunod na kinabukasan, mga minamahal, sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na result, yung pang-apat natin, ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung result mo? Sabi ko, wala, positive pa rin ako, classmate pa rin tayo, sabi niya. Sabi ko, hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah. Kaya, Amen, praise the Lord. ako po ay pumasok, maminaw sa aking kwarto, ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako ay nanalangin sa panandalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada, Almeida, Kabalik at lahat manggagawa. Bago matapos ang aking pagpupuring ito, ay lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, sabi ko mga minamahal. Kaya noong habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ay nag-text mga minamahal yung task force COVID. Negative na ako mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, sa paggabay niya sa aking buong pamilya, sa paggabay niya sa aking mga anak, hallelujah, sa pagpaparang sa pinansyal, hallelujah, sa physical, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ituloy natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen, na ating napakinggan mga minamahal ang himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ang ating Diyos ay talagang kumikilos, tapat ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating beloved kapatid na talagang sa nature ng kanyang trabaho na dating sundalo mga minamahal na talagang dinaanan niya na talagang sa gera sa mga kalaban sa Mindanao na talagang nariyan na nasabugan ng landmine, nandyan yung mga sharpnel ng landmine na yan, ngunit ang ating beloved kapatid ay talagang hindi tumalab yung landmine, yung mga sharpnel na sumabog. Talagang ang Diyos ang ating pinaglilingkuran ay talagang totoo na nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tunay na tapat ang Diyos sa kanyang pangako at muling pinatunayan ng ating dakilang Diyos ng ating beloved kapatid na talagang naranasan niya talagang sa kanyang buhay talagang yung sintomas ng COVID-19 mga minamahal ay kanyang naranasan. Amen. Na talagang unang swab test hanggang pangatlo na swab test talagang nariyan na
siya ay positive, mga minamahal, at maging sa kanyang mga kasamahan. Maraming mga nag-positive sa mga PSG, ngunit talagang kakaiba ang ating beloved kapatid dahil nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang patuloy na pinag-ingatan ang ating beloved kapatid. Ano po ang ginawa ng ating beloved kapatid? Siya ay nagpuri sa ating dakilang Diyos. Humingi ng prayer dito sa pastoral at sa unang dalangin ng ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid. Siya ay kahit siya ay nag-positive, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na ang COVID na yan, mga minamahal, ay talagang kinakatakutan ng lahat ng tao. Kahit nariyan yung mga personal protective equipment ng mga manggagamot, yung mga frontliners, talagang sila din ay talagang tinatablan ng COVID-19. Ngunit ang ating beloved kapatid, nariyan na talagang nag-positive, ngunit talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tunay na talagang tapat ang pangako ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga buhay, mga minamahal, talagang napakahalaga ang pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung ang mga sanlibutan, ang mga tao na talagang nagpapalista sila, nangangailangan sila ng yung mga iba't ibang brand ng vaccine na yan. Ngunit tayong mga Kristiyano, tayong talagang nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po ang kailangan po natin, mga minamahal? Ang kailangan natin upang hindi tumalab yung COVID-19 na yan, ang kailangan po natin ay yung tinatawag na spiritual vaccine. At kung meron po tayong spiritual vaccine na yan, mga minamahal, walang COVID variant na tatalab sa buhay natin. Amen. Yan po yung kailangan po natin. Dahil talagang aking naalala po yung ating sinabi ng ating beloved Sister Ted nung Preachers Annual Meeting na sinabi na kailangan tayo ay mangagpuyat sa bawat panahon. Amen. So itong ginagawa natin, ito ay talagang pagpupuyat natin na talagang ito ay kailangan na gawin ng bawat Kristiyano upang hindi tayo tablan ng COVID-19 na yan. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Annabelle Lee Aquino. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila din pong mga anak, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay nabigyan na naman po ng isang pagkakataon upang papurihan ang kanyang mga ginawang kabutihan sa aking buhay. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po sa aming pagpunta dito sa banal na gawain ngayong Friday overnight worship. Nandyan po ang pag-iingat ng ating mahal na Jesus sa pagpunta, paglayo po sa disgrasya, masasamang loob, aksidente. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga hindi pa po nakakaalam ng aking patotoo. Nung may pasok pa po mga minamahal, ako po ay
madalas pong nasisita sa aming banal na sa aming paaralan dahil po sa aking uri ng pananamit. Nandyan po na ako nga po ay lumaki dito sa ating banal na iglesia na naturuan po na ang mga kasuotang pinagbabawal po ay hindi maganda sa sa mata ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po na nung Thursday po ay madalas po ako nasisitang dahil sa tuwing Thursday po, nandyan po na required po kami magsuot ng PE t-shirt and PE jogging pants. Ngunit nandyan po na naturuan nga po tayo na magsuot ng may kabanalan. Imbis po na PE jogging pants po ay nagsusuot na lamang po ako ng mahabang palda. At meron din pong mga pagkakataon, mga minamahal, na ako po ay nasita ng aming gwardiya sa aming paaralan dahil po incomplete uniform daw po ako. Ngunit nandyan po na mahinahon ko pong ipinabati dun sa aming security guard sa aming paaralan na ang Diyos namin sa GMCIM ay hindi nalulugod sa mga ganitong uri ng pananamit. At ang tugon po ng security guard dun sa aming paaralan ay ganun ba? Sige, pumasok ka na, mag-aral ka ng mabuti. Amen. At Praise the Lord. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Share ko lamang din po mga minamahal nung kami po ay matagal na pong nakakilala sa ating banal na gawain. Ngunit nandyan nga po na hindi po kami tuloy na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan pa rin po ang walang kabanalan. Nandyan po ang hindi pagdalo ng 3 times a week at mga pagmumura, mga minamahalan dyan po na sa tuwing isang beses na lamang po kami dumadalo 3 times a week, nandyan po na linggo na lamang po. At kapag hindi rin po namin alam paano magpuri, paano pumalakpak, paano magtaas ng kamay, paano papurihan ang ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit dyan po sa kahabagan ng ating mahal na Jesus at pakikinig po ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus at sa patuloy-tuloy din po na pagdalo, nandyan po na ang kahabagan ng ating pinakamasus na patuloy po kaming binago ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nandyan po na 1 taon na po ang pandemya, ngunit masasabi ko po na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise Nandyan the po Lord. ang kalakasan, patnubay, gabay sa amin sa araw-araw. At andyan po sa dako po ng ibayong dagat, nandyan po ang aking mahal na beloved Papa ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan nga po na napakahirap po magtrabaho ngayong may pandemya, ngunit nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, pag-iingat sa aking beloved Father. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa protection po sa araw-araw. At ngayon po na napakahirap nga po talaga ng maging estudyante ngayon sa gitna ng pandemya. Ngunit andyan po ang patuloy na kahabagan ng ating pinakamalapang Jesus at pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin sa mga umaga na ako po ay nag-online class hanggang sa ngayon po na pagtapos na ng aming aral, nandyan po ang pag-iingat, andyan po ang paggabay sa akin ng pinakamamahal na Jesus. At bagamat po na hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo. At tayo po muna ng lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin at ating ipanalangin ang ating breaking sa umagang ito. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, sa manaming banal na
mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aming lubos-labis na pasasalamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, sa aming pagsasalo-saluhan, O Diyos, na patuloy mong linisin ito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa nag-provide, Panginoon, sa biyayang ito na aming pagsasalo-saluhan, Panginoon. Dalangin po namin na ang ito, Panginoon, ay magbigay kalakasan sa aming physical na katawan, Panginoon. Maraming salamat sa nag-provide, Panginoon. Ibalik mo sa kanila ito ng billion, trillion times na pagpapala. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito pong aming dalangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at atin pong ipinapaabot po ang isang happy birthday po sa ating beloved Sister Jilly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Natulogay na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid dahil nariyan ang patuloy na pag-iingat, nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos, nariyan ang wisdom na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang tunay na patuloy na sila po ay ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 90 ng talatay 12, ang sabi nga po dito, so teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay patuloy na makinig sa mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po kung sila po ay nakahanda na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved Sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Pulo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dableng paggalang sa ating beloved Pastor Reggie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating po inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, sa kanilang beloved daughter. Sa inyo po lahat pong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat na minamahal. Minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito. Na noon po minamahal na yung aking mahal na asawa ang unang nasib po sa aming sambayan, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Na noon po minamahal nung siya dumadalo ito sa banal gawain na akin po siyang pinag-uusig noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanya po nga pag-share po palagi sa akin na upang ikaya maligtas, sabi po niya. Kaya taong 2014 po, minamahal, nung ako'y nag-decide na magpabautismo sa ating pinakamamahal na, sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tinanggap po ang bautismo. Nung taon na yun, minamahal, na simula noon, minamahal, na ako'y patuloy na dumalo, minamahal. Andyan, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal. Andyan na minamahal na aking pong napapakinggan, minamahal, diyan po sa labas tuwing ako'y susundo sa aking mahal na asawa. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makabalik loob po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan, minamahal, na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa napabilang sa ministeryo ito, minamahal, na mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito,
Dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay natuturuan ng tama dito sa ating bargawain. Nandyan, minamahal na sa aking pong buhay, minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Unang insidente po, minamahal, nung ako po sumundo dito sa ating bargawain, sa aking mahal na asawa, upang masundo sa kanya pong pag-uwi, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle noon, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating bargawain ng taon na yan, minamahal. Na paghindog ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nagsalita po, minamahal, ng sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nakita po yung ating signboard po, minamahal, na nabasa po niya, minamahal. At nung taon na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung taon na yun, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan na pinagkalupong kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din, minamahal, sa aming pong barangay mo, minamahal, ay may kasiyahan na hindi ko rin sukat akalain na pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari na tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw kong pagtatrabaho, pagmamaneho ng tricycle. Andyan yung pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat andyan mga bagay na aksidenteng nadadaanan sa ating kalsada, minamahal, tayo po ginagabayan ng ating pinakamamahal Panginoon sa bawat pong pag-alis po sa ating bahay. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, pinansyal, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. God bless mga kapatid, beloved Mario Fernandez sa kanyang buhay na patutuko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At bago tayong patuloy pinakamataas ang pagpuri, paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Double honor, napipakalan sa Blawal ng Pastor Willie Saradalmeda. Sa mga pag-aalala ng turuting lang San Pastor Lina Sermeda, praise God. At sa ating mga beloved Almedo children, praise God. Simula sa ating mga beloved elders, sa ating mga kapatid, sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga kapatiran datian, mambaguan, at sa lahat po mga Panginoon, sa lahat po mga minamahal ng nakantabay po sa ating Facebook, praise God, at sa ating YouTube, praise God. Mga minamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, sa ibang bansa, praise God. Magandang umaga na po sa mga oras to, at maging sa ating mga kapitbahay, praise God. At birthday greetings din po, mga minamahal. Kapoy nagpapabot, mga minamahal, ng happy birthday po sa ating beloved Sister Jennifer Lee. Praise God, naremamahal sa kanyang kaarawan sa mga oras to. Pagpalain po kayo ng ating malapay sa lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Praise God. At sa lahat po ng nagdadaos po ng ating mga birthday greetings sa mga oras to, happy birthday po sa inyo. Praise God. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Praise God. At tayo maminumahal, parang hindi tayo makapagsigaw maminumahal ng Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay sa Praise God. Maminumahal, bagamat may kinakain tayo, kinakailangan maminumahal, Praise God. Tayo laging, attempted. Lahat magsabi ng Amen. Lagi tayong handa, maminumahal. Dahil yun ang sinabi nung kami po maminumahal ay kinahabagan ng ating pinakamalapay sa inyong lingkod ay napasama po sa preachers meeting kahapon po ng 2:00 ng hapon at natapos po halos
magmamadaling araw na, praise God. Mga siguro 11, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, yun ang kinakailangan ng mga Kristiyano. Lagi tayong handa. Kasi kung hindi ka handa, mga minamahal, biglang dumating ang ating pinakamamalaking Jesus, maiiwan ka sa rapture. Lahat magsabi ng amen. Ang pagdagit ng mga Kristiyano, mga minamahal, kinakailangan laging handa ang mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Dahil yung sinabi ng mga beloved children, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, panatag pa tayo dito sa dako ng Pilipinas, mga minamahal, praise God. Ngunit sa ibang bansa, iba't ibang dako, mga minamahal, ay mga iba't ibang nangyayari na talagang yun na nga yung sinasabi ng ating mga beloved children, sign, mga minamahal, na malapit na talaga, napipinto na ang pagdating ng ating pinakamamalaking Jesus. Dahil yun ang sinabi, mga minamahal, na talagang nandun habang sinasambit nila, praise God, nandun, mga minamahal, ang ating mga beloved children, praise God, talagang umiyak, mga minamahal, dahil nakikita na nila na malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Tawagan muli natin ang ating mga magpapahirang mga buhay na patutong, praise God, upang sila makapaghanda. Pagkatapos natin beloved sister Jean Garcia, sundan po ng ating beloved Norman Intrada, praise God. At sundan po siya ng ating beloved Trixian Bigaong, beloved brother Pedro Rosario, at sa ating beloved sister Christine Juan, ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, praise God. At ating beloved sister Junaline Milan, ating beloved June Sabangan, ating beloved sister Aiko Aquino, ating beloved Giancarlo Pereras, at ang number 10 ay ating beloved Abraham Mendoza. Praise God. Kaya sa mga oras na minamahal, kung naghanda na po ang ating beloved sister Ching Garcia, sundan po siya ng ating beloved Norman Intrada. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit pasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor World Estrada Almeida. Hallelujah. Sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Hallelujah. Sa kanilang beloved children po, mga minamahal. Ako po bumabati sa inyo nang isang madaling araw na po sa inyo po aking minamahal na mga kapatiran. Hallelujah. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat akin po siyang mapasalamatan muli sa mga oras na ito. Hallelujah. Unang-una po sa lahat, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sapagkat siya aking nakilala. Hallelujah. Sa mistering ito. Kinahabagan po ang inyong habang lingkod, ang mga minamahal, upang ako'y makakilala sa gawain ito. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan na pinagkakalob niya sa araw-araw sa bukong sambahayan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkakalob niya sa aming sa tuwing kami may sakit, mga minamahal, nandyan ang kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagbabago rin po ng aming mga kasuotan sapagkat noon, mga minamahal, hindi ko rin po makasuot ng ganitong kasuotan, mga minamahal, sa habag at awa lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nakasuot ng may kabanalan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa nagalingan ng aking mahal na anak sapagkat nung nakaraang Biyernes po nagkatrangkaso po siya, minamahal. Ngunit sabi ko, siya magpurit at magsisi sa kanyang mga pagkukulang. Ganon din po ang ginawa niya, minamahal. Ngunit nagaling din po siya agad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa tuwing tayo humihingi ng hallelujah, kahabagan, kawa sa Kanya, nandyan ang palaging pagkalinga ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung nagsampo ang aking mahal na anak ay
sa board exam po, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po ipinasa sa board exam po niya, mga minamahal, hallelujah. Maging sa mga pag-apply po niya ng mga trabaho, mga minamahal, nandiyan ang habag at gabay ng ating dakilang Diyos. Siya po pinapasa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga interview at exam na kanyang hallelujah, binibigay sa kanya sa pag-apply po niyang trabaho. Hallelujah. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nandyan ang gabay at patnubay niya sa aking mahal na anak na isa pang nag-aaral. Hallelujah. Yung pinuprovide po ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga pangailangan at wisdom and knowledge po, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat kami po hindi karapat-dapat, ngunit kami kinhabagan po, minarapat po ng ating dakilang Diyos upang maging mga awit po niya sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-iingat, paggabay niya po sa aking mahal na asawa sa dako po ng ibang bansa. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang ipinagkakalob niya sa araw-araw, pinakamalit man na bagay, pinakamalaking bagay. Aking pinasasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, God bless mga kapatid, beloved Sister Ching Garcia, and praise God. At bago tayo patuloy sa ating mga buhay na patuloy, sa bagay bigay sa ating beloved Brother Norman Intrada, praise God. Tayo po muna ay magburi muna sa ating malapit sa praise God. Upang maminamahal, praise God, tayo manatiling gising, praise God. Dahil maminamahal, humihina ng pahina yung ating praise the Lord, yung praise God. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit sa Presiden. Sa mga oras sa minamahal, pansamantala ng ating putulin, ng ating mapapayag ng mga buhay na batong Presiden. Sa mga oras na minamahal, tabi dadako sa awitin ng ating mga beloved children's choir. Beloved brethren, please welcome Jesus Middle Crusade International Ministry, beloved children's choir Presiden. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa ngalan po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, nais po namin batiin ang ating sister at ang ating beloved sister Jennifer Lay Ferrer ng isang happy birthday po.
I
Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, at gulbis sa ating mga beloved Children's Choir, sa kanilang papuring awit, sa ating pinakamamalapay sa praise God, na nila maminumhal, sa kanilang mga kabataan maminumhal. Sila'y pinagpala maminumhal dahil ginagamit sila sa banal na ubasan ng ating pinakamamalapay Jesus, bagamat sila'y mga nasa murang edad maminumhal, dahil sila maminumhal ay pinagpala ng ating malapay Jesus. Tinawag sila maminumhal ng ating Jesus bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Praise God. Sa mga oras na minumhal, tayo magpatuloy muli sa ating mga buhay na patuto. Kung nakanda na po ng ating mga kapatid, ating beloved Norman Intrada. Praise God. Siya na po yung mapapahayag ng mabuhay na patuto. Sundan po siya ng ating beloved Trixian Bigaong. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal, ginagalang na mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida at sa mga aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Ines Almeida, sa kanilang pong mga beloved children. At ganoon din po, ako po bumati po sa ating pong beloved ordained preacher sa kanilang pong pangangasiwa. Ganoon din po sa kanya pong beloved Sister Vines. Sa ating pong mga minamahal na beloved elders, ating pong mga minamahal na manurugtog, mga awit, mga minamahal na kapatiran na isang pong mapagpalang madaling araw na po. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na ako po'y napili muli na mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko pong pasalamatan yung kalakasan pinagkakaloon natin pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito. At ganoon din po yung patuloy na pag-iingat. Andyan po yung pinoprovide natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung mga pangangailangan sa pang-araw-araw. At ganoon din po yung pagbabago na aking pong nakamtan ng aking pong nakilala natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Way back 1999 po nung nakilala ko pati pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung time na yun, mga namahal, ako po'y may karamdaman na nung una, high blood po, mga namahal. Ako po'y na high blood, mga namahal, ng hindi po malaman kung ano yung sanhi ng sobrang taas ng blood pressure po. At nung ako po'y inobserbaran po sa ospital, mga namahal, nakita po nila, mga namahal, na ako po'y may karamdaman po sa bato, mga namahal. Ganun din po yung sakit sa puso. At tunay po na ako po'y dumanas po ng gamutan. Ilang hospital din po yung aking napuntahan, mga namahal. At tunay po na talagang dyan po yung mga gastusin, mga namahal. Tunay po na talagang nakaisang ano lang po ako, mga namahal. Isang balik lang po, mga namahal. Nung pangalawa na, mga namahal, hindi na po kami nakapag yung appointment ng doktor, hindi na po namin na talagang napuntahan po yun, mga namahal, dahil sa kawalan na po ng financial, mga namahal. Diyan po na talagang kaakibat po nung yung mga karamdaman na yun, noon talagang walang kapayapaan sa puso't isipan, mga namahal. Andyan yung hindi ka makatulog na sa gabi. Tunay po na talagang nung panahon na yun, mga namahal, doon po ako tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ako po hindi pa po nakakilala sa kanya, mga namahal. Diyan po na ilang simbahan din po aking napuntahan, mga namahal, dahil ako po nagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil ang inisip ko ng mga panahon na yon,
yung aking pong karamdaman, ito po ilalala, mga inamahal, dahil hindi naman po ako nagtitik ng gamot na, mga inamahal, at ang sabi pa sa akin ng aking mga loved ones, mga inamahal, na yung pong yung karamdaman ko po, mga inamahal, ay talagang namamana, mga inamahal, dahil meron po akong uncle, mga inamahal, na ganun din po yung karamdaman, mga inamahal. Bali, kidney transplant din po yun, mga inamahal. Subalit, hindi niya po nakayanan, mga inamahal. Yung kapatid din po ng lolo ko, mga inamahal, ganun din po yung kanya pong ikinamatay, mga inamahal. Kaya talagang ang sabi sa akin ay talagang nasa lahi siguro yan, mga inamahal. Sabi sa akin ng aking tiyahin, mga inamahal. Kaya talagang ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil siya po'y aking nasumpungan po sa pamamagitan ng TV, mga inamahal. Nasumpungan ko po ating gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na dahil sa pangangaral po ng ating pong iginagalang na mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, at sa pamamagitan po ng mga patutuo na aking pong napakinggan, mga inamahal, ako po'y nagkaroon ng pananampalataya, at tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus year 1999, mga inamahal. Ako po'y nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil mula noon, mga inamahal, hanggang sa mga oras na ito, ay taglay ko po yung kalakasan, mga inamahal, na nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakamtan ko po yung kagalingan, at ganoon din po yung pagbabago, mga inamahal. Yung mga bisyo na dati aking pong ginagawa, yung po'y inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po yung praise the Lord, nung ako po'y napadako rito sa Pangasinan, mga inamahal, dahil alam niyo po, ako po'y ako po'y mula po sa isang broken family, mga inamahal, at nung namatay nga po yung aking mahal na ina, mga inamahal, talagang ako na lamang po ay nakikitira sa aking mga loved ones. Halos lahat ng mga tiyuhin-tiyahin ko, mga inamahal, talagang natirahan ko yan, mga inamahal, sa side ng tatay ko, ganun sa side ng nanay ko, mga inamahal. Kaya ako po'y napadako rito sa Pangasinan, at ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ito po pala yung kalooban natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, na dito na ako, siya po'y aking mapaglingkuran, mga inamahal, at siya po'y aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang sa ako po ay magkaroon po ng pamilya na, mga inamahal, at tunay po na nung araw, mga inamahal, talagang walang-wala din po kaming minamahal. Tunay po na talagang andun po yung kahirapan, mga inamahal, dahil unang-una wala naman akong skill, mga inamahal. Subalit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay siyang nagkaloob sa akin, mga inamahal, ng mga pagkakitaan. Tunay po na nung araw, mga inamahal, talagang wala po kaming sariling tahanan, mga inamahal. Ni pambili ng plywood, mga inamahal, talagang wala, mga inamahal. Kung walang pambili ng materyales, mas lalo po yung pagtitirikan po ng bahay, mga inamahal. Subalit napakabait po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil provide po ng ating pinakamamahal na Panginoon. May mga hinipo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, upang kami po ay makapagtayo ng sariling tahanan. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po hanggang sa mga oras na ito, bagamat andyan po yung pandemya, mga inamahal, talagang masasabi ko po na hindi rin po kami pinabayaan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinasalamatan ko po yung sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga kapatiran na talagang hindi po maiksi yung kamay.
Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon po sa pag-iingat po sa aking sambahayan. Kung dumarating man po yung mga pagsubok, yung dumarating yung mga karamdaman, andyan po yung ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang palaging nag-iingat. Kaya talagang po pisalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na naman po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen, praise God. God bless mga kapatid, beloved Brother Norman. Entrada sa kanyang buhay na patutuo. Sana yung mga praise God. At tayo tuloy-tuloy na sa ating pagpapahayag ng mga buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating mga kapatid, beloved Trixian Bigaong, sundan po siya ng ating beloved Pedro Rosario. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang minamahal na pastor, Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanila pong mga minamahal na mga anak. Sa inyo pong mga beloved kapatid na ako bumabati na po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ito na mapupurihan muli ang kanyang banal na pangalan. Tunay nga po na simulan ko na sa simula pa lang po, tunay nga po, di pa man po kami nakakakilala sa kongregasyon ito. Tunay nga po na andyan yung karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po na bata pa lamang po ako, sakitin na po ako. Tunay nga po na dumating sa punto nagkaroon na po ako ng asthma. Na sa tuwing malalamig na panahon, tunay nga po andyan na sumusumpong po yan. Halos buwan-buwan na po akong dinadapuan ng karamdaman ko pong yan. At tunay nga po na lahat din po ng sinabi nilang doktor na makakatulong, na makapagpaalis ng asthma na yan sa akin. Ngunit hindi po yan na ang kalooban ng ating pinakamamahal ni Jesus. Tunay nga po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga isa yung abang lingkod na mabahaginan ng kanyang banal na mga salita. Tunay nga po na malaan po namin na may gawain po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Medako ng San Carlos. Tunay nga po hindi po kami nag-atubiling subukan po ito. Tunay nga po sa unang pagdalo lamang yan. Bilang bata, andyan na nanonood po, lamang po ako sa mga beloved kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang pagdalo po lamang namin, tunay nga po na nasundan pa po yun ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa yung pansamantalang kagalingan lamang po na nagmumula sa mga gamot na yan. Tunay nga pinaalis na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung asthma na yan sa aking katawan. Tunay nga po na magmula nang tanggapin ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay at mabautismohan po sa kanyang banal na pangalan. Tunay nga po, unti-unti na pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong yan at magpasa hanggang ngayon sa kahabagan naman po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan patuloy pa rin pong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kagalingan din po na aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong breast. Tunay nga po na hanggang sa lumalala na po ito. Tunay nga po sa pagbuhat pa lamang po ng mga isang tabo lamang po yan ng tubig, may lumalabas na po diyang dugo. Pasintabi po sa mga kumakain. May lumalabas na po dyan na kinailangan na pong operahan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po siya bumibigo ng kanyang mga anak. Tunay nga po na a week before na operahan ng aking beloved mother, tunay nga po, muli po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli po kinausap ng aking beloved father yung doktor upang ma-scan or matest ang aking beloved mother. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami na sabihin na lamang po ng doktor na paglabas pa lamang po yan na hindi na po kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung nalolocate daw po pala nilang
ang bukol dati, tunay nga po na hindi na po nila makita sa mga oras na yun. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy at patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan pa rin po na ang aking beloved mother, patuloy pa rin po siyang nakakasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At samantalin ko na rin po ang pagkakataon na ito, mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na last Tuesday lamang po, andyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muling dinagdagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng isang taon ng aking buhay na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa buong buhay namin, tunay nga po masasabi namin na napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang bawat pagpapala, ang bawat pagpaprovide ng aming mga pangangailangan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa mga pagpapalang financial, material, physical, at lalo't higit sa pagpapalang espiritual na andyan ang kasakabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pa rin pong kinakabangan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, God bless ang mga kapatid, beloved Trixian, bigong sa kanyang buhay na bato, sa ating mga pansin, praise God. At abay tuloy-tuloy na sa ating papahayag ng mabuhay na patuto. Kung nakanda po na ating beloved Pedro Rosario, praise God. Siya na po yung magpapahayag ng mga buhay na patuto, praise God. Ating beloved mga kapatid. Kung wala po siya maminon, praise God, na ating tuloy-tuloy tayo maminon, ating beloved sister Christine Juan, praise God. Ating beloved sister Christine Juan, praise God. Siya na po ang papahayag ng mabuhay na patuto, praise God. At tayo mag-recall, maminamahal, upang maghanda po ating mapapahayag ng mga buhay na patuloy, praise God. Kinakailangan tayo yung maging alerto, praise God. Dahil kayo po yung nakasalang na mapapahayag ng mga buhay na patuloy, praise God. Ating beloved Pedro Rosario, ating beloved Christine Juan, ating beloved Mark Rulin Dumalanta, ating beloved Junaline Milan, ating beloved June Sabangan, ating beloved Aiko Aquino, Giancarlo Pereras, Abraham Mendoza. Praise God. Kaya sa moros na may namahal, kung nakahanda po natin mga kapatid, beloved sister Christine Juan, praise God, siya na pong papayag ng mabahay na patutuo. At sundan po siya kung nandyan pa po ating mga kapatid, beloved Pedro Rosario. Amen, praise God. Kung wala maminon, ating beloved Mark Growley Dumalanta, praise God. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri at pagluwalhati ay tayong sa ating pinakamamalapeng lamang po. At dobling paggalang din po sa ating minamahal at ginagal na Pastor Will Estrada Almeida. At sa patuloy nating inaalala ang mga tuwa at aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa mga beloved children, beloved elder, at beloved pastoral workers, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila din pong beloved daughter. At sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man po or datihan, isang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat araw na pag-ingat niya po sa atin at sa bawat araw din po na hindi niya po pinapabayan ang aking pamilya, lalo na po sa pagdalo namin dito sa banal na gawain, hindi niya rin po kami pinapabayaan. At nagpapasalamat din po ako sa araw na pag-provide po ng aming mga pangangailangan. Ganon din po sa hindi niya po kami pinapabayaan ng aking pamilya sa araw-araw namin makakain. At sa aking pagmumudyan, andyan nga po na natapos na rin po kami mga minamahal at andyan din po na una rin po kami sa pagbumudya mga minamahal at nagpapasalamat din po ko sa araw-araw namin makakain sa mga blessings po mga minamahal at nagpapasalamat din po ako dahil hindi niya po pinapabayan ang aking beloved Father na malayo po sa amin dyan po sa dako ng ibang bansa na binibigyan po lagi ng lakas at bago po ako magtapos nais po namin mag-alin ng isang makalangit na awitin.
now forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Take our failure, you take our weakness, you set our treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take our failure, you take our weakness, you set our treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me.
pagpupuri at pagluwalhati tayong sa ating pinakamamalapayang lamang po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo sa papuring awit, alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Sa pahintulatan po ng ating beloved ordained preacher, praise the Lord po. Ako ba'y bumabati ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganun din po, doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa magandang alaala at turo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanila mga anak, manugang at pinapabot ko rin po madaling araw na po na pagbati sa lahat ng ating beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa kanyang beloved daughter, ating beloved Sister Vine, ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kung mayroon pong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun din po sa ating mga viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming. Magandang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Dali, ririkul ko na lang po, mga minamalilan na lang po yung magpapatuto dito, mga minamahal. Upang lubos po kayong pagpalain, mga minamahal, na hindi pa nakapagpatuto, magpalista po kayo, mga minamahal, sapagkat mahaba po yung oras natin. Bali, ririkul ko na lang po dito, mga minamahal. Sa mga brothers po, mga minamahal, bali 4 po. Dito po sa ating mga sister, bali 3 na lang po. Sa brothers po natin, maganda nung pong ating Mark Lulin, Dumalanta, siya po yung susunod, mga minamahal, papatuto. Sa brother, sunod-sunod po ito, John Sabangan, Giancarlo Pereiras, Abraham Mendoza. Yun po yung bali 4 na to sa brothers po natin. Dito po sa beloved sister po natin, mga minamahal, ating beloved Christine Juan, Junalyn Milan, Aiko Aquino, mga minamahal. Praise the Lord po. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mark Lulin Dimalanta. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Juan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Princess Beloved. Amen. Praise the Lord. Double pong paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at ating inaalala ang iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po'y bumabating mapagpalang madaling araw na po sa ating mga manggagawa, sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher, at sa kanilang anak, at sa mga elders, at sa inyong lahat minamahal kapatiran. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ng aking natamo, dahil nung bata pa lamang po ako po'y makaramdamang asma. Ngunit sa patuloy po na yung pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman ko pong asma ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. 5 years old po lamang po ako 5 years old pa lamang po ako. 2 beses na po ako na-confine sa hospital sa pananakit ng aking tiyan. Ang ginawa po ng aking mga magulang, nagsisi at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpa-back up prayer din po sila dito sa pastoral house. Ang aking karamdaman na pananakit ng tiyan ay lubusang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil tinuruan po ko kung paano magsuot ng may kabanalan. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya din po sa amin sa araw-araw. Sa pinagkakalob niya sa amin mula sa financial, physical, material, at higit sa spiritual na pagpupala.
Kaya hanggang dito na ang lahat ng papurihan pasalamat para naman sa ating pinakamamahal na Paisus po lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mayroon po siyang karamdamang asma, mga minamahal. Nung siya po ay tumanggap ng pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy po siya, mga minamahal, sa paglilingkod. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa kanyang karamdaman sa sakit ng tiyan, mga minamahal. Andun po yung kagalingan niya sapagkat ang ating Diyos ay buhay at tunay na nagpapagaling po ng karamdaman, mga minamahal. Kaya karapat dapat lamang na papurihan pasalamatan sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin ay hindi nagkukulang po sa ating mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Christine Juan. Amen. Praise the Lord. Beloved sister Juan. Christine Juan. Praise the Lord po. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved John Sabangan, brother beloved John Sabangan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsamba at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeida at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganyan po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa umagang ito at narito pong muli ako upang aking mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, kapag naglingkod daw po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. That time, mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nung araw, bata pa lamang po ako, maminamahal, ay lagi po ako sa ospital kasi may sakit po ako sa baga, maminamahal. Ito po yung matagal kong ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, maminamahal. Mayroon din po akong acute almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking likod at dibdib, maminamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, maminamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura, maminamahal, na dulot po ng lamig, na kapag sinumpong itong maminamahal ay nanghihina po ako lagi at lagi po akong nakahiga. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung naimbitahan po ako ng ating kapatiran, maminamahal, dito sa gawain ito at nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pong aking karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay, mga minamahal, na nagpahirap po sa akin, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon, maminamahal, ay lagi din po sila na dinadala ko sa doktor, maminamahal, kasi po mayroon po silang sakit na asma. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung kami po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kami po inanampalataya sa Kanya, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong kanilang sakit na asma ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na bunso, mga minamahal, nung kung hindi po ako nagkakamali, 3 taon pa lamang siya nun, maminamahal, ay nagpakulo po ako ng tubig, maminamahal, at ito po ay inilagay ko sa termos at hindi ko po namalayan, maminamahal, na pinakailaman po ng aking mahal na anak yung tubig na yan, maminamahal, na kakukulo lamang, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, kasi po yung aming bahay ay katabi po ng aking mahal na biyanan, narinig ko po, maminamahal, na umiiyak yung aking mahal na bunso. Kaya dali-dali po akong pumunta sa bahay namin. Iyak po siya ng iyak, maminamahal, at nakita ko yung kanyang damit ay talagang umuusok pa po ito, maminamahal. At
nakita ko, maminamahal, yung thermos ay bukas at nabuhos pala sa kanya, maminamahal, yung tubig na mula dito sa tiyan hanggang sa pababa, maminamahal. Talagang natakot po ako, maminamahal, kasi po talagang kumulo po yun, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang pag-iingat po ng mahal na Panginoong Hesus. At sa unat dalangin po ng mahal na pastor, maminamahal, kabalikat po ang manggagawa, yung pong aking mahal na anak, hindi po nalaptos po yung kanyang balat, maminamahal. Siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa laging pag-iingat niya po sa aking mga anak, maminamahal. Dumarating po mga minamahal nung nabubuhay pa po yung aking beloved husband, maminamahal. Talagang nung time na hinatid po ng aking mahal na asawa yung aking, anong sinundo po, maminamahal, ng aking beloved husband, yung aking mga anak sa kanilang eskwelahan, maminamahal. Talagang dumating po yung disgrasya, maminamahal, sa kanila. Tumaob po yung kanilang sinasakyan na tricycle, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga anak, maminamahal, at sa aking mahal na asawa, maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ipinakita po sa akin ng ating mahal na Panginoong Hesus nung nabubuhay pa po ang aking mahal na asawa, na noon, maminamahal, ay dumating po yung punto, maminamahal, na nagkaroon po ng sakit na pasma yung aking beloved husband. At itinakbo ko po siya, maminamahal, sa ospital, sa doktor, maminamahal, kasi po lumala po yung kanyang karamdaman, maminamahal, hindi po siya makalakad. At nung chinek up po siya ng doktor, maminamahal, at ginamot, maminamahal, hindi po gumaling ang kanyang karamdaman, bagos lalo po itong lumala. At naalala ko po ang gawain ito, maminamahal, dinala ko siya dito, araw po yun na Merkules, at nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At the time na nagpupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakatas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong mga oras na yun, maminamahal, ay nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. At doon ko nakita, maminamahal, ang isang himala, maminamahal. At nung binautismuhan po ang aking beloved husband, maminamahal, na bitbit ng ating mga kapatiran, maminamahal, papuntang baptismal tub. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Paalala niya po sa akin nung time po na ako po ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taon 2004, maminamahal, nagkaroon po ako ng sakit na sa puso at lamig sa buong katawan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung buwan po ng April, maminamahal, 2004, umuwi po ako sa aming probinsya. Isang araw, maminamahal, talagang naramdaman ko po, maminamahal, na bigla pong bumilis ang tibok ng aking puso, maminamahal. Hindi ko po alam kung saan po ako susuling, maminamahal, nung mga oras na yun. At talagang nanginginig po yung aking katawan, maminamahal, kaya nung halos hindi ko na po talaga makayanan yung aking karamdaman, maminamahal, napadala po ako sa aking mahal na ama sa isang ospital, maminamahal, dahil yung pong nawalan po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi na po ako nakakadalo ng maminamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking beloved father, maminamahal, sa isang ospital, ginamot po ako ng maminamahal na mga magagamot doon, maminamahal, ngunit talagang hindi po ako gumaling, bagos lalo pong lumala po yung aking karamdaman, maminamahal. Kaya nung hindi po gumaling ang aking karamdaman, maminamahal, inuwi po ako ng aking beloved father sa aming tahanan, maminamahal. At on the way kami, pauwi po kami, maminamahal, sabi ko po sa aking mahal na ama na ibalik niya ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya yung aking nararamdaman, maminamahal. Kasi yung aking heartbeat, napakabilis po nito, maminamahal. At hindi po ako ibinalik ng aking mahal na tatay doon, maminamahal, kasi po hindi po ako gumaling. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung time na yun, maminamahal, tumawag po sa akin aking beloved husband, at sabi ko sa kanya na sunduin niya na ako doon, ibalik niya po ako dito sa Pangasinan, maminamahal. Kasi po, hindi ko po alam ang gawain doon, maminamahal. At nung sinundo po ako ng aking beloved husband, at inuwi niya po ako dito, maminamahal, balot na balot po ako talaga ng lamig, maminamahal. At nung nasa bahay na po kami, maminamahal, dumating po yung punto, maminamahal, na hindi na po ako makakain, hindi na po ako makatulog, maminamahal. Para talagang nawala na po talaga ng kulay ang aking buhay, maminamahal.
At napakahirap pala mga minamahal na talagang malamig ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala mga minamahal na patuloy na talagang tayo ay mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ayaw niya po tayo na mawalay po sa kanyang piling mga minamahal. Amen. At Praise alam the niyo po mga minamahal, at dumating po yung punto na talagang lagi akong napupuri, hindi na talaga ako makatulog, maminamahal, hindi na ako makakain. Lagi ako napupuri, nagsusumamo ako lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinikap ko po maminamahal na bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y nagsisi at nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi po akong nandito sa church maminamahal, nag-aayuno maminamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa. Talagang ako po ay kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang pinagaling po ang aking karamdaman maminamahal. At narito po ako maminamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Taglay ko po ang aking buhay at kalakasan nagmumula po sa Kanya maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito maminamahal ay patuloy niya po akong ginagamit, bagamat di man po ako dapat ay ginagamit niya po ako sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult squire. Gayon din po ang aking mga anak maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niyang binibigyan ng kalakasan ng aking mga anak at hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, napakarami niya pong karamdaman, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sapagkat tinirang ng ating pinakamamahal ng Panginoon ang ating mahal na kapatid. Siya po ay kinabagan. Kaya po siya napunta rito, mga minamahal, sa banal na gawain ayon sa kanyang pamaraan, mga minamahal. Ayon sa patutuo, mayroon siyang almoranas. Mga ibang sakit niya pa, nagkaroon siya ng nagpahirap sa kanya, yung weak lang niya mga minamahal, nahina po yung bagay niya mga minamahal. Ngunit tapat ang ating dakilang Diyos na buhay na lahat na lumalapit sa kanya mga minamahal ay hindi niya pahihiyain mga minamahal. Nung lumapit ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung pong kanyang karamdaman mga minamahal, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ganun din po sa kanyang anak. Ayon po sa kanyang patuloy, nasabuyan po ng kumukulong tubig, mga minamahal. Ngunit ang Diyos natin, nag-iingat, mga minamahal, hindi po yun nasabuyan na bahagi ng parte ng katawan ng kanyang mahal na anak. Hindi po nalapnos, mga minamahal. Ganun din po, ayon sa patutuo niya, mga minamahal, siya po ay nadisgrasya, mga minamahal, yung kanyang anak, mga minamahal. Nandun yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya tayo matiis, mga minamahal, dahil nga po sa ipinapakita nating pag-ibig sa Kanya, hindi siya liko, mga minamahal. Kung ang pag-ibig natin sa Kanya, mga minamahal, ay talaga pong buong-buo, mga minamahal. Hindi rin siya liko, mga minamahal, upang hindi dinggin ang ating panalangin, mga minamahal. Yan doon po. Dahil nga po sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, lupay-pay po, mga minamahal. Dahil nga po mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, andun po yung paalala, mga minamahal. Andun na po siya sa pagsisisi, mga minamahal, andun na sa pag-aayon ng mga minamahal. Talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon, tapat po ang ating pinakamamahal na Panginoon kasi po yung mga paalala, paglilinis po sa atin yan, mga minamahal, upang tayo makinabang sa kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Karamdamang hindi ka mamatay. Yung nga lang mayroon pong araw, mga minamahal, kung ilang araw yan ayon sa kanyang minagaling. Pag dumating na po yung araw na yon, talaga pong maluluwalhati yung ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kagalakan, kapayapaan na bibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon pagkatapos sa kunting panahon na tinanggap mo, mga minamahal, yung parusa o paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon yung biyaya niya. Kaya nagpatuloy po ang ating mahal na kapatid, nagpatuloy po siyang nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord po. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved John Carlo Pereiras. Praise the Lord po. Yan na po ang ating
Brother John Sabahan. Yan na po, Praise the Lord po. Sundan po siya natin, beloved Aiko Aquino. Sister Aiko Aquino. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating older preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o tadihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang luwalhatiin ang banal niyang pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ng krusada ang Jesus Miracle Crusade sa dako na po ng Lunita taong 1992 po, na kung saan hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain dahil ang alam ko dito lahat na nagsasalita sa harap ay binabayaran, dahil sabi ko sa akin sarili na wala nang himala sa panahong ito. Kung hindi ka talaga iinom ng gamot, talagang hindi ka gagaling sa karamdaman mo, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung narinig ko yung mga patotoo, talagang nandyan na napaka ko na sabi ko lahat yan bayad, kaya nagkapagsasalita sila sa harap. Ngunit sa kahabagan ng ating Panginoon, sa patuloy ko sa pagdalo sa gawain na to, nakinig sa mensahe ng ating beloved pastor, nandyan na sinunduan ko yung pattern na lagi niyang sinasabi na dumalo ng 3 beses sa isang linggo, makinig sa salita ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ako'y kinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magabat napakatagal kong nakumberte dito dahil magabat ako'y laging dumadalo, talagang nandyan na ayaw kong magpabautismo, basta gusto ko lang dumalo, pero hindi ako magpabautismo dahil ako'y sagrado katoliko po, na kung saan ay nagsisimba rin po ako dati na sa simbahan ng Baclaran. Talagang ako po tuwing Miyerkules din po doon. Ako rin po ay lumuluhod sa simbahan na yun. Talagang nandyan na may booklet pa akong sinusundan din kung paano magnobena. Kaya nung napadpad ako rito, talagang napakahirap kong maniwala, bukod doon sa yung nakagisnan ko na pag-win ng pagdarasal ay napakakaiba talaga, dahil doon hindi ka nagsasayaw, hindi ka nagpapalakpak, basta luhod ka lang, kahit 30 minutes lang okay na. Pero nung napadpad nga ako rito, talagang dahil napakahaba ng gawain, lagi akong naiinip. Sabi ko, napakatagal naman ang gawain na to dahil nakakagutom, sabi ko sa aking sarili. Talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na ako'y nagpapasalamat dahil ako'y isa sa mga pinili niya upang maglikod sa Kanya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung kapanahon na yun, sabi ko talagang ako'y talagang takang-taka. Sabi ko hindi ako, sabi ko magtatagal dito. Sabi ko kahit nabautismohan ako, sabi ko siguro balik uli ako. Ngunit talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon at talagang hindi niya ako hinayaan, dahil sa pabalik-balik ko dito sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon ang Kanyang kapangyarihan, ang pag-iingat, ang bibigay lunas sa aking karamdaman,
nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon lagi. Kung sa tuwing ako'y nananalangin at nagigipit, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung nalaman ko na ang mga dasal ko'y tinutugon ng pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ating beloved Honorable Pastor, talagang sa pananalangin po niya, sampu ng kabalikat ng kanyang manggagawa, nandyan na talagang sabi ko sa aking sarili, doon na ako, sabi ko talagang nagpatuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi, sabi ko, totoo doon ang gawain, hindi ako balik ng balik doon dahil kahit anong gawin ko na ayaw kong bumalik dito sa paglilingkod, talagang nandyan na hindi ko maintindihan ang sarili ko dahil talagang laging dinadala ng pako yung gawain na ito kahit saan ako magpunta. Nandyan na nakikita ko yung streamer ng Jesus Miracle Crusade. Mapunta ako ng Cavite, talagang hindi ko sinasadya na nadadaanan ko yung gawain. Sabi ko, yung gawain na to, sabi ko, kung maka-ano sa akin, sabi ko, nandyan na para akong sinusundan. Sabi ko, kaya hindi ako tumigil sa paglilingkod. Kahit na napadpad ako dito sa Pangasinan, magamat ang alam ko may gawain dito sa Pangasinan, ayaw ko pang hanapin itong gawain na to. Sabi ko, dahil parang gusto na naman akong bumalik ako sa pagkakatoliko dahil ang aking beloved na asawa talagang nandyan na, hindi pa nasisip sa gawain na to. Kaya nung napadpad kami dito, nandyan na matagal din bago ko hanapin tong gawain na to dahil sabi ko siguro liblib na to sa probinsya, baryo pa ako, siguro walang gawain, ngunit nandyan talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon talagang mahabagin dahil mismong kapitbahay ko lang pala ay dumadalo dito sa gawain na to. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya ako pinabayaan. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing ako'y nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking paglilingkod, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan ang kanyang paalala. Dahil minsan na akong nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon na binawasan ko yung pagdalo ko. Nag-Sunday Christian ako. Sabi ko sa aking sarili na mag-Sunday Christian muna ako, tumigil muna ako sa pag-overnight, tumigil muna ako sa Wednesday dahil nagkaroon ako ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinalalahanan niya ako, nandyan na nagkaroon ako ng high blood na sakit. Talagang hanggang ngayon, dala-dala ko pa yung sakit na yon. Nung nadagdagan pa yon dahil tumaas pa yung aking blood sugar. Kaya nung unti-unti kong ibinalik yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, binalik ko uli yung pag-overnight. Dati kong pagdalo ng Wednesday, nandyan na unti-unti niyang inalis yung sakit na yun hanggang sa tuloy-tuloy na ako. Magabat talagang nandyan ang na pinayuhan na ako ng doktor na talagang mag-maintenance na ako dahil may edad na raw ako ngayon. Sabi niya, kailangan nyo na talaga kasi mag-maintenance dahil may edad na kayo. Sabi niya, hindi na pwede yung at saka iwasan nyo yung pagpupuyat. Sabi niya, dahil bawal na bawal talaga po yan sa mataas ang dugo, sabi niya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan lagi na tumutugon sa aking panalangin. Nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako'y nag-overnight, bumalik ako uli sa pag-overnight. Talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi niya ako pinabayaan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa gitna ng pandemya na to, nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mula sa Praise beloved na aking asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved na anak na nandyan na iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin. Bilang mga awit niya, di magkarapat-dapat, ngunit nirarapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Aigo Aquino po. Bago po magpatutuo ang ating mahal na kapatid, babanggitin ko po itong additional testimonies po dito, mga minamahal. Bali, 12 po ito nadagdag dito, mga minamahal. Babanggitin ko na lang muna yung first 5, mga minamahal, para po makapaganda po sila, mga minamahal. At beloved Sister Bia Aquino, beloved Brother John Kenneth Rosillo, beloved Sister Jilly Ferrer, beloved Brother Joshua Villaros, beloved Sister Chisti Aquino po. Yun po yung first 5, mga minamahal. Tuloy na po tayo. God bless po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at dobling paggalang po, pagrespeto sa ating dearly honorable Pastor Wilder Estrada Almeida at sa hindi malimutang tulad aral ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastoral worker, elder, instrumentalist at sa ating pangasiwa na ating at sa kanila pong anak, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuy, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ako po ay kinhabagan upang siya ay pasalamatan. Ako din po ay nagpupuy, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan nga po, mga minamahal, na walhati po kami nakarating dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po nakasama ko pa ang aking mga beloved pinsan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niyan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa taglay-taglay na kalusugan at kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy ng pag-iingat sa akin at sa aking pamilya at lalong-lalo po sa babayang dagat. At dyan po ang aking beloved mami na diyan din po na may COVID cases po, mga minamahal. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na protektahan at ingatan po sila sa kanila, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan nga po na sa pag-provide ng aming pangangailangan, andyan nga po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binibigay niya po sa amin. At hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, para makapagpatutuo po lahat yung pinagpalang nakalista po dito, mga minamahal. Bali, tinatawagan ko na po ang ating beloved Brother Giancarlo Pereiras. Undan po siya ng ating beloved Sister Bia Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglululati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Dobling paggalang po sa ating ginagala mahal na Pastor Wilder Estrada Almeida. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our daily beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po sa mga beloved children, beloved workers, and sa ating ordained preacher din po, Kuya Bubini po. At ganoon din po kay Ate Vines po. At sa inyo rin po, mga kapatiran, bagwaman at datiyan, magandang, mapagpalang
Madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasama dahil kinabagan na po ako na maihag ko po sa inyo ang aking patutuo. Last year lang po nung ako po yung nasabihan ng aking classmate po na mag-exam sa isang paaralan po. Labis na pasasalamat ko na may nag-imbita po sa akin na makapag-exam sa paaralan na po yan. Kahit na nung nag-exam na po kami lahat, wala po akong kaalam-alam kahit isa po doon. Kaya ang tanging ginawa ko na lang po ay nagpuri at nag-alay ng awitin po sa ating pinakamahal na pesos po. Naghintay po kami ng result po na ang habang lingkod po ay nandun sa result po. Pinapasalamatan ko rin po na iniingatan kami sa aming pag-alis po sa bahay. Kahit saman po kami, nilalayo kami sa mga kapahamakan po, kami pinaiingatan. At pinapasalamatan ko rin po ang lahat ng mga pagpapalang ibinigay sa amin. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan at pagpasalamay tayo sa ating pinakamamahal na pesos po lang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Bali, tumayo po tayo mga minamahal para magising po ang ating diwa. Umawit po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Kung ngayon ay masaya, ika't ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Kung ngayon ay masaya, ika't ako'y binago niya. Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Sa kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Oh Jesus, napakabuti mo, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. karamdamay pinagaling, payapay at kasiyahan, ay ating Panginoon. oh Jesus.
napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Ang kalakasan, Umarap sa maharap sa pagsubok, at sa at sa pinay pasalamatan. Praise the Lord. kabutihan mo, O Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Amen. Praise the Lord po. Mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Bia Aquino po. God bless po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Abraham Mendoza. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po ay nagpapabot ng aking pagbate sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila po mga beloved children. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastor, workers, elders na kapiling po natin ngayon ng isang sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ginito ang pagkakataong ito mga minamahal upang siya ay aking mapasalamatan, mapurihan sa mga oras na ito mga minamahal. Andyan din po, gayon din po mga minamahal. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan nga po mga minamahal na andyan pa rin po mga minamahal ang banta po ng COVID-19 mga minamahal, ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, patuloy po tayo nakakapagburi sa Kanya mga minamahal. Kaya lubos-labis ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kalakasan na ipinagkakaloob sa ating mga minamahal, sa pag-iingat sa ating mga minamahal. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpuprovide niya mga minamahal ng aming mga pangangailangan sa mga pangangailangan ng pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit po sa spiritual. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa bagamat hindi man po karapat-dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Paalala lang po mga minamahal, sapagkat hindi po biro itong COVID-19 mga minamahal. Napakaraming variant po yung lumalabas mga minamahal, mas lalo yung Delta variant po mga minamahal. Ayon po sa mga iba, mga minamahal, sinasabi nila na yung mga baksin na yan mga minamahal, hindi po yata kayang, hindi po kaya yatang lunasan ito mga minamahal. Parang mahina po yung epekto dahil itong variant na ito, talagang grabe po mga minamahal. Lalong tumataas po yung virus mga minamahal. Hindi po tayo exempted dito mga minamahal. Magiging exempted lamang po tayo dito mga minamahal pag sumusunod po tayo sa buong kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailangan po talaga natin dumalo ng 3 beses mga minamahal. Bigyan po natin ng panahon mga minamahal ang pangako ng Diyos para sa atin mga minamahal, para itong COVID na ito na napakaraming variant mga minamahal, hindi po tatama sa atin mga minamahal. Kasi kung mangyari po mga minamahal na tayo manlulupay-pay, madalang tayong dumalo mga minamahal, binabaliwala natin yung panalangin pagpupuri, delikado po tayo mga minamahal. Hindi po yan yung pinangako na mahal na Panginoon na tayo kumpletong iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hindi po kumpleto yung pag-ibig natin, hindi po tayo kumpleto sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Para po tunay na sifo tayo mga minamahal, wala tayong
alala mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin, tapat at tunay siyang nangako, sapagkat walang salita mula sa bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na di may pangyayari, mga minamahal. Kaya magpakainit po tayo mga minamahal para po hindi po tayo malangan dyan sa dumarating na salot na lalong lumulubha po mga minamahal. Ganun po ang dapat natin gawin mga minamahal. Pakainit na tayo at wala na pong panahon mga minamahal. Sa panlulupaypay po talaga mga minamahal, kaliwat kanan na po mga minamahal ang pagkilos. Ang gawa itong ating kaaway mga minamahal, sapagkat sabi po ng Biblia, bumaba ang diablo dito sa lupa na may malaking galit mga minamahal, sapagkat nalalaman niya kunting panahon na lang po mga minamahal mayroon siya. Ganun po mga minamahal. Kaya magpakainit po tayo mga minamahal. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Brother John Abraham, beloved Brother Abraham Mendoza. Amen. Beloved Brother Abraham Mendoza po. Kung hindi pa po siya handa mga minamahal, at tinatawagan ko na pang ating beloved Brother John Kenneth Rosuelio. Praise the Lord po mga minamahal. Andito na pang ating beloved Brother Abraham Mendoza. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jelly Ferrer. Praise the Lord. Una sigit sa lahat, pagbati pagluwat ay para lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga di malilimutang turut ating turut at aral ng ating minamahal sa Pastor Lina Almeida. Ako po bumabati sa iyo lang isang pagpalang hating gabi po o umaga na po sa ating lahat. Ako po naglubos na po pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati po ay ako po ay puno po ng bisyo, barkada po at siya pag-inom din po ng alak. Kasama po lang nung ako po'y nag-aral. At nung muli ko pong natagpuan ang gawain po ito, dito binalikan ko po ang dati ko pong ginagawa nung na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y pinagupulupusan na hindi na po praise the Lord. Hindi na po nakikisama sa mga barkada at saka mga kaibigan. Talaga lubos po binago at umiwas na rin po sa mga masamang gawain at umiwas na po sa mga masamang ganyan po mga minamahal. At isa rin po na pagpapala na ginagamit na rin po sa banal na basan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun din po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa pagpalang spiritual, material, physical, at walang higit sa lahat sa pagpalang spiritual. At ang hindi na lang po lahat ng pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pula mo. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo at sa pagpapagamit mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jilly Ferrer. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Kenneth Rosuelio. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Nagpapabuti Lord. po ako ng pagbati sa ating pong minamahal na pastor, beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always remember and cherish the blessed memories of our beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Amen. Praise the Lord. Nagpapabuti po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal. Ako po yung nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Ako po'y lubos-lubos pong nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus para po sa ginintoang pagkakataon pong pinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kamanghang-manghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na unang-unang ko pong pinapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa araw po na to mga minamahal, akin pong idinidiwang ang akin pong kaarawan, kaya tunay po na pinagpapasalamat Praise the ko po Lord. yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, kung tutuusin po mga minamahal, 26 years po mga minamahal, 26 years na punong-puno ng kabutihan galing sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Tunay nga po mga minamahal na kung iisa-isahin po lahat-lahat lang mga kailangan ang mga dapat pong ipagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, naririyan nga po na hindi po tayo magkakasya ng isang araw, dalawang araw dahil grabe po talaga kung magpala ang ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po nito nga pong pandemya po mga minamahal, alam niyo po, ako rin po yung isa rin po ako sa nakaranas po mga minamahal ng trangkaso po mga minamahal. Alam niyo po yung trangkaso po na yan mga minamahal. Ilang araw ko rin po yung inindam mga minamahal. Parang 2 araw rin po mga minamahal. Alam niyo po, halos hindi po ako makagalaw sa kama. Tunay nga po na yung mga kasukasuan ko po mga minamahal. Tunay nga po na lahat po yan ay sumasakit po mga minamahal. Napakataas po ng akin pong lagnat. Ngunit po, tunay nga po na pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nagsisi po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na nalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naririyan po ang kagalingan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya Amen. tunay Praise po the na Lord. pinagpapasalamat ko po yan. Naririyan rin po ang lahat-lahat po ng mga iingat po sa amin mga minamahal. Naririyan po ang aking pong mahal na ama, ang aking pong mahal na ina. Araw-araw rin po silang lumalabas mga minamahal. Araw-araw po silang nakakasalamuhan ng mga iba't ibang klaseng tao mga minamahal. Tunay nga po sa panahon po ngayon, naririyan nga po na hindi na po natin alam kung sino po ang merong COVID po mga minamahal sa hindi po. Ngunit tunay pong pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pag-iingat niya sa ating lahat. Tunay nga po na lahat-lahat po tayo mga minamahal, nakakalabas po tayo sa ating pong mga bahay na panatag po ang ating pong puso dahil nga po alam po natin na naririyan po ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Praise the Lord. nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang kabutihan nga po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, kahit nga po yung mga pagpapala mga minamahal na hindi na po namin pinapanalangin, naririyan po mga minamahal na nagpo-provide po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay at lubos-lubos ko pong pinagpapasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko rin po mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ang amin pong buong sambahayan po mga minamahal. Tunay nga po na naririyan na kahit po hindi po karapat-dapat ay patuloy pong nirarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na Amen. Praise magamit the po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos mga minamahal, nais ko pong mag-alay ng isang makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord.
sa iyo upang may padama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais ko sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo muli ng malakas. Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Jelly Pereira at sa pinagpalang patuto at sa papuring awitin, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At muli, ating binabati ating beloved kapatid ng happy birthday po. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Habang tayo po, mga minamahal, ay mayroong himig, mayroong tinig, mga minamahal, hindi po natin mapipigilan patuloy na awitan ng mga papuring awitin ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat habang tayo po ay naglilingkod ng may katapatan sa ating pinakamamalaking Jesus, ang kabutihan ng ating pinakamamalaking Jesus sa bawat umaga, yan po ay laging bago, mga minamahal. Amen? Tapat ang ating pinakamamalaking Jesus sa kanyang mga pangako. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Muli, atin pong muling babanggitin mga minamahal, isa-isa ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Beloved Brother Joshua Villaruz, maganda po mga sumusunod. Amen. Beloved Sister Cecily Aquino, Beloved Brother Gary Fernandez, Beloved Sister Heidi Aquino, Beloved Brother Judel Aquino, Beloved Sister Abigail Villaruz, Beloved Sister Jamil Milan, Beloved Sister Christine Bigaong, Beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. At kung nakahanda na po ating Beloved Brother Joshua Villaruz, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon. Ating pakinggan po, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus at maghanda po ating beloved Sister Cecily Aquino. Amen? Kung hindi pa po nakahanda ating beloved kapatid, ating beloved Brother Gary Fernandez, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At narito po mga minamahal, ating beloved kapatid, beloved Brother Joshua Villaruz. Palakpakan po natin ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking pinapabot ang aking nobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral nating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Salmeda, and to their beloved children, at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyong mga minamalang kapatiran, baguhan man at datihan, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabon ng pagbati at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, unang-una sa kalakasan ng kalusugan, sa buhay, taglay ng ibang lingkod, at ganun din sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved mother, nagtatrabaho sa ibayang dagat, bagaman hindi namin siya nakasama, ay alam namin, mga minamahal, na talagang nariyan ang pag-iingat natin pinakamamahal Pinsus, baging sa pag-provide ng ating pinakamamahal Pinsus sa kanyang pangailangan, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Pinsus sa paggabay sa aming pag-aaral, sa buong aking mga kapatid, at nariyan ang katalinuhan at karunungan ay binibigay ng ating pinakamamahal Pinsus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Pinsus na hindi man karapat-dapat ay naging katuwang sa mga espiritual tungkulin. At pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos sa buhay, bagaman hindi man karapat-dapat, at sa kanyang dakilang kahabagan lamang ay patuloy na nagagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit king lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagsamba, pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Pinsus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At bago po natin ibigay mga minamahal. Amen. God bless po, beloved Brother Joshua Villaruz at pinagpalang patutong yan. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Cecily Aquino. Tayo po muna magpuri, mga minamahal. Amen. Ating pong ipagpag yung ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Day with Jesus,
I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me in, and I'll never forget. Yes, Lord, hallelujah. When I cried, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me in, and I'll never forget. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras buhay, pupurihin ko'y ikaw. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di marusahan. Doon sa malaking hukuman, may bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos.
tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord for me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's the Lord for me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Tayo po magising na po, mga minamahal, amen. Sapagkat maya-maya lamang ng konti, tayo na po ay makakapakinig na po ng pagpapala galing sa ating pinakamamalapang Jesus, amen. Tayo na po ituloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo kung nakanda na po ating beloved sister Chesley. Praise the Lord, Aquino. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maganda po ating beloved brother, Gary Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po Praise lamang. the Lord. At Hallelujah. dobleng paggalang po sa ating minamahal, kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linasa Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng pastoral workers, elders, sa lahat po ng kapatiran, baguhan man o dutihan. Isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri rin po salamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na paggabay niya po sa aming sambahayan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri rin po salamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ma-share ko lang po mga minamahal. Ang aking beloved ate, ang kanyang asawa mga minamahal ay pulis, dyan po sa dako ng Krame. Dyan po mga minamahal na natamaan din po siya ng COVID-19. Pati na rin po ang aking beloved ate ay nahawaan. Mga minamahal, hallelujah. Ang aking beloved ate, mga minamahal, ay tumawag po siya sa amin mga minamahal na sabi niya po na ipagdasal po namin siya mga minamahal. Ngunit sabi din po namin, manood po sila ng webcast dito po sa outreach ng San Carlos, mga minamahal, at sa patuloy na panalangin po sa kanila mga minamahal, dyan po na pagpuprovide natin pinakamamahal na Panginoon Jesus ng kagalingan. Ang sa mga oras Praise na the tayo Lord. magaling na Hallelujah, po sila hallelujah. mga minamahal. Nagpupuri ng pasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na kalakasan, kalusugan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinakakaloob niya po sa akin. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At may 1 year na po itong COVID-19 mga minamahal. Ngunit andyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Saan po man po tayo pumunta, andyan po yung pag-iingat niya. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide ng aming pangangailangan sa araw-araw. At sa akin pong pagmumodule mga minamahal, pagpuprovide ng knowledge, wisdom, and understanding nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, material, at higit-higit lahat sa pagpapalang spiritual. Pagaman di man po karapat dapat bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan, ngunit
Nirapat lang po ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang kabagan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved sister Cecily Aquino, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon sinasabi ng Bible, mga minamahal. Amen. Habang tinutupad natin ang salita ng pagtitiis, mga minamahal. Sinasabi ng Bible, mga minamahal, tayo po ay iingatan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga trials, mga minamahal, magkaroon man tayo ng mga karamdaman, yung ating mga loved ones, magkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Amen? Nariyan pa rin, mga minamahal, ipinoprovide pa rin, ibinibigay pa rin. Sabi nga po, nanood lamang sila ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Nandiyan agad yung ibinigay kagad sa kanila ang kagalingan, mga minamahal. Amen. Sa kanilang sa karamdaman na COVID-19, mga minamahal. Amen. Hindi biro-biro ang COVID-19, mga minamahal. Amen. Totoo po yan, mga minamahal. Amen. At kanina lamang sabi sa akin ng ating beloved elder na yung kanilang kasama muli ay talagang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Marami po, mga minamahal. Amen? Marami na po ang binawian ng buhay tungkol dyan sa COVID-19 na yan, mga minamahal. Amen? Ang masaklap pa, mga minamahal. Amen? Kinikremate agad, mga minamahal. Hindi na po nahahawakan ng loved ones, hindi na nila nadadamayan, mga minamahal. Yan, pag hindi na nila napupuntahan sa ospital, ang kawawang may sakit, mga minamahal. Amen. Kaya tayo lubos-labis pinagpala ng ating pinakamamalaking sapagkat sa mga ganitong mga sitwasyon, mga minamahal, meron tayong Diyos na malalapitan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen. At yan po ang lagi po nating alalahanin, ang kabutihan ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Tayo po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Gary Fernandez, praise the Lord. Ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Maghanda po ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din Praise po the Lord. ang dobleng paggalang po sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeda at sa hindi po malilimutang ginuntong turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, maging sa kanilang beloved children, sa inyo po mga kapatiran, sa ating pong beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangusahan po ng ating beloved Alden Preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay, sa ating pong webcast viewers through live stream, ako'y nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa pagkakataong ito, aking maipahayag ang kabutihan at kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-rati ako pilulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal. Sa bisyo kong pong yan, mga minamahal, ay napasali na po ako sa mga fraternity, nabarkada po ako, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May isa po akong kaklase na inanyayahan niya po ako dito na dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na sinabi niya po sa akin, mga minamahal, na dito po ay maraming pinapagaling na tao, maraming binabago. At sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, ako'y malulhating nakarating dito sa ating banal na gawain. At sa aking pagsamba, mga minamahal, ay hindi ko po alam kung ano po yung unang kong gagawin. Ngunit itinuro ng ating pinakamamahal na Jesus ang pagpalakpak at pagtaas ng kamay. At sa aking pagpupuri, mga minamahal, ay hindi ko po namalayan na naramdaman ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. At sinabi ko po sa sarili ko na dito na ako mababago. At magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung matagal kong bisyo ay ito po inalis ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa karamdaman na aking nakamtan na dati, mga minamahal, ay ako'y nagkaroon ng karamdaman sa aking kanang tenga
na may tumubong bukol, mga minamahal. Pasintabi po sa kumakain dahil may lumalabas na po na parang nana na tubig. Hindi ko po alam kung ano po yun. Yung iniisip ko, mga minamahal, ito ay palo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil madalang na po akong dumadalo. Halos isang buwan ay isang beses na lamang po akong dumalo. Ngunit nung ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, sa kabalikat ng kanilang manggagawa, ang bukol yung mga minamahal, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa pagdako sa aking trabaho, hanggang sa aking pag-uwi. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal sa buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala mula pisikal, pinansyal, higit sa spiritual, at bagaman na hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagagamit niya po ako sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga aawit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maghika po tayo, mga minamahal. Manatili po tayong gising. Mga minamahal, amen. Palakpakan po natin muli ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating pagpalakpak, mga minamahal, nakarecord yan, mga minamahal. Alam ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung ginagawa nating pagsisikap, mga minamahal. Amen? The more na marami kang palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, marami kang ginagawang oras ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang inilalaan mo ang iyong oras. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, narito tayo sa bahay. Ating bahay, sambahan, mga minamahal. Amen? Wala po tayong ibang gagawin kundi ang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Praise the Lord. God bless po, beloved brother Gary Fernandez. Amen? Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Napasama sa fraternity sapagkat marami po yan, mga minamahal, sa college day, high school life, mga minamahal. Marami pong bully, mga minamahal. Kaya't yung iba sa atin, ako din, mga minamahal, ay napipilitang sumali sa mga fraternity upang yung parang ang feeling mo ay secure na secure ka, mga minamahal. Subalit, mali po, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang fraternity yan, mga minamahal, magtuturo lamang yan ng mga pagbibisyo. Kaya yung ating beloved kapatid, mga minamahal, sa kanyang patutuo, natuto siyang magbisyo, manigarilyo, uminom, mga minamahal. Amen. At yung fraternity, mga minamahal, kapag merong inagrabyado na isa, pinagtutulungan nila, mga minamahal. Kaya hindi alam ng fraternity, marami siyang kaaway, mga minamahal. Hindi niya alam, mga minamahal. Sapagkat yung pinagtutulungan nila, membro din po pala ng ibang fraternity. Kaya na mangyayari dyan, mga minamahal, magkakaroon ng riot, mga minamahal. Mamaya, hindi alam, merong nangyari dyan, mga minamahal. Bigla na lang sinaksak, mga minamahal. Amen. Bali ating beloved kapatid, mga minamahal, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya'y dinala ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi nga po ng aklat ng James 4:7, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa diablo at tatakas siya sa inyo. Ating beloved kapatid, isinabit niya ang kanyang sarili sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nagpasakop sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinalangsang lahat ng yung kanyang mga dating gawa, mga minamahal, ay talagang bukal sa puso, kinalimutan niya, mga minamahal. Amen? At dahil dyan, sabi ng Bible, lahat ng masasama, lahat ng gustong mambuli sa iyo, hindi ka lalapitan sapagkat tatakas sila, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Puri po ang ating pinakamamalaping. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Kung nakanda na po ating beloved sister Heidi Aquino, praise the Lord. Ating pakinggan po ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus at maghanda po ating beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang mga beloved children. Sa lahat po ng beloved elder na kapiling po natin ngayon, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, sa inyo din po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y nagpapaabot ang isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus una sa gintong pagkakataon na ito na ipinagkaloob niya sa akin upang akin siyang mapapurihan at pasalamatan sa lahat ng ginawa niya sa aking buhay. Andiyan na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na buhay at kalakasan na ipinagkakatiwala niya sa akin bagamat hindi karapat-dapat. Kaya lubusan ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din sa pagpapagaling sa aking karamdaman na siyang lubusang nagpahirap sa aking mga minamahal sapagkat dati-rati po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nandiyan na buong katawan ko po ay tinutubuan ng pantal-pantal at kapag napuno na po ng pantal yung katawan ko, andyan na hindi na po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko mga minamahal, ngunit andyan na magmula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Alam niyo po mga minamahal, ang karamdaman kong yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat sa bawat isa po sa atin na bagamat nariyan pa rin po ang banta ng COVID, andyan na patuloy pa rin po tayong nagsasama-sama upang atin po siyang mapapurihan at pasalamatan. Ganon din sa pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, lalo sa pag-iingat sa aking beloved mama na nasa ibayong dagat, tunay na walang distansya sa panalangin, andyan na doon din po mga minama doon sa pinagtatrabaho ng aking beloved mama ay marami rin pong COVID cases, ngunit andyan na sa patuloy na pananalangin, andyan na patuloy po siyang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa napakarami pong pagpapala magmula sa material, pinansyal, pisikal, lalo't higit ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi karapat-dapat, ngunit sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluwalhati, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po, beloved sister Heidi Aquino at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Kapag tayo po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen, marami pong pagpapala ating natatanggap sa ating pinakamalapang Diyos. Amen? Nariyan ang yung karagdagan ng ating mga kaarawan. Amen? Habang ikaw ay naglilingkod, madaragdagan na madaragdagan. Lalong-lalo na kapag ikaw ay tapat sa paglilingkod sa ating pinakamalapang Diyos. At hindi lang yan, mga minamahal ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Merong yung kanyang beloved mother, nasa ibang bansa, mga minamahal. Amen? At sabi niya sa kanyang patutuo ay napapalibutan din ng mga may karamdamang COVID-19, mga minamahal. Tayo rin, mga minamahal, amen? Napapalibutan din po tayo ng COVID-19. Sa pag-iingat lamang ang ating dakilang Diyos, kaya tayo po ay nananatili po, mga minamahal, naligtas, amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga loved ones na sa ibang bansa, hindi nakakadalo, isa lamang po ang ating gawin, mga minamahal, amen? Ang patuloy na magpakainit, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang, patuloy na manalangin, mga minamahal, amen? Pagising sa umaga,
magpuri, manalangin sa ating pinakamamalaking Jesus at bago matulog, magpuri, manalangin. Amen. Gawin po natin ang kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Kapag ating ginagawang kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus, yan tiyak na bagay, mga minamahal, malulugod sa atin ang ating pinakamamalaking Jesus. Nasa atin ang mga mata ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Jodel Aquino. Amen? Ating po pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. At maghanda po ang ating beloved sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Una po ang lahat ng pinakamataas sa pagpuri, paglalat at pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Ako the rin po Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati po sa ating beloved honorable pastor, Wildy Sada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala, magininto ang turo at aral po natin beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at maging sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, bagon mga datihan, maging sa ating po mga beloved live webcast viewers, through YouTube and Facebook, ako pinagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalaking Jesus na bagamat di po karapat dapat sa kabagan niya lang po mga minamahal, andito po ako upang mahayag ang kanyang makabutihan sa aking buhay, sa aming buhay ng buong pamilya namin mga minamahal. Andiyan mga minamahal na mahigit isang taon na po ang COVID-19 na ito, ngunit nariyan ang patuloy na pag-ingat natin pinakamamalaking Jesus na hindi po kami pinapabayaan magmula nung mag-umpisa po ang COVID-19 at hanggang sa mga oras na ito. Nariyan pa rin po ang pag-ingat at paggabay po natin pinakamamalaking Jesus sa aming buhay. Magmula rin sa aming mga mahal sa buhay na sa ibang yung dagat, naman po sa aming loud mama, nariyan ang patuloy na pag-ingat natin pinakamamalaking Jesus. At pinapasalamatan ko rin po mga minamahal sa ating pinakamamalaking Jesus ang kagalingan po na aking karamdaman na talagang muntik ko na po yan ikamatay mga minamahal. Andyan na magmula nung sanggol po ako mga minamahal hanggang pagtungtong ko po ng paaralan, andyan na dala-dala ko po ang sakit na asma na yung mga minamahal na siyang nagpahirap sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, buong akala ko po nung kabataan ko, nung elementarya po ako mga minamahal, andyan na buong akala ko po talaga nung mga minamahal ay hindi na po ako makakapag-aral. Andyan na ang akala ko mag-stop na po ako mga minamahal dahil sa pagsumpong na aking asma, mga minamahal, na umaabot po ng isang buwan, mga minamahal, na hindi na po ako nakakapasok sa aming paaralan. Wala na po ako natututunan, mga minamahal, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan, mga pinsan, mga minamahal, ay hindi ko po magawa dahil kunting pagod lang po andyan na hinihingal na po ako, mga minamahal, sa paghanap po ng lunas ng pamilya namin sa karamdaman kong to, mga minamahal. Andyan na ginawa na po namin lahat ng payo ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng mga butiki, mga minamahal. Ginawa ko po yan, mga minamahal, kayain ko po, ngunit walang kagalingan, mga minamahal. Maging sa paglapit po sa mga albularyo, nagawa din po namin, mga minamahal. Ngunit nariyan na wala pong kagalingan din, mga minamahal. Maging sa mga doktor na alam naman po natin, mga minamahal, na pansamantalang kagalingan lang po ang kanya pinagkakalob, mga minamahal. Ngunit magmula nung kami po maglingkod sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal, at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamamalaking Jesus. Nariyan kagad ang katugunan at kagalingan na aking karamdaman na talagang pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal, sa mahigit isang taon na ito, mga minamahal, na nariyan ang pag-provide na ating pinakamamalaking Jesus ng lahat ng aming mga pangailangan na hindi po namin naramdaman na kami po pinabayaan na ating pinakamamalaking Jesus dahil lahat po ay pinrovide na ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At Praise pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaking Jesus sa araw-araw, mga minamahal, na pagdadrive. Andyan ang pag-ingat na ating pinakamamalaking Jesus na bagamat na rin pong kamuntikang pagka-aksidente, mga minamahal, ngunit na rin ang pag-ingat natin pinakamamalaking Jesus. Inilalayo po kami sa mga disgrasya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal, ang mga pagpapalang ipinagkakaloob sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual. At bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po na habag natin pinakamamalaking Jesus, ay patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapriyang pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Jodel Aquino. At sa pinagpalang patutungan. Amen. Sabi ng Bible, mga minamahal, sumpain ang tao na umaasa sa kapwa-tao, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung pag-iiyaw ng butiki, mga minamahal, amen, ay hindi rin po nakakabuti sa kalusugan yan, mga minamahal. Amen. At wala rin katiyakan, mga minamahal, talagang hindi gagaling, mga minamahal, sapagkat hindi nagpapagaling, mga minamahal. Amen. May ramdaman kang asma, baka matlalong lumala, mga minamahal. Ang nais ng ating dakilang Diyos, kung meron tayong karamdaman, amen, ating beloved kapatid, lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At hindi po siya napahiya, amen. Pagkatapos na siya mabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung kanyang asma, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At talagang sa ating mga minamahal na kapatid, talagang nandyan palagi yung kanilang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa COVID-19, isang taon na mahigit, mga minamahal, amen. Ang nais ng tao ngayon sa buong mundo, protection, mga minamahal. Yan ang hinahanap nila, protection sa COVID-19, mga minamahal. Amen. Kahit sa kanilang paghahangad, mga minamahal, yung iba ay sumang-ayon na po sa vaccination, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, ang kanilang buhay, talagang ine-expect pa nila na abutin pa sila ng hanggang sa kanilang pagtanda, mga minamahal, amen. Makita pa nila ang kanilang mga apo sa tuhod, mga minamahal, subalit nung sila'y mabaksinan, mga minamahal, amen. Yung iba, mga minamahal, amen, ay doon na po, mga minamahal, amen. Doon na po, imbis na humaba yung kanilang buhay, maproteksyonan ang kanilang kalusugan laban sa COVID-19, mga minamahal, ay yung vaccine pa po ang naging dahilan ng pag-iksi ng kanilang buhay, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapeng, sapagat nariyan lagi ang ating pinakamamalapeng Jesus, amen. Merong nananalangin sa atin, mga minamahal, amen. Meron laging tuhod na nakaluhod, mga minamahal, gumigising ng madaling araw, mga minamahal, alas 3 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali, pagkatapos alas 4 ulit ng hapon hanggang alas 8 ng gabi, mga minamahal, amen. Nariyan ang mga beloved manggagawa, mga minamahal, amen. Unang-una, ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga beloved children, amen. At mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal, na talagang nagpapagal, mga minamahal, amen. Ipinananalangin tayo upang tayo po'y pag-ingatan sa COVID-19, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Yung iba, hindi na po makapagsabi ng praise the Lord sapagkat antok na po, mga minamahal, amen. Magsikap po tayo, mga minamahal, amen. Sabi nga po ng Bible, huwag mong ibigin ang pagtulog, amen. Ang pagtulog, mayroong oras ng pagtulog at mayroong oras ng pagpupuri sa Diyos. Narito po tayo, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos, kaya't magsikap po tayo, mga minamahal, amen. Magsikap po tayo na tayo po ay manatiling gising upang kapag nagsabog ng pagpapala ang ating dakilang Diyos, yung mga gising, yun ang makakasalo sa lahat ng pagpapala, amen. Yung tulog, walang masasalo, mga minamahal, sapagkat tulog, amen, hindi nakasalo ng pagpapala. Kaya suma total, pag uwi ng bahay, lulugo-lugo, mga minamahal, amen. Sapagkat walang nasalong pagpapala galing sa ating pinakamamalapang Jesus, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved Sister Abigail Villaruz, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus at maganda po ating beloved brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang din po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating naalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanya rin pong beloved daughter at Divine Nir, at sa inyo, sa ating beloved elders, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po mga minamahal na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang siya'y mapuriang muli. At andyan po na, ako po'y lubos-lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil andyan po na, magsimula po ang paglebig na ito, andyan na po, patuloy pong pinag-iingatan at ipinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming pangangailangan, maging sa pag-iingat rin po sa aming beloved mother, dyan po na marami rin pong case ng COVID-19 dyan, ngunit sa patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal Jesus, andyan po yung patuloy na pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat at may share ko lamang din po mga minamahal. Last year lamang po ang aming beloved kapatid, andyan po na Sabado po nang siya po ay masagasaan, maalala lamang po mga minamahal, pabalik na po siya ng aming tahanan galing sa tindahan mga minamahal. Ang time na yun na hindi na po napansin yung tricycle na padaan, dyan po na napailalim po siya dun sa tricycle nung mabangga po siya nung mga time na yun mga minamahal. Yung mga nakakita po, andyan po na nagmadali na po sila hanggang sa sinabi na po sa aming beloved father, sa aming beloved family, andyan po na nagmadali na po sila nadalhin sa hospital ng mga pagkakataong yun mga minamahal. Nung makikita po talaga doon yung resulta ng pagkakabunggo niya po mga minamahal, talagang napuruhan po ang kanyang ulo nung mga time na yun mga minamahal. Hanggang sa umabot na po mga minamahal na nagsusuka na po siya ng dugo. Diyan po na nangihina na po ang aming beloved kapatid. Kaya po kami po ay nagpa-back up prayer po sa ating banal na simbahan. Nandyan rin po na patuloy lamang po kaming nanalangin, nag-ayuno, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Piso sa unang pagluhod at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. After 1 week mga minamahal, ang aming beloved kapatid ay tunay na pinagaling ng ating pinakamamahal Piso. Hallelujah, hallelujah. Pinatigil niya po ang pagsuka niya po ng dugo mga minamahal, ang mga time na po yun. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Piso dahil nung time na rin, nung day na po, nung month na po yun mga minamahal, December din po, 1 week before Christmas mga minamahal, nung pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na saktong December 25, andyan po na pinalabas po siya sa ospital, andyan po na nakasama po namin siya mag-celebrate ng Pasko. Kaya napupuri, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa patuloy na pag-iingat at pagpapala sa aming buong sambahayan, maging sa paggabay sa aming pag-aaral, sa patuloy na pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding at sa patuloy na pagpapalang financial, physical, material, higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. God bless po. Beloved Sister Abigail, Belarus, at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Sinasabi ng Bible, mga minamahal, amen. Hindi lahat, mga minamahal, ay pinili ng Diyos upang kanyang maging anak. Amen. Kaya't mapalad tayo, mga minamahal. Pinili tayo ng ating dakilang Diyos bilang kanyang anak. Meron tayong privilege na anumang oras, tayo po'y tumawag sa ating dakilang Diyos, ay pakikinggan niya yung ating mga panalangin, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng mga taga-sanlibutan, sila rin daw naman ay anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, makikita ang kaibahan, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ating beloved kapatid, nasagasaan yung kanyang beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Nasagasaan, nagsusuka, mga minamahal. Amen?
ng inilihan, mga minamahal, amen. Nagpa-back up prayer dito po sa pastoral, mga minamahal, sa ating pong beloved ordained preacher, at nagpadala ating beloved ordained preacher ng mga manggagawa upang ipanalangin, mga minamahal, amen. Sa unang dalangin ating dearly beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, yung kanyang kapatid, nagsusuka, mga minamahal, amen, dahil siya nga ay nasagasaan ng tricycle, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother John, Kenneth, praise the Lord. At kung hindi pa nakahanda ating beloved kapatid, ating beloved sister Jamil, Milan, praise the Lord. Beloved sister Jamil. At kung hindi po nakahanda ating beloved kapatid, beloved sister Christine Bigaong, praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Beloved sister Rosita Soriano, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung hindi mo po nakanda, nasa oras na po tayo mga minamahal, amen. Kaya tayo po ay tumayo mga minamahal, amen. At dito na po natatapos mga minamahal ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Sa mga hindi po nakapagpasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, amen. Magpalista po tayo sa linggo, mga minamahal, ubin ang ating dakilang Diyos, amen. Ang lahat ng kapurihan na pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal Jesus po lamang, amen. At habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, tayo po muli ay magpuri sa ating pinakamamahal Jesus, amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the south of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the north, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sights of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the north, the city of a great King. Oh, great is the Lord, amen, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus, amen. Tayo lamang po ay matatiling nakatayo. Ating samahan mga minamahal, ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pinakamamahal na Peso Kristo, amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach, the beloved Singles, Youth, and Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah. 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 Purihin ka mo ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, patuloy nating bulay-bulayin ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon. Let us meditate on the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. Hindi nauubos, hindi nagsasawang mahal na Panginoon na tayo pagpala. At sa mga oras na mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong dahilan. Nasabihin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi siya kailanman, mga minamahal ko, nagkulang sa atin. Manalangin tayo. Mula sa kaibuturan na ating mga puso. Nariyan, mga minamahal ko, hallelujah. Nasa kanya pala narapan ang ating mapagsalaksan. At maliban na tayo nakahingi ng tawad. Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi bubuhos na malang Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala sa atin. Kasama ang kapuspusan ng kanyang Santo Espiritu. Let us all pray. Ama naming manahal makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo ang pinakababala pa ni Yesu Cristo. Talastas mo't nababatiin maging kaibuturan na ang mga puso ito. Sadyang wala kami maitatagot, maililingit sa iyo. Ayagan ang lahat ng mga bagay. Hallelujah, hallelujah. And we confess our sins to you, our loving God, our merciful God. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Have mercy on us. Wala Panginoon, huwag mo na huwag tignan ang mga karamihan ito. Kundi ang aming pusong taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Wala Panginoon, hallelujah. Huwag mo naman pagkaitan ng iyong mga anak. You're a gracious God, O Lord. Hallelujah. Sa paggalatang panalangin, yung taong nilang isa na ipuminamahal na Evangelista Will Distrada Almeida. Kasama na kayo mga minamahal na mamanggagaw ay aming sama-samang sinasaway. Ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. You have won the victor's crown. You have triumphed
when your name is heard. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth, and every demon, spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the sun of the north, and the city of the great King is Mount Zion and the sun of the north, and the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth
is Mount Zion in the south of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the south of the north, in the city of the great King. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, for pouring out His holy presence in our midst. At minsan pa tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nabusog mga minamahal ko, hallelujah, spiritually. At yun nga ang ating pong hinahanap sa bawat banal na gawain mga minamahal ko, hallelujah. Talagang yun ang pinakaasam ng mga anak ng Diyos na maramdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya. At tayo na po mga minamahal ko, minsan ang pangdarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay para lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga klaseng pagpapala, mga minamahal na ating pong natatanggap. This is the source, mga minamahal ko, of all the blessings that we're receiving, mga minamahal ko, about to receive pa. Amen? Ang mga pagpapala na atin pong natanggap at matatanggap pa. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ako po yung nagbibigay ng dobleng paggalang na may lakit po pagmamahal sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal at iginagala na Evangelista Will Estrada Alameda. At we cherish and remember the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear, ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ang kanilang mga turo, mga minamahal ko, hindi po nawala ng halaga. Bagkos mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinakinabangan po nating ng husto, mga minamahal ko. At nariyan ang kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak, na patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, talagang sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents, the Lord, para patuloy mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pagmimisyon, mga minamahal ko, ang pamamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanilang mga extensions, mga minamahal ko, ating beloved pastoral workers, mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at kasama ng kanyang pong minamahal na anak at sa kanilang mga co-pastoral workers sa blessed morning. At magising na po tayo mga minamahal, amen? Sapagkat mamaya mga minamahal ko, hallelujah, ay magliliwanag na at tayo na po ay talagang darako doon sa pinakamahalagang parte ng ating pong pananambahan, ang mensahe ng kaligtasan. At ang sabi nga mga minamahal ko, ang banal na kasulatan ay punong-puno ng mga aral patungkol sa pangasiwa, or it is about stewardship, mga minamahal. Sabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Bukod dito ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. So, nariyan ang buhay nga natin sa mundong ito, mga minamahal ko, ay matatawag na testing ground that we need to pass. Kinakailangan po natin makapasa as faithful managers or tapat na mga tagapangasiwa. So that mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon din naman tayo mga minamahal ko, hallelujah, ng tinatawag mga minamahal ko, hallelujah, na tinatawag na heavenly wealth. We have to be faithful in managing our earthly wealth so that we can have our own heavenly wealth na tinatawag. Amen? Na ang pinaka-importante dyan mga minamahal ko sa heavenly wealth na ating pong pinag-uusapan, yung eternal life, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin minsanan pa ang ating pong dakilang Diyos. Lahat ay pumalakpak, mga minamahal ko, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Luke chapter 16 verses 11 and 12, mga minamahal ko, aklat ng Lucas, kabanatang 16, ang talatay 11 hanggang 12, kung kayo nga'y di naging mapagtapat sa masamang kayamanan, sino nga ang magkakatiwala sa inyo
ng mga tunay na kayamanan. At kung di kayo'y naging mapagtapat sa kayamanan ng iba, sinong sa inyo'y magbibigay ng inyong sarili? So napakaliwanag mga minamahal ko ng sinasabi ng ating pong dalawang bersikulong binasa na kinakailangan po nating mga minamahal ko, hallelujah, maging mahusay. Hindi lamang maging mahusay, good and faithful stewards. Amen? Alam po natin ang mabuti at matapat na katiwala na kapag dumarating ang giving, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na natin kinakailangan pa ng mga minamahal ko ng mahabang paliwanag sapagkat alam po natin mga minamahal ko ang ating pong responsibilidad. Amen? Bilang matapat at mabuting katiwala na kapag may pagpapalang dumating sa atin mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala tayong ibang ginagawa kundi ibukod ang marapat na bahagi ng mahal na Panginoon. Ihanda mga minamahal ko sa darating mga minamahal ko na gawain. Amen? Para ito po mga minamahal ko ay kusang loob at talagang may galak na ating pong ihuhulog doon sa offering cloth. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kapag mga minamahal ko, alam po natin ang ating mga responsibilidad, amen, ay mga minamahal ko, hallelujah, talagang nalulugod sa atin ang balang Panginoon sapagkat talagang hahanapan talaga tayo ng balang Panginoon whether we like it or not. Naka-record talaga, mga minamahal ko, hallelujah. Bago tayo doon sa, bago tayo humanap doon sa hukuman ng malang Panginoon, the judgment seat of Christ ay talagang recorded yan. Alam ng mahal ang Panginoon, ipapakita sa atin, amen, na sa bawat pagtatapat na ating ginawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal, nariyan. Talagang well accounted ng mahal ang Panginoon. Kaya mga minamahal ko sa maliit na halaga hanggang sa, lalo na sa malalaking halaga na mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, talagang doon tayo sinusubukan ng mahal ang Panginoon. Amen? Lilisanin natin mga minamahal ko sa dakdang panahon ang mundong ito sapagkat hindi talaga ito ang ating pong mga tahanan. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, kung hindi tayo naging matapat dito, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, inuna natin mga minamahal ko, hallelujah, ang earthly wealth, mga minamahal ko, hallelujah, sayang naman. Hindi tayo natuto mga minamahal ko, hallelujah, sa pagiging matapat ng katiwala na talagang alam na po natin na very basic. Amen? May malaking kaugnayan sa ating mga kaligtasan. Kagaya mga ng ating pong binasang mga talata. Luke chapter 16 verses 11 and 12. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, anumang pagpapala yan, mga minamahal ko, na dumapo nga sa ating mga kamay. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, sa gitna ng pandemya, mga minamahal ko kagabi, ay talagang mabibless ka talaga. Na sa gitna ng pandemya, mga sinasabi ng mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal ko, hallelujah, doon bumuhos ang masaganang pagpapala ng mahal na Panginoon. Pinatutunayan lamang ng mahal na Panginoon, hallelujah, na kapag mga minamahal ko, sa gitna ng crisis, mga minamahal ko, wala kang ibang pinagkatiwalaan. Amen? Hindi sa tao ka, mga minamahal, nagtiwala, kundi mga minamahal ko sa mahal na Panginoon na talagang may magagawa, may malaking magagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay ito nag-glorify talaga ang pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? Na ang sabi nga mga minamahal ko sa gitna ng pandemya, na talagang inaasahan ng lahat mga minamahal ko na magkakaroon ng kasalatan, mga minamahal sa iglesia, amen, ng mahal na Panginoon. Pero mga minamahal ko, ang sabi nga mga minamahal ko, kung kailan may pandemya, ay talagang doon nakakabili ng sariling lote. Amen? Ang mga outreaches upang patayuan, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga malalaking chapels talaga.
ay mag-glorify ang ating mga pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming mga video clips, mga minamahal ko kami napanood, mga minamahal ko, doon sa ongoing constructions ng mga bagong outreaches, mga bagong itinatayong mga gusali, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Para sa house of prayer ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. It's a blessing, mga minamahal ko, hallelujah. Talaga in the midst of crisis, mga minamahal ko, na talagang pandemyang matatawag, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang struggling ang economy, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ihanda ang ating pong maikasapong bahagi at handog. Magising na po tayo, mga minamahal ko, amen? Para hindi tayo ma-outbless. At mga minamahal ko, hallelujah, sumaatin ang masaganang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang mga matatapat na katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, mabuti at matapat na katiwala ay talagang lumalampas po yan, mga minamahal ko, doon sa minimum na 20%. Amen? Pag gusto nilang mga minamahal ko, ma-please talaga, mabigyan ng kaluguran, mga minamahal ko, ang kanilang, amen? Kanilang mga minamahal, ang tunay na ng may-ari. Amen? Hindi naman talaga tayo ang tunay na may-ari ng mga bagay na meron tayo sa ngayon. Name it, mga minamahal ko, ano man yan, mga minamahal ko na properties, mga minamahal ko, lupa. Amen? Ate po mga pera sa bangko, meron tayong mga sasakyan, meron tayong mga hayupan. Amen? Amen? Lahat naman yan ay galing sa Panginoon. Aminado tayo, di ba? Lahat ng mga aminado, magsabi ng praise the Lord. Ay, hindi lahat yata mga minamahal ko, pero dapat wala ng kontensya, wala ng pagtatalo. Amen? Tagal na nating mga ipinapaliwanag dito, itong about stewardship, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinanggap na natin, kinilala na natin, mga minamahal ko, at aminado tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Saan man tayong anggulo tumingin, mga minamahal ko, lahat ay pawang pahiram lamang. Amen. Maging ang ating bubuhay na ito, mga minamahal, ang kalakasang taglay po natin para makapagtrabaho tayo, makapagnegosyo tayo, ay galing sa Kanya. So, marapat lamang, mga minamahal ko, hallelujah, na ang nanghihiram, mga minamahal ko, ay magbibigay yung mga minamahal ko ng talagang marapat lamang naman, mga minamahal ko, hallelujah, na, di ba, nagtatax tayo sa gobyerno. Amen? Amen? Bilang mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga nagbabalik tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ng tax, mga minamahal ko, para ano bang ang primary function, mga minamahal ko, kung bakit we're paying our taxes. Amen? Para masustintihan, mga minamahal ko, ang mga government projects. Amen? Amen po ba? At dito naman sa iglesia ng mahal na Panginoon, para ang operational expenses ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay mapunuan. Amen? Ang pagkakaroon po ng gawain, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang may gastusin, mga minamahal ko, nakaakibat. Amen? Nagbabayad tayo ng kuryente. Nagbabayad tayo ng tubig. Hindi pwedeng umandar ang mga sasakyan ng walang gasolina. Ang mahal ng maintenance ng mga sasakyan, alam po natin yan. Amen? May mga expenses ang ating po mga minamahal na mga manggagawa. Amen? Kinakailangan din naman nilang kumain para tayo po maipanalangin ng gusto. Kaya mga minamahal ko, alam po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya bilang mga matapat na katiwala, talagang atin po talagang binibigyan ng halaga itong bahaging ito, mga minamahal ko, hallelujah, para tayo naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na pagpalain ng mahal na Panginoon. Sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ng aspeto, mga minamahal ko, hallelujah, physically, materially, and financially, and of course, mga minamahal ko, the most of all, mga minamahal ko, na the most sought
blessing of all blessings, mga minamahal ko, ang spiritual blessings, mga minamahal ko. Meron tayong kagalakan, meron tayong katiyakan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. So, sa bawat sentimo, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi ko nga, maliit man o malaking pagpapala, merong bahaging malapangin na marapat po nating ipagkaloob. Amen? So, sa halagang 10,000, mga minamahal ko, meron tayong mga minamahal ko, ibubukod mga minamahal ko na minimum, mga minamahal ko na 2,000 piso. Doon sa 8,000 piso, mga minamahal ko na natira, maaari pa tayong magdagdag doon sa ating pong mga offering, sa ating mga kaloob. Sapagkat ang alam po natin yan, mga fix yung ating pong tithes o 10%, mga minamahal ko. At doon lamang tayo nagdaragdag sa love offerings po natin, mga minamahal ko. So, pwede pa tayo magdagdag para, mga minamahal ko, hallelujah, lalong, mga minamahal ko, gumiti sa atin, mga minamahal ko, ang may-ari, ang mahal na Panginoon. Amen? Pagkatiwalaan pa tayo, mga minamahal ko, ng mas lalo. Amen? Matapat tayong mga katiwala sa mga maliliit na halaga. Talagang we pass, pumasa tayo, ay mas lalong higit, mga minamahal ko, doon sa malalaking pagpapala, malalaking amount. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ihanda, atin pong mga ipagkakaloob, mga minamahal ko. Magising na po tayo. At narito po, mga minamahal ko, ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, para ipanalangin ang ating pong pagkakaloob. Ito po'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisa at ating panalangin ang ating mga ipagkakaloob. Dakilang Diyos na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, Ama naming banal, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito, sa pribilehiyong ito na ipinagkaloob mo, O Diyos, sa bawat isa sa amin. Narito ang iyong mga anak na lubos-labis na iyong pinagpala na kanilang ipagkaloob, ang mga ikaputhandog, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, maging sa iyong mga anak na matatapat sa pagkakaloob, Panginoon. Patuloy mong pagpalain sila, ibalik mo sa kanila ang mga pagpapalang ito ng makalibong beses, Panginoon, at sa mga aming mga kapatiran na may alinlangan pa, Panginoon, sa pagbibigay. Dalangin po namin na ito ay ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ito ay susi ng masaganang pagpapala at upang maiwasan ang mga sumpa na nakalaan sa nakalimot, O Diyos, at sa mga aming kapatid na nais magbigay ngunit wala po silang maipagkaloob. Dalangin po namin na sila ay iyong pagpalain upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagkaloob, O Diyos, at upang maganap, Panginoon, ang iyong mga ipinangakong pagpapala. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
Mahal ko, sa ating pong pagtalimang o minamahal ko, hallelujah, sa bahagi ito. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Yesu Kristo. Tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo. Alerto ng tumayo, mga minamahal ko, ipagpag ang ating po mga inaantok na diwa, sapagkat kakain na po tayo, mga minamahal. Amen? Amen? At hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, pagkaing pisikal, kundi ang spiritual na pagkain, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya narito na po, mga minamahal ko, ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved elder, ating beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo muna dumalangin, mga minamahal, sa ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa maraming salamat po sa kalakasan. Taglay mo namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo, at sapagkat binibigay mo sa amin kami sama-sama sa buong magdabag na ito, upang ikaw ay dakilain, pasalamatan sa lahat ng mga gawa mo sa amin po, mga buhay, malapay na bapulat, sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista, Welda Estrada, Almeida, ayon po mga minamahal na mga manggagawa kami kapatawaran, sa mo kami nasupot sa pagkasala, sa patawarin mo ba sa amin, Panginoon? Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala, kundi ang puso nagsis sa oras na ito, malapay. Pagpalain mo kami lahat, malapay noon. At sa paggalan ng salita, lang sa mo yung salita, pitabang lingkod sa ganang ayaw lamang gagawa, basahan lamang, alikabong lamang sa harapan, kundi umindalo papapalang espiritual sa ating mga minamahal kapatid sa dakong ito, maging sa mga beloved viewers. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat na demonyo hadlang, kami tagas out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupong mga minamahal, pero huwag tayong hihiga at huwag tayong matutulog. Amen. Amen. Sapagkat umaga na, mga minamahal, at marapat lamang na magising na mga anak ng Diyos. After this, mga minamahal, pwede na tayong matulog uli. Amen. Sapagkat rest day. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, some of us ay mayroon pa ring trabaho. Siyempre, mga minamahal, magkailangan maghanap buhay. But sabi nga mga minamahal, give time ka para sa pakikinig at paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bapulat mga minamahal sa kapaintulutan ang ating pong beloved ordained preacher. Ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po mga minamahal ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinangunahan po natin po ginagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Welda Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala na namang pumapalakpak. Amen. Alam nyo kanina mga minamahal, yung ating beloved tagapagpaliwanag ng ating pong pagbibigay. Sabi palakpak tayo, wala na talagang pumapalakpak. Amen. Hindi ganoon mga minamahal. We should respond at talagang makita natin mga minamahal. Sabi nga naman natin, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya huwag nating katamaran yan. Amen? Amen? Dapat masipag ang mga anak ng Diyos sa bagay na yan. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welda Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers, magandang umaga po, maging sa ating mga beloved elders, na pinangasiwang po natin pong beloved ordained preacher, Brother Buwinir, sa kanyang mananak, beloved Mr. Vines, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At hawakan na po natin yung ating pong mga Biblia at pag-aralan natin ano ang kalooban ng Diyos sa araw na ito. Ating pong basahin ang ating pong unang talata dito sa unang aklat ng Korinto. Ang kabanata ay 10, talata ay 23 hanggang 24. From the first book of Corinthians, chapter 10, verses 23 up to 24.
Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanatay 10, talatay 23 hanggang 24. Ito pong sinasabi, lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay makapagpapatibay. Huwag hanapin ninuman ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Meron talagang hindi po mapalakpak. Praise the Lord. Ating po pamagatan yung ating pong pag-aaralan, attention to brethren's benefits. Ibig sabihin mga minamahal, sometimes, sabi nga, nakakalimutan natin ang bagay na ito. Amen? At yan po, meron kasi tayong kasabihan mga minamahal na sabi niya, if we do right things, you will never go wrong. Di ba? Di ba? Parati natin sinasabi yan mga minamahal. But tandaan po natin mga minamahal that in Christian's life, mga minamahal, parati tayong mayroon tinatawag na depende sa pagtingin ng isang sitwasyon. At mayroon tayong tinatawag na we see things differently. Amen? Kaya nga mga minamahal, kung makikita niyo mga minamahal, atin po ito nakita ko lang ito minsan sa Facebook, pakipakita yung picture na yan, yung photo na yan. Kung titignan niyo yan mga minamahal, palakpakan po muna natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Kung titignan niyo yan mga minamahal, ang sabi ng isa, doon nakikita nilang dalawa sa pagitan nila, sabi nung nasa kaliwa, 6 yan. Sabi naman nun sa kanan, hindi, 9 yan. Amen? At ang sabi diyan, just because you are right, that does not mean that I am wrong. Just, you just haven't seen life from my side. Ibig sabihin mga minamahal, thank you for that. Alam po niyo mga minamahal, hindi natin masabing kapag ikaw ay tama, yung kabila ay mali na. Amen? Amen? Bawat isang tingin ng isang tao na alam niyang yan ay tama, mayroon siyang pinaghuhugutan. Ganon ka rin. Kaya kung sinasabing ganito, dahil mayroon ka rin pinaghuhugutan, but it doesn't mean that kapag ikaw ay tama, yung iyong kapwa ay mali na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It depends on the viewpoint. Tawag natin dyan mga minamahal. Saan ba ang reference ng iyong pinagtitignan o tinitignan ng bagay na yan? Amen? Dahil kung tayo po mga minamahal, nakita niyo yung minsan pinag-aralan natin, yung tinatawag natin mga minamahal na, di ba? Sometimes, meron tayong tinatawag na dapat tayo ay ma-experience natin yung pinagdadaanan ng ating mga kapatid para natin masabing o makapagbigay tayo ng magandang paliwanag sa mga nangyayari sa buhay. Lahat mo muna ng gising pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Tandaan po niyo mga minamahal, that is Christianity. Christianity is not just doing the right thing. Sa totoo lang mga minamahal. It is the considering the things that will benefit your neighbor or brethren. Hindi lang daw yung basta tira lang ng tira. Tama naman ito, sige lang. Tama naman ito, sige lang. Kaya nakita yung sinasabi ng ating unang talata, paki-flash uli yung ating unang talata, yung ating 1 Corinthians chapter 10:23. Sabi diyan, all things are lawful for me. Tama naman di ba? But all things are not expedient. Hindi kinakailangan. Hindi lahat ibig sabihin ng tama ay kailangan. Amen? All things are lawful for me, but all things edify not. Hindi nakakapagpalakas. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo po mga minamahal ay gagawa ng isang bagay, huwag, tama naman itong gagawin ko. Let's consider our brethren's benefits. Lahat po na nakaunawa niyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Bakit tayo po mga minamahal, mayroon tinatawag na mga preachings na self-righteousness?
Lahat na natatanda ng preaching na yan, ng dinala ng ating beloved elder, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Alam po nyo, dahil dumarating yung bagay na yan, dahil sometimes nakakalimutan natin na ikonsidera yung mga benepisyo na para sa ating mga kapatid. Amen? Tayo na lang parati, puro we prioritize our personal gains. Ako dapat yan. Ako dapat ganito ako dahil, see? Amen? At alam natin yan. Sabi nga, pag ano ng mana from heaven, anong ginagawa ng mga anak ng Diyos? Sige, bahala ka dyan, kuha ko ng marami. Sabi naman ng Panginoon, kunin mo lang ang kakainin mo for the day. Anong ginawa ng mga anak ng Diyos? Kukuha ko marami para bukas marami ako. Anong nangyari? Kinabukasan, nabulok. Amen? Kasi gano'n ang tao. Kung ano makukuha, anong makukuha. Pero tandaan po niyo mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay yun ang ating iniisip parati, anong magagawa ko, dapat nakakalimutan natin yung ating mga kapatid. That's the reason why kung bakit mayroon tayong tinatawag na competition sa ating mga brethren. Mas malakas ako pumalakpak sa iyo. Mas magaling akong Kristiyano sa iyo. Amen? Mas banal ako sa iyo. Amen? Amen? We compete among. Sabi naman na Panginoon, huwag kang makipag-compete sa iyong kapwa Kristiyano. Ang kompetisyon ay hindi sa inyong dalawa. Ang kompetisyon ay kung paano tayong lahat makaabot doon sa standard ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang mga minamahal, ang lahat ng ating ginagawa araw-araw ay para makaabot tayo sa standard ng mahal na Panginoon. Kaya ang sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag kang makipag-compete sa iyong kapatid. Kapag nakikita mo nang hina yung kapatid, huwag mong pagtawanan. Pag nagkasalang yung kapatid, huwag mong kamuhian. Amen. Ang ginagawa mo, pinabalikan mo siya at ipinatatayo siya uli, binibigyan mo ng kalakasan upang siya may muli makatayo hanggang sa makaabot tayong both, all of us, lahat tayo, makaabot dun sa standard na mahal na Panginoon at yan ay ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kapag mayroong competition mga minamahal, dumarating yung bagay na nag-i-envy ba tayo? Naiinggit tayo kapag yung ating kapatid ay naging successful. Amen? Kapag, dapat ako yan. Amen? Kapag nakita natin mga umangat yung ating kapatid, bakit ako hindi? Kasi nakakalimutan natin benepisyo ng ating mga kapatid. Ang sabi ng unang talata, remember always that things you do shall benefit your brethren, not for yourself, but for your brethren. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gagawin mo ay hindi para sa sarili mo. Sabi ng talata, mga minamahal, kundi para sa benepisyo ng iyong kapatid. Pakatandaan niyo mga minamahal. Nakakalimutan natin yan. Amen? Akala natin, simple lang ang buhay. Basta importante buhay ako tapos na. No. Meron tayong, may utos sa mahal na Panginoon na ang Christianity ay hindi lang pang sarili lamang, kundi isama mo ang benepisyo. You consider your brethren, ang iyong kapatid, yung kapwa-tao mo, upang na sa ganun, kayo lahat ay makaakyat sa buhay na walang hanggan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Nasubukan niyo na ba mga minamahal sa inyong buhay na kapag nagkamali ang ating kapatid, mabilis tayong humusga. Pero kapag nakakagawa ng tama, parang baliwala lang. Amen? Minsan, may preaching na ginawa ng ating mga kapatid, nagpakita ng napakaputi. Sabi, maputi yan. Pero nakikita natin yung maliit na tuldok. Di ba? Nakita niyo yung mga preaching na yun, mga minamahal. Kasi sometimes, mas magdali nating husgahan ang ating kapatid, pero nakakalimutan nating i-appreciate yung mga magagandang nagagawa ng ating kapwa. Amen? Ang sabi ng Biblia, pwede ba?
mag-appreciate ka naman ng tamang ginagawa niya para maging kalakasan sa kanyang pang-araw-araw na buhay. At magkaroon siya ng encouragement to do more, to do good. Gumawa ng mas marami pang kabutihan. At yan ang dahilan kung bakit mga minamahal ang ilan sa mga Kristiyano nawawala. Bakit? Bayan, sa dami ba naman ang ginawa ko? 10 ginawa ko, nagkamali ako minsan para bang wala nang silbi yung ginawa kong tama. Amen? Amen? Huwag ganoon daw mga minamahal. Christianity, dapat daw mga minamahal, i-consider hindi lang pansarili, kundi kung paano mo palakasin ang iyong kapwa Kristiyano. Lahat po na nagkaunawa, pumalakpak na napakalakas. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. How to consider the benefits of our brethren. Paano ba ang ating gagawin? Kindly, mga kapatid, Aklatang Hebro, ang kabanata ay 10, talatay 24 hanggang 25. Amen. Dito po sinasabi, at tayo'y magtinginan upang tayo'y mangudyok sa pag-ibigan at mabubuting gawa. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. First thing, para ma-consider natin ang ating mga kapatid sa bawat pang-araw-araw nating buhay. Ang sabi ng talata niya, alam na natin ang talatang ito, pero hindi natin sometimes nakakalimutan natin ang gamit. Amen? Ay, yan, sinasabi niya, dapat dumalo ka lang. Pero tinan niyo mga words na ginamit dyan, mga minamahal. Ang sabi diyan, first thing, dapat daw we should know how to take care and remind each other on the God's promises. Alam po niyo mga tinginan, sa Tagalog, paki-flash mo yung Tagalog, kapatid. Sabi niyan, tayo'y mga tinginan. Ibig sabihin, mga minamahal, di ba, sinasabi, am I my brother's keeper? We are. Amen? Amen? Ibig sabihin, pag sinabi mga tinginan, babantayan mo ang kapatid mo. Pero tandaan niyo mga minamahal, mayroong liwanagin ko lang dyan mga minamahal. Dahil kapag ang gagawin mo ay para kang pulis. Amen? Up! Wala kang uniform, demerit. Up! Wala kang sapatos, demerit. Hindi ganon ang sinasabi ng mga tinginan. Ang sinasabi ng mga tinginan ay maging pag-asa ka kung siya'y nadadown. Amen? Be a door of hope. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na kapag ang isang Kristiyano, mga minamahal, ay nanlulupaypay, kapag ang isang Kristiyano ay dumaranas sa pagsubok, mga minamahal, be there to help. Be there to encourage. Be there para lumakas ang kanyang pag-asa na magpatuloy sa kanyang paglilingkod bilang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kapag ang gagawin mo, sa bawat araw na nakikita mo sa kanya, kapatid, hindi ka na nagpupuri ngayon. Wrong. Kapatid, hindi ka na dumadalo. Wrong. Kapatid, hindi ko na nakikita na wrong. Ang bagay na yon, alam na niya yon. Kaya nga kung minsan ang Kristiyano ayaw magpatingin kapag nadadaanan natin sa bahay, kapag dumarating ang mga beloved workers, nagtatago kapag naka-shorts. Amen? Amen? Bakit? Nandyan kasi yan ang salita ng Diyos Sa puso natin ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? At alam natin na mali yung ating nagagawa. Anong kailangan mo? Huwag mo nang ipamukha sa Kanya yung kanyang mali. Ang sabihin mo sa Kanya, kapatid, manumbalik at alalahanin ang kabutihan ng Diyos kung paano ka pinagpala. Kapatid, hinihintay ka na ng mahal na Panginoon. Kapatid, isasabihin niya, wala na akong pag-asa. Nahiya na ako sa mahal na Panginoon. Dami ko ng ginawang kasalanan. Hindi nagbibilang ng kasalanan ng mahal na Panginoon. Ang tinitignan ng Diyos, yung tuhod mo na ikaw ay willing bumalik sa Kanya at humingi ng kapatawaran. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tawag natin yan, positivity. Amen? Amen? Pag tinitignan mo isang bagay, the way how you deliver things, mga minamahal, ay
naka-focus parati tayo dun sa kung anong negative things, mga minamahal, ang kinakausap mo, madadown yan. Amen? Kaya nga, when you speak, maring tama yung sasalitay mo, pero hindi lahat ng tama ay nararapat. Take note, yung unang talata natin. Amen? Di ba dapat kapatid, sasabihan ko lang siya na mali yung ginagawa niya, na siya hindi na dumadalo. Walang masama doon. Amen? Pero makakabuti ba yun sa kanya? Lalakas ba yun sa kanya? Makababalik ba siya doon o mahihiya lang todo? Amen? Sometimes mga minamahal, dahil sa pagsabi natin ng isang bagay, napakaganda ng ating purpose, pero nagpapalala ng sitwasyon. Lalong nararamdaman ng ating mga kapatid na nalulupaypay na mas lalo siyang malayo sa mga totoong Kristiyano na masyadong marami na akong kasalanan dahil sa mga pinagsasabi natin. Lahat tayo ay nakakasala. Walang perpekto. Amen? Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating malapay. Kindly, aklat ng Hosea, ang kabanata ay 2, talata ay 8, italon sa 14 hanggang 15. Amen. Aklat po ng Hosea, kabanata 2, talata 8, talon sa 14 hanggang 15. Ito pong sinasabi, sapagkat hindi niya naalaman na ako ang nagbigay sa kanya ng trigo at ng alak at ng langis at nagpaparami sa kanya ng pilak at ginto na kanilang ginamit kay Baal. 14, kaya't narito, akin siyang hihikayatin at dadalhin siya sa ilang at pagsasalitaan ko siyang may pag-aliw. 15, at ibibigay ko sa kanya ang kanyang mga ubasan mula roon at ang libis ng akor na pinakapintuan ng pag-asa at siya'y sasagot doon gaya ng mga kaarawan ng kanyang kabataan at gaya ng araw na siya'y sumampa mula sa lupain ng Ehipto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? Pag dumarating ang bagay na yun, mga minamahal, tayo malupaypay, tayo mga minamahal pagsubok, nandun ang fear natin, nandun na ang mga, sometimes hindi na tayo makaisip ng tawag natin sa Pangasinan, limpyo. Amen? These are the times na gusto tayong paalalahanan ng Diyos. Amen? Kasi sometimes yung ating, sabi niya, yung pagpapalang ibinigay ko sa Kanya, hindi niya ginamit sa akin, kundi ginamit niya kay Baal. Amen. Amen. Oh, tandaan niyo, ma'am, na, for she did not know that I give her corn, wine, and oil, and multiplied her silver and gold, which they prepared for Baal. Mahal na Panginoon, bigyan mo naman ako ng pera ko. Kaya kailangan ko ang pagpapala. Binigyan ka naman ng Panginoon. Saan mo ginamit? Mag-shopping muna ako. Huwag mo nang gawain yan. Gawa muna ako ng mga makamundong bagay. Yung pagpapalang binigay ng Diyos, saan mo ginagamit? Sa mga kalayawan, sa mga gawain ni Baal, ni Satanas. Amen? Kaya sabi niya, mga minamahal, anak, kailangan kitang idalihin talaga dun sa wilderness. Kailangan kitang dalhin na para doon maramdaman mo na kung paano magutom, kung paano matakot, kung paano malamigan, kung paano. See? Because these are trials. These are times na makita mo, maalala mo na yung ginawa mo pala ay mali. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo, mga minamahal, dati natin pinalaya tayong karamdaman, bumalik ang karamdaman mo, hindi ibig sabihin pinaparusahan ka kagad. Amen? Amen? Sabi niya, ang pinapamahal ng Panginoon ay hindi ibig sabihin tinakwil ka na. Yan ay pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos. Amen. Amen. Kapag bumalik ang kahirapan mo, hindi ibig sabihin hindi ka na mahal ng Diyos. Kapag bumalik yung dati mong ginagawa mga kahirapan, nag-down ka uli, hindi ibig sabihin hindi ka mahal ng Diyos. Mahal ka nga ng Diyos eh. Amen? Amen? Kaya nga nakita niyo mga minamahal, I will, therefore, behold, I will allure her. Hihikayatin ko siya. Halika anak. Magpunta tayo dun sa pagsubok, dun sa trials. And bring her into the wilderness. Kailangan kitang dalhin doon para magising ka sa katotohanan.
Lahat ng ayaw pumunta ng wilderness, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Walang may gustong pumunta sa wilderness. Amen? O, sa totoo lang, mga minamahal, sino may gustong pumunta sa pagsubok? Wala. Pero napupunta tayo doon dahil sa mga maling desisyon na ginagawa natin. Amen? Kapag tayo nalalayo na sa mahal na Panginoon, anong gusto mo? Ikaw mawala na tuluyan sa mahal na Panginoon o kailangan mong daanan niyo para lang manatili ka sa mahal na Panginoon? Jesus is everything to us. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. And ito ang point dito, once we are in the midst of trials, God speak to us. Ibalik mo doon mga kapatid. God speak to us. Ibalik mo doon sa 14. Amen. Yan. Comfortably. Ibig sabihin mga minamahal, hindi kapag nasa pagsubok ka, hindi ka pinababayaan ng mahal na Panginoon. Nandoon pa rin ang pangungusap niya, nandoon pa rin ang pagpapadama niya, na kailanman hindi kanya iniiwanan, hindi kanya pinababayaan. Amen? Amen? At anong gagawin dapat mga minamahal na kuwan? Anong dapat inaasahan ng isang taong down na down? Kylie, sa next, 15. And I will give her vineyards from thence. Darating ang pagpapala sa iyo. And the valley of Achor for a door of hope. Be the door of hope. Dapat tayo yun. Gamitin naman na Panginoon. Para nang sa ganun yung ating down na kapatid, makalaya siya at siya manumbalik sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Next to that is, to give care is no question. Sa totoo lang mga minamahal, di ba? Di ba take care? To give care is no question. Sino may ayaw niyan? Kaya nga sabi ng talata mga minamahal, di ba, yung lahat ng utos ng mga propeta naglilid sa dadalawang bagay. Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Amen? And the second one is, love your neighbor as yourself. Ang sabi ng mga scholars, mas madaling gawin daw yung una kaysa dun sa pangalawa. Amen? Kasi kapag normal sa tao, na kapag magandang ipinapakita sa iyo, napapamahal tayo. Kaya kapag ang mahal na Panginoon, nakikita natin ang mahal na Panginoon, kinikare tayo araw-araw, na mahal na Panginoon, nakikita natin, pinag-iingatan tayo, napapamahal tayo sa mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit ang mga Kristiyano dumadalo, Biyernes, Miyerkules, Linggo. Bakit? Alam nila na mahal nila ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pangalawa ang problema. Hindi ganun kadali yung pangalawa. Amen? Amen? Dahil sa totoo lang mga minamahal. Pero sabi niyan, to give care is no question. But to remind, tinan niyo yung word nung ating, remind them. Sa verse 24 noon mga minamahal. Paalalahanan mo sila. To remind is another story, mga minamahal. Pag sinabing i-remind mga minamahal, ay ibig sabihin mga minamahal, be extra careful. Baka sometimes sa ating pagre-remind, ay instead na mag-gain natin back ang ating kapatid, ay lalong lumayo sa paglilingkod ang ating kapatid. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. To remind is not to condemn. Remind with love. Amen? Kapatid, alika na, dalo ka na. Kapatid, alika na. Inanap ka na ng mahal na Panginoon. Kapatid, yung ginagawa mo kapatid, nakita ka sa mall, tingnan mo, isipin mo kung paano ka pinagpala ng mahal na Panginoon. Ganon. Amen? Pero kapag binila up, nung Miyerkules, nakita kita kapatid, naka-shorts ka, ay, mahihiya na yan. Amen? Although, sabi ko nga, tama yung sinasabi mo. Pero, hindi lahat ng tama sa lahat ng pagkakataon ay dapat sabihin. Depende yan sa kapatid na kinakausap mo. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo yung mga minamahal, yung open rebuke is better than secret love. Amen? Meron tayong word na ganyan mga minamahal. Ating basahin para sa kapanan ng ating pumabilabad viewers. Aklat ng Proverbs, kindly. Aklat ng Proverbs, chapter 27, verses 5 up to 6. Amen. Amen. Ganito po ang sinasabi. Maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli.
tapat ang mga sugat ng kaibigan, ngunit ang mga halik ng kaaway ay malabis. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Sabi diyan, mga minamahal, open rebuke is better than secret love. Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Ibig sabihin, mga minamahal, alam niyo yung secret love. Amen? Dapat daw kapag nagsabi tayo ng rebuke, amen, ay sinabihan mo ng kapatid mo na, kapatid mo, dapat better than secret love ang level niya. Ang secret love, mga minamahal, ay yun yung you don't want to lose your secret love. Amen? Maingat ka dahil kapag nagsabi ka, kaya secret love, hindi mo masabi-sabi, baka pag nalaman niya na mahal mo siya, ibig sabihin, ayaw na niya sa'yo. Kaya secret love, at ka magsabi, pero hindi mo masabi. Secret love nga eh. Amen? Pero anong ba't hindi mo sabi? Dahil gusto mo hindi siya mawala sa'yo. Amen? Ganun daw ba tayo, mga minamahal, kapag sinasabihin natin ng kapatid, nire-remind natin ng ating mga kapatid. Hindi mo pwedeng, tira ng tira, hindi pwede. Dapat, tayo daw po, mga minamahal, ay maingat. Dahil ang ating kausap ay medyo dwindling in terms of sa kanya sa salvation. Dapat ingatan natin kung paano siya makapanumbalik sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw, ang ating pong mga sinasabi, mga reminders are careful in our words. There is fear that he might lose, but cannot stop. Hindi po pwedeng hindi mo sabihin. Dahil nga secret na mo, showing your concern. Amen? Yun daw po dapat kapag tayo po ay nagpa-follow up, for example, kapag nakita natin yung ating kapatid dati katabi, ngayon hindi na natin nakikita. Amen? Kapag nakita natin dalo ng dalo, yung pala kapag nasa bahay ay naninigarilyo pa rin o kung anong ginagawa pa rin. Ibig sabihin, the way how we tell that, mga minamahal, maingat tayo. Dahil ang mahalaga ay ma-win back natin ang ating mahal na kapatid at maglingkod uli sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Magkaiba yung tumigil ka na at saka tumigil ka na. Magkaiba yun. Yung emotion, the way how we deliver. Amen? Iisang word. Pero kapag yung pag-deliver mo ay mabigat, sabi nila ng mga matatanda, yung mais daw, di ba kapag ginano mo sa manok, kinakain na manok yan. Amen? Pero kapag yung mais ibinato mong ganyan, tatakbo yung manok. Ganon din. Kapag tayo gusto natin sabihin, huwag mabigat. Dapat daw, nandoon ang pag-care, nandun daw ang pag-aalaga at pag-aayos upang sa ganun sila, mga minamahal, makapanumbalik sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, aklat ng Mateo, Kylie, aklat ng Mateo, ang kabanatay 5, talatay 44, italon sa 46 hanggang 47. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng Mateo, kabanatay 5, talatay 44, talon 46 hanggang 47. Ito pong sinasabi, datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti ng inyong kakamtin? Hindi ba gayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi baga gayon din ang ginagawa ng mga hintel? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, if we consider the benefits of our brethren, ang sabi diyan, mga minamahal, learn to love the unlovable. Amen? Ibigin mo ang mga taong hindi ka ibig-ibig. Sapagkat kapag hindi mo magawa yan, kapatid, anong pinagkaiba natin sa mga makasalanan? Ang mga makasalanan, sabi niyan, hintel, ang kaibigan nila ay siyempre yung mga kaibigan nila, yung mga nagiging kaibigan nila. Pero kapag sila mga minamahal may kaaway, inaaway lang nila. Kung ganun din ang mga anak ng Diyos, ano pinagkaiba natin? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, if you are true sons and daughters of God, ang sabi diyan, learn to love your enemies. Amen. Maging yung kapatid mo na hate mo. Walang ginawa ito kundi gawan ako ng masamang salita. Amen. Pero learn to love. Nakita niyo, sinasabi na, nakita niyo kung minsan nagbi-meeting ang mga ating beloved preacher, ating beloved Star Vines, sinasabi niya, nasasaktan kami pero bahala na kayo. Basta importante, mahal na mahal namin kayo. Learning to love your enemies. Learning to love the unlovable. Amen? Amen? Kung nagawa mo yan, ang tawag dyan, mga minamahal, going beyond. Extraordinary na level na yun, mga minamahal. Kung ang normal na tao ay kaya niyang ibigin lang ay yung mga umiibig sa kanya, ikaw kaya mong ibigin maging ang mga taong naiinis sa'yo. Ang sabi dyan, extraordinary. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga anong sabi ng 1 John, Kylie, 1 John chapter 4, verse 20. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang 1, Kabanatay 4, Talatay 20, ito pong sinasabi, kung sinasabi ng sino man, ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita, ay paanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng walang kinaiinis ang kapatid, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung hanggang ngayon, kapatid, mayroon ka pa rin kaaway na Kristiyano, mag-isip-isip ka. Amen? Amen? Sinasabi ko parati sa inyo, hindi natin pwedeng bulahin ang Diyos. Alam ng mahal na Panginoon ang laman ng ating puso. Amen? Kung sa oras na ito, mga minamahal ng ating mga kapatid, nakangiti tayo, nakaharap, pero pagtalikod niya, Amen? Ang sabi ng Biblia, kung gaano mang grabe ang nagawang kasalanan sa iyo ng iyong kapatid. Amen? Ang sabi ng talata, learn to love the unlovable. Amen? Pero gaano mang katindi ang nagawa niya, grabe talaga kapatid eh. Sobrang ginawa niya sa akin, hindi ko makalimutan yan eh. Amen? Sometimes, mayroon nga tayo Kristyano, sabi nga, Brother Jobs. So, sayang, hindi ko man lang naipakitang pinatawad ko na ang ating kapatid. Namatay na, hindi ko man lang nasabi sa kanya na pinatawad ko na siya. See? Yan sinasabi ko, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Amen? Kasi napakatigas natin. Yung ego natin, yung pride natin, parating nandiyan. Wag na wag mong yung pagsabi natin ng I love you sa ating papa at mama, yung ating daddy, tatay, wag na wag ninyong ipagkait yan. Tayo rin mga nanay, anak, tatay, magsabi tayo ng I love you. Dahil darating ang oras, gustuin mo mang sabihin, pagsigawan, hindi na nila maririnig yan. Amen? Amen. Sapagkat dapat mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na kapag tayo po mga minamahal, sasabihin natin mga minamahal, iniibig ko ang Diyos. Pero hindi mo kayang ibigin ang mga taong nakakaharap mo at nakikita. Paano mo sasabihin na inibig mo ang Panginoon na hindi mo nakikita? Napaka-imposible yun. Amen? Amen? Kaya sabi niya, bago mo masabing mapatunayan, inibig mo man ang Panginoon, matuto kang umibig. Maging sa mga taong hindi ka ibig-ibig, dapat iniibig ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Eto, madalas ito na nangyayari mga minamahal. Hindi dapat daw na tayo po'y nagiging katitisuran. Amen? Although sabi ng mga minamahal, tandaan niyo mga minamahal, ang pagiging tisod, sabi ng Biblia, sa isang mainit na Kristiyano, ay hindi kailanman natitisod sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, kapag mainit ka, matamaan ka ng napakaraming rebuke. Ang sabi na, nagpapasalamat sa pag-rebuke sa kanya dahil ito'y nagbibigay sa kanya ng reminder para manatili sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, sometimes mga minamahal, siyempre,
medyo nakukulang tayo ng prayer minsan. Napatutsyadan na, hindi naman ikaw ang sinasabihan, ay ako yan. Amen. Ay ako yan. Bata na naman ako, pinapatamaan na naman. Amen. Huwag ganon. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dapat daw sa bawat kilos mga anak ng Diyos, dapat hindi tayo nagiging katitisuran. Amen. Tulad yan, kapag isang Kristiyano, mga minamahal, ay nagiging yung movement, di ba may tawag sila dyan ano ka sa aking mata? Amen? Yung tusok ka sa aking mata, ganun ba? Ibig sabihin, mga minamahal, ibig sabihin, yung nandun, parating ka pa nakikita ka, para bang, amen? Pero tandaan po niyo mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, dapat maingat ang anak ng Diyos. Kilos sa ating kapwa, sa ating ginagawa. Sometimes, nakikita natin yung ibang mga Kristiyano, masakit ang tiyan pero nakangiti pa rin kapag kausap ang kapwa Kristiyano. Bakit? Dahil gusto nilang ipakita na everything is okay. Maski na sa kanilang sarili, alam nila na may masama. Amen? That is considering the benefits of your brethren. Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay bahala ka, basta importante ginagawa ko tama, nung pala nagiging katitisuran na pala tayo. Amen? The way how we bitaw ng mga salita, importante ganito ako hindi ko na kailangan, di ba? Sometimes yung mga kabataan, sometimes mga tawag natin taklesa pag magsalita. Uy, kapatid, Kristiyano ka na, medyo bawasan pagkataklesa. Hindi, ganito talaga ako Amen? Kaya nga tayo binago Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? If any man being Christ is a new creature, all things are passed away, all things are become new. Amen? Dahil kapag nagpatuloy ka niyan, at ikaw ay naging katitisuran. Anong sinasabi ng Biblia? Kindly, aklat ng unang Korinto, kabanata 1. Mateo muna. Ang kabanata ay Mateo 18, kabanata 6. Talata 6. Mateo 18:6. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 18, talata 6, ito pong sinasabi, datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliit na ito na nagsisisampalataya sa akin, ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita nyo? Akala natin, ganito kasi ako Ganyan na ako Pagpasensya na lang siya. Hindi ganoon mga minamahal. Kapag tayo po hindi remind na yung ating kilos, yung ating the way how we talk, ay nagiging katitisuran na mga minamahal, tanggapin natin ito at pilitin nating baguhin, humingi tayo sa mahal na Panginoon ng kalakasan upang ating maganap ang bagay na ito. Bakit? At the end of the day, ang ating pinag-uusapan naman ay kaligtasan Kaya tayo nagpupuyat, kaya tayo nagpa-fasting, kaya tayo naggagawa ng mga sacrifices. It is because we want to be saved. Hindi ba? Amen? Hindi para kung ano ka, tapusin mo na. Hindi ganon. Sinasayang mo lang ang oras mo. Amen? Kung gusto natin talaga magmana ng buhay na walang, sabi nga ng ating mga kapatid kanina, hindi lahat ng Jesus Miracle Crusade, Jesus Miracle Crusade. Ang Jesus Miracle Crusade na totoo ay yung sinusunod lahat ng turo na mahal na pastor. Amen? Yan ang Jesus Miracle Crusade. Mainit na Kristiyano. Talagang nandun ang kanyang pananampalataya. Pero kapag ikaw nag-deviate doon na sa pananampalataya mo, doon sa ginagawa mo, hindi ka na sumusunod, may sarili ka ng sarili mo na pastor mo. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, hindi mo masabing pure Jesus Miracle Crusade ka na dyan. Amen? Mayroon na tayong tinatawag na, ibig sabihin, na hindi na puro, kumbaga. So how sure you are? Kaya nga, mayroon tayong pang-araw-araw, mayroon tayong banal na gawain, may pang-araw-araw na devotion, mayroon tayong Miyerkules 3 times. Ibig sabihin, para to perfect us, para maging perfecto tayo, ma-remind tayo from time to time na ito ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, as brethren, sabi diyan, we should live as one family. Amen?
Amen. Kaya nga mga minamahal, hindi po pwedeng tayo daw po mga minamahal ay nandoon, bahala ka, ikaw ka dyan, dito ako. Walang mangyayari sa buhay natin yan. Hindi po pwedeng yung ating mahal na kapatid, titihaya mo na lang na nalulupay, ikaw, importante, mahinit ako. Hindi ganoon mga minamahal. Balikan natin at sabihan natin how important is how to continue kung paano maglingkod sa malapayan. Kindly mga kapatid, second to the last verse. Unang Korinto Kabanata 1 talata ay 10. Kindly. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 1, talata 10, ito pong sinasabi, ngayon ipinamamanhik ko sa inyo mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay, at huwag mangagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahagi, kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? Dapat daw, mga minamahal, we should live as one body of Christ. Amen? Hindi po pwedeng, iba kayo, iba kami. Hindi po pwedeng ganun, ay, bahala ka dyan, dito ako. Hindi ganun, mga minamahal. Ang sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan. Dapat ganun. Kung na iyong kapatid ay nalulupaypay, learn to mourn with him. Kung nalulungkot siya, umiiyak siya, makiyak ka. Kung nagigalak siya, makigalak ka. Ganon. Dahil we are one family. Amen? At kapag tayo daw po mga minamahal ay para maiwasan natin yung kumbaga sa bahagi o na, dito kayo, dito kami. Hindi po pwede na yan sa mga anak ng Diyos. Amen? Kapag nakakita kayo ng bagay na yan, sawatay na kaagad. Mga kapatid, hindi yan kalooban na mahal na Panginoon. Mga kapatid, hindi yan kalooban na mahal na Panginoon na gawin na dito tayo para maligtas, hindi para mapunta sa impyerno. Amen? Kaya tayo nag-uubos ng sabon, kaya tayo nag-uubos ng pamasahe, tayo nagsasakripisyo, para ba tayo mapunta sa kalangitan, hindi mapunta sa impyerno. Ba't mo papayagan masira yan? Amen? Nandito na tayo sa katotohanan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, we are keep reminded. Perati tayong sinasabihan mga minamahal, mag-ingat. The way we talk, kung paano tayo. Ito lang mga minamahal, kawikaan, kindly. Kawikaan ng Kabanata 6, talata 16 hanggang 19. Amen. Dito po sa aklat ng mga instrumentalist, please. Kabanata 6, talata 16 hanggang 19, ito pong sinasabi, may 6 na bagay na ipinagtatanim ng Panginoon. Oo, 7 na mga kasuklam-suklam sa Kanya, mga palalong mata, sinungaling na dila, at mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo, puso na kumakatha ng mga masamang akala, mga paa na matulin sa pagtakbo sa kasamaan, sinungaling na saksi na nagsasalita ng kabulaanan, at ang naghahasik ng pagtatalo sa gitna ng magkakapatid. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo mga minamahal, ang sabi diyan na ginagalit ang mahal na Panginoon, sabi diyan, palalong mata. Alam niyo yung pag sinabing palalong mata mga minamahal, kumbaga tinitignan niya kung anong mga bagay na nagiging sanhi upang magkaroon ng kaguluhan ba. Amen. Ang sabi pa diyan mga minamahal, sinungaling na dila. Oh. Tapos ang mga kamay na nagbubuo ng walang salang dugoy, mabilis na sakit sa tao. Puso na kumakata ng masamang akala. Sometimes mga minamahal, we jump into conclusion, but the conclusion are not good. Amen. Nagiging sani, hindi na ako nabati ni brother, hindi na ako nakamayan ni Kuya Buboy. Ibig sabihin, galit siya sa akin. Sa kayo, walang di man, paano? Hindi ka lang nakamayan. Amen. Amen. Masamang akala yun. Walang nagsabi sa iyo kundi yung sinabi ng malapay, kundi sinabi ng diablo yun. Huwag mo pakinggan yun. Para po natin ang ating malapay noon. Everybody shall praise the Lord. Meron akong Kristyano na kausap mo, minamahal. Alam mo kapatid, hindi ako nakakatulog almost 1 week na. Bakit? Akala ko kasi galit ka sa akin. Bakit? Hindi mo na ako napapansin masyado. Dinaanan mo lang ako doon, hindi mo man lang ako kinamayan. Bakit? Amen? Amen. Alam po niyo mga minamahal, yung mga bagay na ganyan, hindi, pang baby Christian lang yan. Amen. Amen.
Yung mga bagay, sometimes ang Kristiyano, sometimes aburido rin. Ating binabunin yung mga magawa natin. Sometimes sila rin may mga iniisip, may mga sariling personal na problema rin ang mga yan. Amen? Kaya sometimes natutulala na ganyan, ay huwag niyong pagbintangan na hindi na kayo kinakausap at masama ng loob sa inyo. Amen? Amen? Dapat sa susunod ipanalangin nyo upang sa ganun maayos kung ano man nasa kanyang isipan at bumalik ang dating ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, mga paa na matulin sa pagtakbo ng kasamaan, ay kapag punta tayo ng beach, wala gawain. Wala, hindi po pwede. Pero pagtanong mo ng beach, ang bilis. Amen? Ginagaganito ng mahal na Panginoon yan. Sinungaling na saksi. Totoo yan. Parang tawag na, parang baka, unga. Amen? Baski na hindi totoo, unga. Unga. Parang baka. Hindi po pwede yun pag minamahal. Kung totoo, dapat kapag ikaw ay magsasalita, siguraduhin mo na sa katotohanan. Ang Diyos natin ay Diyos ng katotohanan. Amen? Ang sasabi niyang Biblia, mga minamahal, sabi niya, at ang naghahasik ng pagtatalo sa gitna ng magkakapatid. Kaya yung ating verse, hindi lahat ng tama ay nararapat. Kung ang sasabihin mo, maging yan ay tama, pero magdudulot ng pag-aaway ng magkakapatid, tigilan mo na yan. Amen? Amen? Inuulit ko, kapatid, gaano mang katama ang iyong sinasabi, tama yan, totoo yan, walang problema. Pero kapag sinabi mo, magiging sanito ng pag-aaway ng magkakapatid, tigilan mo na yan. Hindi ka magkakaroon ng ribbon dyan. Amen? Amen? Dahil ang sabi ng talata, ang ikinagagalit ng Diyos ay yung mga Kristiyanong naghahasik ng pagtatalo sa gitna ng magkakapatid. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang huling talata, kindly mga kapatid, unang Korinto, kabanata 11, talata 18 hanggang 19. Amen. Praise the Lord. Beloved instrumentalist, please. Aklat ng unang Korinto, kabanata 11, talata 18 hanggang 19. Ito pong sinasabi, sapagkat una-unay nababalitaan ko na kung nangagkakatipon kayo sa iglesia, ay mayroon sa inyong mga pagkakabahabahagi at may kaunting paniniwala ako. Sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwaang pananampalataya upang yaong mga napatunayan na ay mga hayag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Whether we like it or not, mayroon talagang mga Kristiyanong gagawa ng bagay na yan. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, consider the benefits of your brethren. Amen? Amen? Huwag kang tira ng tira. Siguraduhin mong yung ginagawa mo ay nagiging pagpapala sa iyong kapatid na Kristiyano. Tayo po natin tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nawa ang mga salitang ito, mga minamahal, magsilbing reminder sa atin lahat at tayo po mga minamahal ay magapaglingkod ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I will bless the Lord forever. I will trust Him at all times. He has delivered me from all fears. He has set my feet upon the rock, and I will not be moved. And I say of the Lord, you are my shield, my strength, my
deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Whom have I in heaven but you? Amen. Praise the Lord, hallelujah. Oh, there is none I desire beside you. 'Cause you have made me glad, and I say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, simple lang ang mensahe ng Diyos. Despite may mga pasakit tayong nararamdaman, sabi ng awitin, God is our shield. God is our portion. Pag sinabing portion, mga minamahal, siya ang iyong mana. If God be with you, ano pa kailangan mo? Kaya nga, mga minamahal, anumang pasakit, God can take that away. Kayang-kayang tanggalin niya ng mahal na Panginoon. Sing it from the bottom of your hearts. You have made me glad, and I'll say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present. Isa rin po mga minamahal, hallelujah. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Heavenly Father, maraming salamat po. Tinuturuan mo kami kung paano magmahal sa aming kapwa. Hindi lamang ng aming sarili. Tinuro mo sa amin kung paano ang tunay na pagiging Kristiyano. Salamat sa mga paalaalang ito. Salamat sa iyo mga salita. Humingi kami kapatawaran. Naging makasarili kami. Humingi kami kapatawaran sa mga oras kami nakasakit. Nakalimutan namin ang mga bagay na iniutos mo sa bawat sa amin. Bigyan mo kami ng kalakasan, Panginoon, upang maganap namin ang iyong banal na kalooban. Sa pandalangin ng aming ginaganap, minamalibang lista, World Estrada Almeida, ay po mga minamal na mamangagaw. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mamahal sa buhay na natin ilapit sa mga po yung dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na pinis ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa panalangin ng aming ginagamit ng mabanglista, World Estrada Almeida, ang mga minaman naman magagawa sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman, diabetes, cancer, high blood, cast out in Jesus' name. Ang bilipan daw, cast out in Jesus' name. Mga papagay sa iglesia, pangalupay-pay, cast out in Jesus' mighty name. I believe in Jesus, cast out in Jesus' name. COVID-19, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minawa ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At tunay nga po mga minamahal, ang kinina po natin na yung ating pong may pinanalangin mga minamahal, ito na po yung ating natanggap na. Pumalakpak po lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po natapos mga minamahal ang ating pong pagsalita ng Diyos. At to God be the glory. Tayo po natapos na po sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At maraming salamat sa kanyang banal na salita. Amen. Na ating napakinggan sa araw na ito. Amen. At meron po ba tayong bisita, mga minamahal? Meron po ba? At kung wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang, harin mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa ngalan pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, at grandchildren-in-law. At lagi po natin inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa mga beloved viewers po. Amen. Praise the Lord. Sa mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord, mga beloved pastoral workers, sa ating pong lahat, mga minamahal, muli, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan natin pinakamamahal na Kristo. Amen?
Sa announcement na po tayo mga minamahal, sa mga baguhan po, patuloy po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo upang yung ating pananampalataya po ay lumago. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sa ating pagdalo, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magdala po tayo ng mga bunga. Amen? Ating pong isama, ating pong mga loved ones, ating pong kaibigan, ating pong kapitbahay, ating din pong mga katrabaho, mga minamahal, atin din pong i-follow up, mga minamahal, magkaroon tayo ng concern, mga minamahal, responsibilidad, mga minamahal. Amen? We are brothers and sisters keepers, mga minamahal, sa mga hindi na po natin nakikita, na hindi na po dumadalo, atin po silang i-follow up, puntahan po natin sila, mga minamahal. Amen? Tama-tama yung ating napag-aralan, at ibigin natin, mga minamahal. Amen? Ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Purihin natin pinakamamalaping. At narito po, mga minamahal, ang regular na gawain, mga minamahal, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa Barangay Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal, amen. Sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado, at sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga, matatapos po ng 4:00 ng hapon. At meron po tayong Bible study, mga minamahal, lugar sa Barangay Tubag, mga minamahal, amen. Sa tuwing araw ng Martes, mga minamahal, sa tuwing araw ng Martes, magsisimula ng 2:00, 3:00, mga minamahal, matatapos ng 5:00 o 6:00 ng hapon. Sa Benitez Residence po yan, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan ating idaan sa information para po sa ating TV program and radio program. Meron po tayong counseling, huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa mga beloved sisters, doon po sa information, sa kinaroonan ng ating beloved Ate Binds niya, mga minamahal. Amen? At meron po tayong lay hands pagkatapos ng closing prayer, mga minamahal. Diyan po sa ating kinaupuan, magsisi na po tayo bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen? Puri na ating pinakamalaping Jesus at mga minamahal, kabilin-bilinan ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais nating makatiyak sa ating kaligtasan, mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalaping Jesus, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginig. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At samahan na rin po natin ng Bible study sapagkat more praising, more blessing. Yan ang sabi. Yan ang bilin ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? At purihin natin dakilang Diyos. May practice po, mga minamahal, ang beloved adults choir, mga minamahal. Amen? Pagkatapos ng closing prayer, subalit sa mga beloved youth singles choir and beloved Jesus Pioneers Generation Choir, ay mamayang hapon na po, mga minamahal. Amen? Mag-stay-in po tayo, mga minamahal. Purihin natin pinakamalaping Jesus. Holy Supper po natin, mga minamahal, sa Linggo, mga minamahal. Amen? Kaya stay-in po tayo. May practice mamaya ang mga beloved youth, singles, and Jesus Pioneers Generation Choir. 5:00 in punto, mga minamahal. Sharp, mga minamahal. Yan po ang bilin ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Pumunta po tayo ng 5:00 at mag-stay-in po tayo, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, tayo na po ay tumayong lahat, mga minamahal, at tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang tayo po ay pangunahan sa closing prayer. Praise the Lord. Upang tayo po ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pag-uwi. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa paglay po ng kalusugan, kalakasan mula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, at muli aming masisilayan ng sikat ng araw at ang kagandang likha ng mga pangyarihan unat ng inyong kamay.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa magdamag, mahal na Panginoon, aming paglilingkod sa iyo upang ikaw ay purihin, pasalamatan, taas ang banal mong pangalan, sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan na pinagpalat tiningasan mo, mahal na Panginoon. Salamat po mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuon yung mga anak, mahal na Panginoon. Espesyal na awitin po ng aming beloved finest choir, mahal na Panginoon, with youth and singers choir combined. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kaligtaan at tangin namin kayamanan, kagalak at kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Higit at lubos po namin pinasalamatan sa iyo, mahal na Panginoon. Ang ibang iyon ang kaligtasan na dala po ng aming naibig na mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon. Salamat po maging sa iyong banal na dugo, mahal na Panginoon, sa bawat aming panambahan na nililinis mo kami, mahal na Panginoon. Sa bahagi ng pagbibigay, mahal na Panginoon, katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Patuloy namin dinadalangin, mahal na Panginoon, malusog malakas na pangatawan, mahabang buhay, pagkaloob mo pa sa aming beloved Honorable Pastor Lista Dalmida. Kailangan po namin siya, mahal na Panginoon, sa katitibay po namin, mahal na Panginoon. Aming kagalatigan, mahal na Panginoon, tayo mo siya sa banal na pulpito sa wala imposible sa iyo, mahal na Panginoon. At sa araw po, ng bukas, mahal na Panginoon, naming alalahanin ang banal na hapunan, mahal na Panginoon. Muli, pagbuklodin mo kami ang lubos na sasabik na kagalak tulad ng unang pag-ibig namin sa paglilingkod sa iyo. Mga kapatid namin na hindi nakasama, mahal na Panginoon, maging mga tumanggap ng kabautismo sa iyong banal na pangalan na hindi na po dumadalo. Babagan mo po sila hipuin, mahal na Panginoon. Paalawa ang kahalaga ng kaligtasan na pinagsimakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. At sa pansamantala na ang pag-ihulay-hulay, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, para tingin mo na ligtas sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Ang kapayapaan, kagalakan mula sa iyo, mahal na Panginoon, ay manahan sa lahat ng iyong mga anak, lalo-lalo na po ang pag-ibig, mahal na Panginoon. Maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa lahat na ito, sa pagpapalang namin natanggap sa iyo, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Amen and amen. Praise the